Manawag Dominican Radio signing on. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang Manawag Dominican Radio o ang dating Radyo Dominico ng Manawag ay itinatag ko po. Ito po si Father Butch Bombasi OP. Parang tayo ay merong kasama sa Himpapawid o sa Radio Wave. Kasama si Jesus, si Maria at kami. Ito po ay natatag noong 2008 upang maging kasangkapan sa evangelization, catechesis, sanctification, service at stewardship, Eva Casas, upang ang salita ng Diyos ay ating maipahayag. Ang salita ng Diyos ay ating mapaliwanag. Ang salita ng Diyos ay ating maisabuhay. At ang salita ng Diyos ay maging daan sa paglilingkod at sa pag-aalaga. Ito po ang hangarin ng Manawag Dominican Radio o dating Radyo Dominico ng Manawag. Sa tulong po ng mga paring Dominikano, ito po ay patuloy na maghahatid ng mabuting balita. Nawa ang ating mga kaparian ay magpatuloy sa pagsuporta sa gawaing ito ng Radio Evangelization Ministry. Simulan po ang Manawag Dominican Radio sa tiwala sa Diyos na hindi tayo pababayaan ng Diyos sa tulong ng Inang Maria. Apo bakit? Sinimulan po natin ito na walang-wala kundi nagsimula sa tiwala. Kaya po ang Manawag Dominican Radio ay nagsisimula pong mag-broadcast sa oras ng alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. At ito po ang aming panalangin. Nawa ang lahat na mga nakikinig at lalong-lalo na ang lahat na mga nag-i-involved sa Radio Evangelization Ministry ay pagpalain na ilayo ang mga equipments sa anumang mga masamang pangyayari. Nawa ang lahat ng mga gamitan ay maalagaan. At lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho ay lalong pagpalain. At kayo rin, mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio, ay lalong pagpalain ng Diyos. At alalahanin po natin ito that something good is going to happen to us, to you, and to everyone. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating simulan ang araw na ito sa pamagitan ng panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming mapagmahal at makapangyarihan, Ikaw ay aming dinadakila at Ikaw ay aming sinasamba at pinasasalamatan sa isang araw na naman na ipinagkaloob niyo sa amin. Nawa gamitin po namin ang oras, gamitin namin ng kakayahan, gamitin namin ang lahat ng binigay mo sa amin sa ikapagpupuri at ikadadakila mo. Pagpalain po ninyo ang Manawag Dominican Radio, ang mga nangangasiwa nito, at ang lahat ng mga tumutulong sa Evangelization Radio Ministry, at ang mga paring Dominikano dito sa Manawag, at lahat ng mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio. Naway sa pamagitan ng evangelization ministry ito sa radyo, nawa mapalapit namin ang mga tao sa iyo. Nawa aming may pahayag ang inyong pagmamahal, ang inyong kabutihan, at kasangkapanin po ninyo kami. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masasama, lalong-lalo na ang aming mga kagamitan sa transmitter at sa radio booth. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama at anumang kapahamakan. Nawa, gamitin namin ito sa pagpapahayag ng iyong salita.
Naniniwala po kami na hindi mo kami pababayaan sa tulong ng aming mahal na ina, Our Lady of Manawag, Apo Bakit. Nawa ang evangelization ministry ng Manawag Dominican Radio ay magpatuloy magpakailanman upang ang salita ng Diyos ay palaging maririnig sa himpapawid, hindi ang salita lamang ng tao. Kaya naniniwala po kami that something good is going to happen to us. Something good is going to happen to me. Something good is going to happen to our listeners. Something good is going to happen. Maraming salamat po. Ang lahat na ito ay hinihingit namin sa tulong ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang inyong lingkod, Father Butch Bobase, OB. Magandang umaga po sa inyong lahat. Manawag Dominican Radio, signing on. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. You have Manawag Dominican Radio Kasama natin to. We've gone astray, like sheep, each one going his own way. The Lord has laid the guilt of us all on you. We hide our faces, not to see the stripes upon your back. Though harshly treated, you open not your mouth. You wear a crown woven from thorns and made of wood. Without a sound, our punishment you bear. He was found guilty, and so we think of him as stricken, afflicted by God. You are what Pilate says. Behold the man, this Jesus, beaten and condemned to die. Behold the man whose death frees us. Jesus, the man, the Lamb of God. Are you a king? The king of the Jews, he was asked. Come to breathe
to the world. You're suffering and dying and rising again gives us new life. Thank you, Jesus, my Lord and my God. Behold the man, this Jesus, beaten and condemned to die. Behold the man whose death frees us, Jesus, the man, the Lamb of God. Because of him, he shall stand speechless and startle the nations. So marred is his love beyond that of man. Away with him. Crucify him, crucify him. Behold the man, this Jesus, beaten and condemned to die. Behold the man whose death frees us, Jesus, the man, the Lamb of God. Behold the man whose death frees us, Jesus, the man, the Lamb of God. Behold the man, the Lamb of God, set to die. Behold the man, my Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Behold the man. Oh Lord, have mercy on us. Behold the man, my Jesus.
Lord, salamat po sa bagong umaga. Salamat din sa pagbabantay mo sa aking kagabi. At sana ngayong araw sa aking paglalaro, ikaw ay palaging nasa aking tabi. Music Radio, Music Radio, 102.7. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, when it's all about you. It's all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart, yeah. And I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I
my heart, into my heart. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. Yeah. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a
Dear Lord, at the beginning of this day, I thank you for my family. Thank you for the love and all the good and nice things we experience together. Thank you for the trials too, because it is in these experiences that we grow and become closer to each other. Without my family, life would be lonely, forsaken, and with no direction. This morning, I personally commit myself to love myself and my family always, as you love us all. I also pray to you for the families of my brothers and sisters, the families of my relatives and friends, and for all families in this world. To your love, I commend all families who have remained without love and peace because sin has destroyed them. Give them back the strength for love and peace and heal their wounds. Lord, this morning, I ask you to make love the center of everything in my family. Let love heal all our wounds from yesterday, and let joy make its abode in us. Amen. 102.7 FM, Manawag Dominican Radio, joins the world in the observance of Lenten season. I love
sana ako'y makarating, dalangin ng puso. Naway iyong dinggin. Sisikapan na sundin ang bawat utos mo upang aking makamtan. Gantimpalang minimithi na aking pangarap. Buhay walang hanggan naman, naway makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin nitong aking puso. Naway iyong dinggin, hiling ng iyong abang alipin. Lagi mong sasamahan hanggang sa kawakasan. Di mo ako iiwanan upang ating makamtan. Gantimpalang minimithi na aking pangarap. Buhay walang hanggan naman, naway aking makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin nitong aking puso. Naway iyong dinggin, hiling ng iyong abang alipin. Ama, maraming salamat sa pag-ibig mo walang hanggan. Buhay walang hanggan, Ama, naway aking makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin nitong aking puso. Naway iyong dinggin, hiling ng iyong abang alipin. Hiling ng iyong abang alipin. Naway aking This is 102.7 FM. Pagmulat ng mata sa umagang kay ganda, o kay sarap pagmasdan, mga ibong nagliliparan. Pagsapit ng tanghali, lumalabas ang bahaghari, nagsasabog ng kulay na
pumapawi sa lumbay. Sa pagsilip ng hapon, umaawit ang mga dahon. Bulaklak na mabango, sinasayawan ng paru-paro. At sa gabi, ang buwan ay ngumingiti. Pagod sa maghapon ay pinapawi. Jesus, sa iyo nagmula itong lahat. Kaya't ang tanging alay ko ay taos-pusong pasasalamat. 102.7 Dominican Radio. I'm not afraid to let go. I know you're holding me. You are the one
o may kukubli maging sa dilim ng gabi. Sandigang matibay ang iyong pangako, lakas at pag-asa ng aking puso. Hindi na maiwan pagkakataon, patunay ng katapatan mo sa dalamhati at sa kabiguan, sa pagluha ng puso na sugatan, sa pagsubok na iyong inahin. Good morning, brothers and sisters. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. We will now pray the Holy Rosary. Please all kneel. O sacred feast, in which we partake of Christ, His sufferings are remembered, our minds are filled with His grace, and we receive the pledge of the glory which is to be ours. You gave them bread from heaven to be their food. And this bread contained all goodness. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as the memorial of your suffering and death. May our worship of this sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us and the peace of the kingdom, where we live with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The joyful mysteries, the Annunciation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Visitation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The birth of Christ. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Presentation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The finding of the child Jesus in the temple. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Holy Virgin of Virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Mother of divine grace, pray for us. Mother most pure, pray for us. Mother most chaste, pray for us. Mother inviolate, pray for us. Mother undefiled, pray for us. Mother most amiable, pray for us. Mother most admirable, pray for us. Mother of good counsel, pray for us. Mother of our Creator, pray for us. Mother of our Savior, pray for us. Virgin most prudent, pray for us. Virgin most venerable, pray for us. Virgin most renowned, pray for us. Virgin most powerful, pray for us. Virgin most merciful, pray for us. Virgin most faithful, pray for us. Mirror of justice, pray for us. Seat of wisdom, pray for us. Cause of our joy, pray for us. Spiritual vessel, pray for us. Vessel of honor, pray for us. Singular vessel of devotion, pray for us. Mystical rose, pray for us. Tower of David, pray for us. Tower of ivory, pray for us. House of gold, pray for us. Ark of the covenant, pray for us. Gate of heaven, pray for us. Morning star, pray for us. Health of the sick, pray for us. Refuge of sinners, pray for us. Comforter of the afflicted, pray for us. Help of Christians, pray for us. Queen of angels, pray for us. Queen of patriarchs, pray for us. Queen of prophets, pray for us. Queen of apostles, pray for us. Queen of martyrs, pray for us. Queen of confessors, pray for us. Queen of virgins, pray for us. Queen of all saints, pray for us. Queen conceived without original sin, pray for us. Queen assumed into heaven, pray for us. Queen of the Holy Rosary, pray for us. Queen of peace, pray for us. Queen of the family, pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, have mercy on us. Queen of the Holy Rosary of Manaoag, pray for us. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the Holy Rosary, of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through Christ our Lord. Amen. Prayer to Saint Joseph. All together. Behold the faithful and prudent steward, whom the Lord has set over his household. The Lord has shown him his love and covered him with glory. He has clothed him with splendid garment. Let us pray. Father, you entrusted our Savior to the care of Saint Joseph. By the help of his prayers, may your church continue to serve our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good morning, brothers and sisters. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. We will now have the morning prayer of the Church, integrated with the celebration of the Holy Mass. We invite you to actively participate in our prayers. Please all stand.
Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. Come, let us sing to the Lord, and shout with joy to the rock who saves us. Let us approach him with praise and thanksgiving, and sing joyful songs to the Lord. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. The Lord is God, the mighty God, the great King over all the gods. He holds in his hands the depths of the earth and the highest mountains as well. He made a sea, it belongs to him, the dry land too, for it was formed by his hands. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. Come then, let us bow down in worship, bending the knee before the Lord our Maker. For he is our God, and we are his people, the flock he shepherds. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. Today, listen to the voice of the Lord. Do not grow stubborn as your fathers did in the wilderness, when at Meribah and Massa they challenged me and provoked me, although they had seen all of my works. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. 40 years I endured that generation. I said, they are a people whose hearts go astray, and they do not know my ways. So I swore in my anger, they shall not enter into my rest. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Come, let us worship Christ the Lord, who for our sake endured temptation and suffering. With hearts renewed by living faith, we lift our thoughts in grateful prayer to God our gracious Father, whose plan it was to make us sons through his own Son's redemptive death, that rescued us from darkness. Lord God, Savior, give us strength to mold our hearts in your true likeness, sons and servants of the Father. Please be seated. As morning breaks, we sing of your mercy, Lord, and night will find us proclaiming your fidelity. It is good to give thanks to the Lord, to make music to your name, O Most High, to proclaim your love in the morning and your truth in the watches of the night, on the 10-string lyre and the lute, with the murmuring sound of the harp. Your deeds, O Lord, have made me glad. For the work of your hands I shout with joy. O Lord, how great are your works! How deep are your designs! The foolish man cannot know this, and the fool cannot understand. Though the wicked spring up like grass, and all who do evil thrive, they are doomed to be eternally destroyed. But you, Lord, are eternally on high. See how your enemies perish. All doers of evil are scattered. To me you give the wild ox's strength. You anoint me with the purest oil. My eyes looked in triumph on my foes. My ears heard gladly of their fall. The just will flourish like a palm tree, and grow like a Lebanon cedar. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God, still bearing fruit when they are old, still full of sap, still green, to proclaim that the Lord is just. In him, my rock, there is no wrong. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Extol the greatness of our God. Give ear, O heavens, while I speak. Let the earth hearken to the words of my mouth. May my instruction soak in like the rain, and my discourse permeate like the dew. Like a downpour upon the grass, like a shower upon the crops. For I will sing the Lord's renown.
O proclaim the greatness of our God. The rock, how faultless are his deeds, how right all his ways. A faithful God without deceit, how just and upright he is. Yet basely has he been treated by his degenerate children. A perverse and crooked race. Is the Lord to be thus repaid by you, O stupid and foolish people? Is he not your Father who created you? Has he not made you and established you? Think back on the days of old. Reflect on the years of age upon age. Ask your father, and he will inform you. Ask your elders, and they will tell you. When the Most High assigned the nations their heritage, when he parceled out the descendants of Adam, he set up the boundaries of the peoples after the number of the sons of God. While the Lord's own portion was Jacob, his hereditary share was Israel. He found them in a wilderness, a wasteland of howling desert. He shielded them and cared for them, guarding them as the apple of his eye. As an eagle incites its nestlings forth by hovering over its brood, so he spread his wings to receive them and bore them up on his pinions. The Lord alone was their leader. No strange God was with him. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. How wonderful is your name, O Lord, in all creation. How great is your name, O Lord our God, through all the earth. Your majesty is praised above the heavens, on the lips of children and of babes. You have found praise to foil your enemy, to silence the foe and the rebel. When I see the heavens, the work of your hands, the moon and the stars which you arranged, what is man that you should keep him in mind, mortal man that you care for him? Yet you have made him little less than a god. With glory and honor you crowned him, gave him power over the works of your hand, put all things under his feet. All of them sheep and cattle, yes, even the savage beasts, birds of the air and fish that make their way through the waters. How great is your name, O Lord our God, through all the earth. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please all stand. Let us pray. O God, who grant us by glorious healing remedies while still on earth to be partakers of the things of heaven, guide us, we pray, through this present life, and bring us to that light in which you dwell, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of the prophet Micah. Shepherd your people with your staff, the flock of your inheritance, that dwells apart in a woodland, in the midst of Carmel. Let them feed in Bashan and Gilead, as in the days of old. As in the days when you came from the land of Egypt, show us wonderful signs. Who is there like you, the God who removes guilt and pardons sin for the remnant of his inheritance, who does not persist in anger forever, but delights rather in clemency, and will again have compassion on us, treading underfoot our guilt. You will cast into the depths of the sea all our sins. You will show faithfulness to Jacob and grace to Abraham, as you have sworn to our fathers from days of old. The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord is kind and merciful. The Lord is kind and merciful. Bless the Lord, O my soul, and all my being, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. The Lord is kind and merciful. He pardons all your iniquities. He heals all your ills.
He redeems your life from destruction. He crowns you with kindness and compassion. The Lord is kind and merciful. He will not always chide, nor does he keep his wrath forever. Nor according to our sins does he deal with us, nor does he requite all according to our crimes. The Lord is kind and merciful. For as the heavens are high above the earth, so surpassing is his kindness toward those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he put our transgressions from us. The Lord is kind and merciful. Please all stand. I will get up and go to my father, and shall say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Tax collectors and sinners were all drawing near to listen to Jesus. But the Pharisees and scribes began to complain, saying, "This man welcomes sinners and eats with them." So to them Jesus addressed this parable. A man had 2 sons, and the younger son said to his father, "Father, give me the share of your estate that should come to me." So the father divided the property between them. After a few days, the younger son collected all his belongings and set off to a distant country, where he squandered his inheritance on a life of dissipation. When he had freely spent everything, a severe famine struck that country, and he found himself in dire need. So he hired himself out to one of the local citizens, who sent him to his farm to tend the swine. And he longed to eat his fill of the pods on which the swine fed, but nobody gave him any. Coming to his senses, he thought, "How many of my father's hired workers have more than enough food to eat? But here am I, dying from hunger. I shall get up and go to my father, and I shall say to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer deserve to be called your son. Treat me as you would treat one of your hired servants.' So he got up and went back to his father. While he was still a way off, his father caught sight of him and was filled with compassion. He ran to his son, embraced him, and kissed him. His son said to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer deserve to be called your son.' But his father ordered his servants, 'Quickly, bring the finest robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Take the fattened calf and slaughter it. Then let us celebrate with a feast, because this son of mine was dead and has come back to life again. He was lost and has been found.' Then the celebration began. Now the older son had been out in the field, and on his way back, as he neared the house, he heard the sound of music and dancing. He called one of the servants and asked what this might mean. The servant said to him, 'Your brother has returned, and your father has slaughtered the fattened calf, because he has him back safe and sound.' He became angry, and when he refused to enter the house, his father came out and pleaded with him. He said to his father in reply, 'Look, all these years I served you, and not once did I disobey your orders. Yet you never gave me even a young goat to feast on with my friends. But when your son returns, who swallowed up your property with prostitutes, for him you slaughtered the fattened calf.' He said to him, 'My son, you are here with me always. Everything I have is yours. But now we must celebrate and rejoice,
because your brother was dead and has come to life again. He was lost and has been found. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Good morning, everyone, and welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary. Malamang hindi ito kaunang-unang pagkakataon na mapakinggan natin, mabasa natin ang parable na binigay sa atin ni Jesus, the prodigal son. I'm sure narinig natin yan before. But to continue to reflect on it, kasi maraming tayong pwedeng pag-isipan tungkol sa parable na ito. Pero para maging hindi masyadong mahaba, limit natin sa dalawa. There are two movements, dalawang galaw dito sa parable na ito. Ang unang galaw ay galing sa Diyos na represented here by the Father. Yung Father dito, nire-represent niya ang Diyos. So ang galaw ng Father is mercy. Mercy. Nagkaroon ng mercy ang Diyos. At ang galaw naman ng isang galaw naman, isang movement ay galing naman sa anak. At yun naman ay forgiveness. Repentance rather. Repentance. Doon natin umpisahan sa repentance, doon sa anak doon sa galaw ng bata. At yung bata na yun ay nagre-represent sa atin bilang mga tao. Ano ba yung repentance? Ano ba yung ginawa nung bata? Unang-unang na ginawa ng bata is that he realized, he acknowledged his sin. Inamin niya yung kanyang kasalanan. Unang-unang step yan sa repentance. Pero kailangan kasi, bakit ba natin pinag-uusapan yung repentance other than ipinakita sa atin ng parable? Pinag-uusapan natin yung repentance kasi ang repentance ay sign that we are wanting, we are needing, we are asking for mercy. Okay? So nandun naglalaro yung dalawang movements na yun. Ang repentance ay hindi requirement because God's mercy is unconditional. But the repentance is a sign for us, sign for God that we want mercy, na hinihingi natin, na gusto natin ang mercy. Kasi hindi bibigay ng Diyos ang mercy kung ayaw natin. Diba? So, unang-unang part ng repentance is acknowledgement of sin. Kinikilala natin, inaamin natin na tayo nagkasala. Ginawa yun ng bata, ng anak. Pangalawa is that we are sorry for all our sins. We are sorry for the offense that we have made, that we have done for others or to others and to God. Magsisisi, masakit yung kalooban natin dahil nasaktan natin yung iba. So nararamdaman natin din yung sakit na ginawa natin sa iba. Ang pangalawa is to admit, to admit publicly to God and to the person that we have wronged, to admit that we have sinned. At doon lumalabas yung confession, yung admission, yung pagtanggap. At pangapat, kailangan meron ding resolution. Dahil inamin mong may kasalanan ka, sorry ka sa kasalanan mo, masamang loob mo sa kasalanan mo. Therefore, you're resolving, you have to promise that you're not gonna do it again. Baliwala naman yung pagsisi sa kasalanan kung handa tayong gawin ulit kung ano yung ginawa natin, di ba? So merong resolution not to do it again. And finally, we need to have the humility to suffer the consequences of that sin. Minsan kasi, pag naghingi tayo ng sorry, akala natin everything's gone and everything's done. Pero may consequences bawat galaw natin may consequences. So yung kasalanan natin, may consequences. And minsan yung consequence ay sa atin nagpupunta. Minsan nga sa ibang tao din, pero minsan din sa atin nagpupunta. So we need to suffer. We have to be humble enough. Dahil nga, ginawa natin yung kasalanan, then we have to be humble enough to suffer the consequences. Yun yung mga kailangan para sa repentance. Acknowledgement of sin, sorrow for having sinned, admitting, confession of sin, and resolution not to do it again, and the humility to suffer the consequences. As I said, importante ito as a sign to God that we want God's mercy. We want God's mercy. We need God's mercy. Ano ba kasi ang sinasabi naman ng mercy? Ang mercy is something that God freely
freely gives. Walang bayad yan. Walang conditions. Walang condition. Pinaka-condition, kung sakasakali in quotation marks, masasabi natin condition is the fact that we want it. Yun lang. Kasi nga, hindi ibibigay ng Diyos ang kanyang awa, ang kanyang pagpapatawad, kung hindi naman natin hinihingi, kung hindi natin kailangan. So, kailangan muna manggaling sa atin yung first step to ask God for mercy. And God will freely give it. Bibigay sa atin yan, walang bayad, walang conditions. Nag-aantay lang ang Diyos. God is just waiting. Katulad ng sabi sa gospel, di ba, sa parable. Nakita agad nung tatay yung kanyang anak na pabalik kasi ibig sabihin, malayo pa, inaantay na niya, nag-aantay siya. Every day, nag-aantay yung ama para sa pagbabalik ng kanyang anak. In the same manner, every day, God waits for us to come and ask for forgiveness. God loves us so much that He longs for us. No? Talagang miss na miss tayo. Kapag tayo nagkakasala, miss na miss tayo. And He wants us to come back. He waits for us. Although in His heart, He has already forgiven us. Kasi alam naman ng Diyos, di ba, meron siyang foreknowledge, so alam niyang kung hihingi pa tayo ng tawad o hindi. So in His heart, He has already forgiven us, but He is waiting for us to ask for His forgiveness. And what does this forgiveness and mercy do? Napakaganda. It restores us back to being child of God. Binabalik niya yung relationship natin with God. At sa Old Testament, kinumpare yung forgiveness, yung forgiveness as to be like white as snow. Ibig natatanggal lahat ng bahid ng samaan ng loob between us and God. He welcomes us back as God's child, like the child was welcomed back by the father in the parable. And finally, dahil nga antay ang Diyos sa ating pagbalik at gustong-gusto ng Diyos na makuha niya ulit tayo bilang kanyang mga anak, pagbalik natin, therefore, God celebrates. Nagdiriwang ang Diyos. Ganong kasaya ang Diyos sa ating pagbalik. Nagdiriwang. Pinapapatay yung fattened calf, yung pinapatabang baboy or baka. Pinapatay. In celebration. God is so happy that we return to Him, that He celebrates with a feast. Pag-isipan natin yung mga bagay yun, di ba parang ang sarap ng pakiramdam. That God, the all-powerful being, the Creator, waits for us to come back to Him. And when we do, He rejoices because we, His son or daughter, has returned. Yan ang challenge para sa atin ngayong Lent. Ngayong Lent. Kailangan natin yung repentance. Kailangan natin maipakita sa Diyos gaano tayo nagsisisi. Kailangan natin munang malaman at aminin kung ano yung dapat natin pagsisihan. Kaya this time of Lent is a time of thinking. Ano ba yung ating mga pagkukulang? Ano ba yung ating mga pagkakamali? Ano ba yung, paano ba natin nasaktan ng ibang tao? Paano ba tayo sumuway sa kagustuhan ng Diyos? Aminin yung mga kasalanan, ikumpisal, pagsisihan, magpangako na hindi nauulit, at magpunta ulit sa Diyos, bumalik sa Diyos. Through confession is a very concrete way of going to God. And God, who waits for us, will welcome us with open arms. Let us all stand down. The story of the prodigal son expresses in a simple but deep way the reality of conversion, that is, the working of love and the presence of mercy in the human world. It moves us to hastily come to the Father in prayer, and after each petition we say, Father, turn our hearts to you. Father, turn our hearts to you, that guided by the Pope and the bishops, our priests may constantly welcome those who repent
and seek reconciliation with God. Let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. That like the prodigal father, we may be generous in showing forgiveness to those who have hurt or disappointed us. Let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. That family members who were alienated from one another may choose forgiveness and reconciliation. Let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. That sinners may be moved to repentance and seek pardon in the sacrament of penance. Let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. For our brothers in ministry at Ruma Biara Santo Dominicus and Ruma Santo Tomas Aquino in Indonesia, Saint Dominic in Sri Lanka, Saint Antoninus in General Santos in Davao, Camiguin and Calayan, let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. That the dead may reach their eternal home, let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. Let us pray for our own personal intentions and for the special intentions of this Mass. Let us pray to the Lord. Father, turn our hearts to you. Almighty God, welcome the prayers of sinners returning in devoted love to your unchanging mercy. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation. Through your goodness, we have this bread to offer, which earth has given and human hands have made. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have this wine to offer. Fruit of the vine and work of human hands, it will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please all stand. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands, for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Through these sacred gifts, we pray, O Lord, may our redemption yield its fruits, restraining us from unruly desires and leading us onward to the gifts of salvation, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you will that our self-denial should give you thanks, humble our sinful pride, contribute to the feeding of the poor, and so help us imitate you in your kindness. And so we glorify you with countless angels, as with one voice of praise we acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please all kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord, Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you."
In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more, giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, and Socrates our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Amen. Please all stand. Let us pray now with confidence to our Father in heaven in the words that our Lord himself has taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirits. Let us offer each other the sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please all kneel. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to this banquet. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Amen. You must rejoice, my son, for your brother was dead and has come to life. He was lost and is found. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Roberto Reyes O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Hi, my dear friends. If you wish to
watch us live, you can go on to Facebook and look for Manawag Dominican Radio. Watch us live on Facebook. Thank you very much. Please all stand. Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer deserve to be called your son. Treat me as one of your servants. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people and set them free. He has raised up for us a mighty Savior, born of the house of his servant David. Through his holy prophets he promised of old that he would save us from our enemies, from the hands of all who hate us. He promised to show mercy to our fathers and to remember his holy covenant. This was the oath he swore to our father Abraham, to set us free from the hands of our enemies, free to worship him without fear, holy and righteous in his sight, all the days of our life. You, my child, shall be called the prophet of the Most High, for you will go before the Lord to prepare his way, to give his people knowledge of salvation by the forgiveness of their sins. In the tender compassion of our God, the dawn from on high shall break upon us, to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, and to guide our feet into the way of peace. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer deserve to be called your son. Treat me as one of your servants. Please join me in praying the Oratio Imperata. Please all kneel. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Please all stand. Let us pray.
May your divine sacrament, O Lord, which we have received, fill the inner depths of our hearts, and by its working mightily within us, make us partakers of its grace, through Christ our Lord. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpunta dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary to celebrate Mass with us. Sana lahat ng ating hiling at mga kailangan ay maibigay sa atin, lalong-lalo na ang pangangailangan natin sa awa at pagpapatawad ng Diyos. Sana rin ay makauwi ng matiwasay, makapag-ingat, ma-preserve from the virus. The Lord be with you. And with your spirits. May Almighty God bless you all, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Mass is ended. We go in the peace and the love of Christ. Thanks be to God. We shall now bless the sick and your religious articles. We remember as well the sick who may be at home or in the hospitals. Let us pray. God, our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary, may all these articles be blessed and those who use them made holy, as they fulfill the will of God according to the example of the Blessed Mother, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us all sing the Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength
from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa
For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. It's only for a moment you are mine to hold. The plans that heaven has for you will all too soon unfold. So many different prayers I'll pray for all that you might do. But most of all, I want to know you're walking in the truth. And if I never told you, I want you to know that as I watch you grow, I pray that God would fill your heart with dreams, and that faith gives you the courage to dare to do great things. I'm here for you, whatever
magtitiwala kailanman. Ang Panginoon ang aking tanglaw. Sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. O Diyos, sana'y pahintulutan, mamalagi sa banal mong harapan. Ang tinig mo'y mapakinggan, pag-ibig mo'y maramdaman, kadakilan mo't ganda'y masaksihan. Ang Panginoon ang aking tanglaw. Sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. O Diyos ko, inihandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. It's not the years in your life that count. It's the life in your years. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay
sa Ebanghelyo ngayong 8 ng Marso, ang 2 linggo ng Kwaresma. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. 6 days later, Jesus took with him Peter and James and his brother John and led them up a high mountain where they were alone. Jesus' appearance was changed before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as snow. Then suddenly, Moses and Elijah appeared to them, talking with Jesus. Peter spoke up and said to Jesus, "Master, it is good for us to be here. If you wish, I will make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah." Peter was still speaking when a bright cloud covered them with its shadow, and a voice from the cloud said, "This is my Son, the Beloved, my chosen one. Listen to him." On hearing the voice, the disciples fell to the ground full of fear. But Jesus came, touched them, and said, "Stand up, do not be afraid." When they raised their eyes, they no longer saw anyone except Jesus. And as they came down the mountain, Jesus commanded them not to tell anyone what they had seen until the Son of Man be raised from the dead. Gusto mo bang pumuti? Tayong mga Pilipino ay likas na mahihilig sa mapuputi. Hindi lang sa malilinis at mapuputing damit na ating isinusuot, kundi pati na rin sa mga mapuputing tao. Ang iba nga sa atin ay humaling na humaling sa K-pop, marahil dahil sa kaputian nilang taglay. Hindi talaga maikakaila ang pagkahilig natin sa pagpapaputi dahil ang mga programa natin sa telebisyon ay puno ng patalastas tungkol sa pagpapaputi. Naglipana din sa mga supermarkets ang iba't ibang klaseng mga produkto tulad ng sabon at lotion na may mga sangkap na kojic acid, glutathione at gatas ng papaya sa paniniwalang nakakaputi ang mga ito. Nagiging mabusisi din tayo sa pagpili ng sabong panlaba na makapagdudulot ng kaputian ating ninanais. Ngayong 2 linggo ng Kwaresma, ang Ebanghelyo ay naglalahad sa atin ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon o tinatawag na Transfiguration. Habang kasama ng kanyang mga alagad na sina Pedro, Santiago at Juan, ang kanyang mukha ay nagliwanag katulad ng sa sikat ng araw at ang kanyang damit ay nagningning sa kaputian. Pumuti ang Panginoon. Dito rin narinig ang tinig ng Ama na nagsasabing, "Ito ang aking pinakamamahal na anak, pakinggan ninyo siya." Sadyang nakakabighani ang tagpong ito. Marahil itong pangitain ang nagkumbinse sa kanyang mga alagad na siya mismo ang ipinangakong Mesiyas, na kahit sila man ay inusig sa kanilang pananampalataya sa kanya, pinili pa nila ang mamatay kaysa na siya ay itanggi. Talagang sinunod nila ang Ama. Talagang pinakinggan nila si Jesus. Tayo ba mga kapatid? Kumbinsido ba tayo sa ating paniniwala na si Jesus ang ating manunubos? Naniniwala ba talaga tayo na siya ay Diyos? Sinusunod ba natin ang kanyang mga paalala at tugon? Kung talagang siya ang ating pinakikinggan, bakit ang iba sa atin ay kinukwestiyon ang kanyang mga turo? Bakit natin sinusuportahan ang mga ideolohiyang taliwas sa kanyang mga turo at mga taong sumusulong nito? Bakit tayo bukas sa aborsyon, diborsyo at same-sex marriage? Bakit nga ba mga kapatid? Sa linggong ito, tayo ay tinuturuan kung paano ang mabisang pagpapaputi. Sundan lamang natin si Kristo na nagdingning sa kaputian. Tayo ay pinaalalahanan ng Diyos Ama na makinig sa kanyang mga turo nang tayo ay magkaroon ng pagbabago sa ating mga sarili at makaranas ng ating sariling transfiguration. Nawa, kagaya ni Jesus, tayo rin ay magdingning sa kaputian hindi dahil sa kung anong sabon at produkto,
Ngunit dahil sa ating mabubuting gawa, pagsisisi at pagtalikod sa ating kasalanan at mababang kalooban. Kaya kapatid, handa ka na bang pumuti? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Every Friday during this Lenten season, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon at the picnic area at the back of the church. Mass will be followed after the Way of the Cross. Thank you. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 29, 2020, third Wednesday of Easter season. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Mass and followed by a solemn procession. Novena Masses will begin on April 20, 2020, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 high noon and at 4:30 in the afternoon. We invite everyone to participate in the said Novena Masses and the fiesta activities. If you wish to sponsor one or several Masses, you may fill up the form at the religious store at the ground floor. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.radyomanawag.com. You can also watch us live at Facebook Manaoag Radio and on YouTube Manaoag Dominican Radio FM. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Makasalanan
on the promises of Christ my King. Through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises, I cannot fall. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. .7 FM. Yeah. Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tukdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan Siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa. Maligayang araw ng Sabado sa ikalawang linggo ng Kwaresma. Ito po ay Sister Lina Salazar ng Daughters of St. Paul. Gaano ka ba kakumbinsido sa dakilang pagmamahal ng Diyos sa iyo? Sa talinhaga ng alibughang anak, kaninong tauhan ka nakaka-relate? Bago po natin ito sagutin, pakinggan muna natin ang mabuting balita mula kay San Lucas, Kabanata 15, talata 1 hanggang 3 at talata 11 hanggang 32. Lumapit kay Jesus ang lahat ng kolektor ng buwis at mga makasalanan para makinig. Kaya nagbulong-bulungan ng mga Pariseo at mga guro ng batas. Tinatanggap niya ang mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya sinabi ni Jesus ang talinhagang ito sa kanila. May isang taong may 2 anak na lalaki. Sinabi ng bunso sa kanyang ama, Itay, ibigay niyo na sa akin ang parte ko sa mana. At hinati sa kanila ng ama ang mga ari-arian. Pagkaraan ng ilang araw, tinipon ng bunsong anak ang lahat ng kanya at naglakbay sa malayong lupain. Doon niya winaldas ang sa kanya sa maluwag na pamumuhay. Nang maubos na ang lahat sa kanya, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain yun at nagsimula siyang maghikahos. Noon siya natauhan at nag-isip, gaano karaming arawan sa bahay ng aking ama na labis-labis ang pagkain at namamatay naman ako dito sa gutom. Titindig ako. Pupunta sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, Itay, nagkasala ako laban sa langit at sa harap mo. Kaya tumindig siya papunta sa kanyang ama. Malayo pa siya nang matanaw ng kanyang ama at naawa ito. Patakbo nitong sinalubong anak, niyakap at hinalikan. Pero sinabi ng ama sa kanyang mga utusan, Madali! Dalhin niyo ang dati niyang damit at ibihis sa kanya, sapagkat namatay na ang anak kong ito at nabuhay, nawala at natagpuan. At nagsimula silang magdiwang. Nagalit ang panganay at ayaw pumasok, kaya lumabas ang ama at nakiusap sa kanya. Ngunit sinabi sa kanya ng ama, Anak, lagi kitang kasama at sa'yo rin ang lahat ng akin.
Pero dapat lamang na magdiwang at magsaya tayo dahil namatay na ang kapatid mo at nabuhay, nawala at natagpuan. Isinulat ni Cleric John Renzumuega ng Diocese of San Pablo ang paginilay sa Ebanghelyo. Naranasan mo na bang i-ghost ng taong mahal mo? Kung gayon, magkakasundo kayo ng isang ama na napakinggan natin sa Ebanghelyo ngayon. Mayamang nagmamahal at 2 anak na piniling mawala sa pagmamahal na ito. Ang isa sa loob ng tahanan at ang isa naman ay sa labas. Kung titingnan natin ang Ebanghelyo, palaging karugtong ito ng mga parabola ng nawawalang tupa at pilak o drakma. Isang kwento ang mga ito ng pagkawala at ang mensahe ng parabola ng alibughang anak ay maaaring mawala tayo kahit na nasa loob o labas tayo ng tahanan. Maaaring i-ghost natin ang Diyos sa loob at labas ng ating mga sarili. Pero hindi niya tayo i-ghost. Palagi siyang nariyan at nag-aabang sa atin na lumapit sa Kanya. Kahit gaano pa kabigat ang ating mga kasalanan, wala itong maitutumbas sa laki ng grasya ng Diyos sa mga pagmahal. Amen. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag kayong magatubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1300, Pasay City. O mag-text sa 0916-4892-504. Maaari din kayong mag-log-in sa www.paulines.ph. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Manawag Dominican Radio. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Walang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Walang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala
pagtulak. Sambahin ka sa iyong kagandahan, sa iyong kagandahan. Sambahin ka sa iyong kabutihan. Manawag Dominican Radio. Ang Kwaresma ay panahon ng pagninilay. Dala nito ang pag-asa na muli tayong magbalik loob sa Diyos sa tulong ng maraming debosyon at kaugalian para tayo ay maging mabuting anak ng Diyos. Ang pagdarasal o prayer, pag-aayuno o fasting, at pagbibigay limos o almsgiving ay itinuturing na pillars of Lenten observances o haligi ng mga gawaing pang-Kwaresma. Ang mga ito ay ginagawa na noon pa mang panahon ni Jesus at itinuturing ng mga acts of piety. Sa Ebanghelyo ni San Mateo,
Kabanata 6, unang talata hanggang 18, nasasaad ang mga gawaing ito at ang kanilang kahalagahan sa ating buhay espiritual. Para kay San Juan Chrysologus, isang church father noong ika-5 siglo, ang tatlong ito ang nagpapatatag sa ating pananampalataya, debosyon at kabanalan. Ang pangtanggap natin sa mga sakramento at gayon din ang ating masugid na pagdarasal ay tunay na nagpapatibay ng ugnayan sa Diyos. Ang pag-aayuno naman ay nagpapaalala sa ating pagkauhaw sa Panginoon. Samantalang ang fasting o ang pagkain ng 1 full meal a day ay nagpapatibay ng ating resistensya laban sa material at makamundong bagay, lalo na ang kasalanan. Ang pag-aayuno tuwing Miyerkules ng Abo, Biyernes Santo, at sa lahat ng Biyernes ng Kwaresma, ayon sa precepts of the Church, ay obligasyon ng mga Kristiyano na may 18 hanggang 59. Ang abstinence naman, o ang di pagkain ng karne, ay para sa may edad na 14 pataas. Ang pag-aalay ng sakripisyo sa Diyos ay dapat na mag-udyok sa atin upang tayo ay gumawa ng mabuti sa kapwa natin. Sabi ni Jesus, habag sa kapwa ang aking mas kinalulugdan kaysa sakripisyo. Sabi nga ni Propeta Isayas, ganitong pag-aayuno ang gusto kong gawin ninyo. Ang mga nagugutom ay inyong pakainin. Ang mga walang tirahan ay inyong patuluyin. Ang mga walang maisuot ay inyong bigyan ng mga damit. Sana ang 3 Lenten observances na ito ang magdadala sa atin para sa isang mas malalim na kaugnayan sa Diyos at sa kapwa. Magsilbing patnubay nawa ang mga ito para tayo ay maging mas mabuting Kristiyano. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Street
kay Jesus, ako ay tinubos. Buhay niya'y inalay, dugo niya ay binuhos. Hindi maipapantay kahit lahat ng kayamanan na matatagpuan sa sanglibutan. Salamat kay Jesus, ako ay tinubos. Dugo niya ay binuhos. Ang buhay ko ngayon ay may katiyakan, hindi tulad noon, puro na lang kaguluhan. Salamat kay Jesus, ako ay tinubos. Buhay niya'y inalay, dugo niya ay binuhos. Hindi maipapantay kahit lahat ng kayamanan na matatagpuan sa sanlibutan. Tanging si Jesus ang pinako doon sa krus upang tayo ay matubos. Hindi maipapantay kahit lahat ng kayamanan na matatagpuan sa sanlibutan. Tanging si Jesus ang pinako doon sa krus upang tayo ay matubos. Tanging si Jesus ang pinako doon sa krus upang tayo ay matubos. What's your favorite radio station? 102.7. 102.7 Dominican Radio. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, 14 ng Marso, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni Santa Matilde. Supling ng isang maharlikang angkang taga-Westphalia, Germany, si Santa Matilde ay isinilang noong 895 at mula pa sa kanyang kamusmusan ay inihabilin na ng kanyang mga magulang sa isang kumbento o badya na pinamamahalaan ng isang kamag-anak. Dito lumaki si Matilde at natutong sumulat at bumasa at tumilala sa Diyos. Nang siya'y may katamtamang gulang na, napangasawa niya si Enrique, ang Duke ng Saxony. Pinagpala ng Diyos ng 5 anak ang kanilang banal at ulirang pagsasama. 3 sa mga anak na ito ay sina Otton ang Dakila, Emperador ng Germany, si Enrique, Duke ng Bavaria, at si Bruno, Arsobispo ng Cologne. Katangi-tangi ang kabanalang ipinamalas ni Santa Matilde, nabuhay ng mababang loob sa gitna ng karangalan. Nagkitungong parang isang ina sa nasasakupan. Ang kanyang pagkakawang gawa sa mga may sakit at mahihirap ay larawan ng kanyang pag-ibig sa Diyos at pagmamalasakit sa kapakanan ng relihiyon. Nagtatag din siya ng mga ospital, simbahan at monasteryo. Sa kanyang panunungkulan,
sinikap niyang mapalaganap sa kanyang kaharian ang pag-ibig, katarungan at ang batas ng Diyos. Nang mamatay ang kanyang asawa at usigin siya ng kanyang mga anak, itinakwil ang lahat ng kapangyarihan at kayamanan at nagtungo siya sa kumbento sa Nordhausen upang doon ipagpatuloy ang gawa, pagpapakabanal sa sarili at pagsisisi ng kanyang mga kasalanan. Noong 968, sumakabilang buhay ang nagsisising si Santa Matilde sa Quedlinburg matapos tanggapin ang huling sakramento ng Santa Iglesia. Sa larawan, ipinamamalas siya bilang isang reyna na may hawak ng isang maliit na simbahan o kaya'y ang isang supot na puno ng pagkain para sa mahihirap. Aral: walang sinumang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at sisiphayuin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan. Hango sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 24. Ang kayamanan ay mabuting alipin, ngunit masamang Panginoon. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni Santa Matilde. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just wanna share you a 1 manna a day for March 14, entitled More Blessing for the Faithful, taken from the book of Luke, chapter 19, verse 26. Yes, the king replied, but to those who use well what they are given, even more will be given. But from those who are unfaithful, even what little they have will be taken away. Insight: those who are faithful will be given more, and none for the unfaithful. When you manage riches well by using them according to God's will, then your supply of needs shall be abundant to serve the others. Reminder: in bad times, sing praise and thanksgiving for other people, to show that we are obedient Christians. This is again your DJ Sky, sharing 1 manna a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Music Radio 102.7 FM. When the sun goes down and the stars shine, they fill up the sky with their night light. By your
beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond cloudy skies and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay nito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Stop being afraid of what could go wrong and think of what could go right. Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa ating tulong niya, kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. Isang mapagpalang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at syempre sa lahat ng ating mga listeners, mga loggers, no, dyan sa Facebook, sa internet, at most especially dyan sa Pangasinan, no, sa ating radio station dyan na nandiyan sa Basilica Minor ng Our Lady of the Rosary Shrine, no, dyan sa Manawag, Pangasinan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, no, isang mabibiyayang araw para sa ating lahat. At syempre natin batiin yung ating Dominican community, no, kung saan ang Order of Preachers, no, ay nagbimisa dyan sa Basilica Minor, dyan yan sa Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo lahat, yung mga nobis natin dyan, ano, yung ating mga bagong magpapare o yung mga pumasok sa pagkapare. Magandang umaga din sa inyo at mabuhay kayo dyan. Yan, at syempre yung ating mga kasama sa radyo. Good morning, ating mga listeners dyan sa 102.7 FM.
Manawag Dominican Radio. Mabuhay po kayong lahat, no? At syempre, welcome po sa ating programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba na inyong mapapakinggan Monday to Saturday, 8 to 9 in the morning at saka 8 to 9 in the evening. At nakikita rin po kami live, ano? Pag tayo nagla-live sa Facebook, no? Sa Bot Leia. Ayan, tayo makikita nyo dyan at pwede kayong magkabigay ng mga komentaryo dyan, no? Kung meron kayong mga gustong batiin at kung ano-ano pa, no? Gusto nyo mag-share, ano? Mag-sharing din sa ating Himpapawid, no? Habang tayo naka-live. Tayo po ay tumatanggap nyo mga yan sapagkat kailangan natin magpatotoo, no? Sa ating pananampalataya, no? Sa ating Santa Trinidad, ang Ama, Anak at Espiritu Santo at siyempre sa pagiging intercessor ng ating mahal na Inang Maria, no? Marami tayong nakukuha biyaya dahil sa ating pananampalataya, kaya dapat ay nagiging witness tayo sa mga biyayang ito upang ito'y maihayag at mas marami pa tayong mahimo sa pagbabalik sa pananampalataya. Dahil naman, no, mga kapatid, ang ating pananampalataya ngayon ay talagang humihina, no? Dahil sa sinasabi ng mga dahilan sa mundong ito, no? Kahirapan, ano, at kung ano-ano pa, no? Material, no? At higit sa lahat yung kahirapang espiritual. So kaya kailangan natin laging magsalita upang patunayan na ang ating Panginoon Diyos ay hindi na tumutulog at nandiyan lamang at inaantay tayo upang tayo ay lumapit sa Kanya, no? Yun lang naman ang kailangan natin, magkaroon ng relasyon sa Panginoon, lumapit sa Kanya, no? At lahat naman ay magkakaroon na ng kaayusan sa pamamagitan ng ating paniniwala at pananampalataya sa Kanya. So, good day sa inyo lahat. Hi and hello, no? Sa Pangasinan at sa karating na probinsya, no? Darating ang panahon, siguro, ilang panahon na lang, no? Ikakabit na yata ang ating transmitter para mas lumakas pa yung ating signal at mas malayo ang ating marating, no? In terms of 102.7 FM, no? Listening to 102.7 FM Marawag Dominican Radio. Maraming salamat, ano, sa mga tumutulong sa radyo, lalong-lalo na yung mga tumutulong para mapalakas ang transmitter natin, ano? Yung transmitter natin na ikakabit, medyo mas malakas kaysa nakakabit ngayon. Kaya ayan, cool, thank you. Good job, no? At yun nga, yung mga tumutulong sa atin para mapalagaan at mas maraming marating ang ating 102.7 FM. Salamat po. At syempre, huwag niyo kalimutan, ano? Mag-log on sa internet, sa Radyo Manawag, kung saan ang lahat ng programa din, no? Ay nyo mapapakinggan every now and then. O maghapon, ano? Hanggang alas 12 po yan ng ating gabi. Yan po ay may mga palatuntunan at programang ininanda, no? Para sa ating lahat. Para mas tumibay pa yung ating pananampalataya. Kaya yan. Good day, ladies and gentlemen. Ayan, yun. Lahat ng ating mga listeners, ano, at mga vloggers nga, ulitin ko, no? So maraming salamat po, no? At ito po yung Kuya Bobot na siya mag-host ngayon, nasa pangalan po ni Leia na ando doon at nag-apostolate naman doon sa Amerika. Nakakasama natin siya, konting panahon na lang sapagkat siya naman ay babalik din dito sa Pilipinas. Ay ayan, so thank you very much. At ngayon ay remote broadcast tayo, no? Nandito tayo ngayon sa Antipolo. Nag-remote broadcast tayo pero live tayo sa Facebook, ano? At makakasama natin ang Servant General ng Couples for Christ Foundation for Family and Life. Kaya binabati na rin natin ang lahat ng mga membro, no, ng ating community, no? Yung mga misyonaryo natin, yung mga full-time workers natin, no? Yung mga nagsisikap na magayag na mabuting balita sa pamamagitan ng pagtsitsaga, pagtitiis, no? Ng init. Lalo ngayon, alam niyo kung init-init ang panahon ngayon. Kaya, ayan, nanatiling nakikinig. Samahan kami sa isang oras sa pagbabahagi. At talakayan, dito lamang sa inyong programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa. At syempre, bago tayo magpatuloy sa ating programa, tawagin natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos at tayo yung manalangin. At tayo ay pangungunahan ng ating kapatid na ang ating Servant General, si Brother Frank Padilla. Sa bagong araw na ito at sa lahat ng mga biyayang siguradong ibibigay nyo sa araw na ito. Inaalay po namin ang lahat ng mangyayari hindi lang sa programang ito, ngunit sa aming buhay sa araw na ito at sa haba ng panahon. For yours is everything, O Lord. Everything belongs to you, and to you be the glory.
Amen. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Brother Frank, kumusta ka na? Ito okay naman. So, gumugwapo ka, parang wala nang masakit sa'yo. Mga bata ba? Ito marami nga eh. Ang galing ko na sa doktor ko. Three doctors in a day. In a day? In a day. Ano, araw-araw? Hindi baka naman ikaw nabumubuhay ng pamilya. Paminsan-minsan. Gano'n. Ay, annual check-up. Sa heart? Regular. Sa puso, sa prostate. At recently, inuubo ko. So, pinatingin ko na rin. Amen. Kumusta naman ang resulta? Okay naman. Meron pa rin ongoing test, pero okay naman siguro. Hallelujah! At, tumatanda lang yun. I-claim na natin. I-claim. Ay, yung mahal na araw, bigyan mo naman kami ng konting, ano nangyari sa'yo ng mahal na araw? Wala ako eh. Ano mga naging, ano mo, nagpasang ka ba ng cruise, Brother Frank? Yung maraming cruise na patuloy-tuloy na pinapasan. Cruise sa komunidad ba yan? Well, kami naman, usually magkakasama kami ng pamilya. So, yun ang napakalaking blessing. Pagka ganyang okasyon. Yun yung buong pamilya. So, lahat ng mga apo, ang dami ilan na apo mo. Alam mo ba nadagdagan nyo? Oo nga doon, ilan na ngayon. So, 12 na. Naku, isang dosena na. Pwede ng basketball yan ha. Magkakaroon pang isa pa. Grabe. Agosto. Talaga? Kaya nga napakabait ng Panginoon at binibiyayaan tayo. Kailangan dumami ka talaga dahil itong gawain natin kailangan ng mga manggagawa. Hindi, tsaka pinakikita sa atin, Brother Bobot, na talaga yung sinasabi natin noon, the generations to come. Hindi kailangan tayo lang eh. Lalo na ako. Tumatanda na tayo, di ba? Matanda na tayo. Oo nga, matanda na tayo. Ang maganda naman, nandiyan na yung next generation. Yes, nakikita na, no? Yung ating anak, yung ating mga apo. Kasama na rin sila sa gawain ng komunidad. At nakikita natin na they will participate and continue with the work. Kailangan dumami para may magtrabaho kasi pagtanda natin, wala na magtatrabaho para sa Panginoon at kailangan dumadami yan, hindi kumukonti. Katulad na nangyayari ngayon, sa ating pananampalataya, nagkakawatak-watak ang sambayan ng Katoliko, no? At sana mas dumami yung ganitong naghahayag ng mabuting balita para mas marami ang makaunawa nito. At syempre, hindi lang makarinig kung hindi isagawa din kung ano man yung pamantayan ng ating Panginoong Jesucristo. Pasko! Anong ginawa mo ng Pasko? Pasko? Oo, kasi hindi matagal na yun. Ayaw nga pala, nandito pa ako. Pero yun, karamihan, di ba, nagpupunta sa mga bisita iglesia, in particular sa inyo, gathering lang talaga, banding. Generally, pag ganitong bakasyon talaga, no, at important events. Sa buhay, siyempre, ng mundo, ng simbahan. Kaya nakakasama-sama yung pamilya. Kasi the rest of the time, busy rin eh. So, yung mga anak ko, siyempre, meron silang kanya-kanyang buhay. So, pag nakakasama, it's really a big blessing. At patuloy na kasi yun eh. Pagtatag ng pananampalataya within the family, passing on to the next generation. Kasama lahat yun. Kaya nga tinatanong ko dahil I suppose maraming nakikinig sa atin, especially sa ating community, nagtatanong kaya ginagawa ni Brother Frank pagka Lenten season, di ba? Para walang balita. Anyway, muli ngayong umaga na ito, subukan nating mag-reflect dun sa, kasi si Brother Frank, araw-araw nagsisimba. And today, nanggaling siya sa simbahan, at medyo medyo matalinhaga, lalo na sa mga medyo bago pa sa pananampalataya, medyo mabigat yung natin ngayon, reading ngayon, kasi eat my flesh, parang gano'n na sinasabi niya, no? Ano ba yun? Kasi mga 2-3 days ago, sunod-sunod dyan yung I am the bread of life, di ba? Anyone who comes to me will not hunger, and anyone who believes in me will not thirst, parang ganyan. Tapos kanina parang diretso yun Kailangan kainin mo yung aking laman at dugo, ang sinasabi. Paano yung pahiwatig nito, brother? Tsaka sabi ni Jesus, is real food and real drink. Kasi siyempre yung ating mga kapatid na protestante, sinasabi, symbolic lang yun. Kaya maski yung celebration ritual lang, parang ganyan. Meron silang sharing of the brethren, pero ganun lang yun. Hindi tunay na katawan at dugo ni Kristo. Hindi ganun ang pananalig. Pero dito sa passage na ito, maliwanag sa sinasabi niya. Talagang kailangan kanin mo. Maraming ang hindi nakagusto, di ba? Na umalis na sila. Ano kami, mga kanibal? Pero ito, napakahalaga. At ito yung uniqueness of the one true faith, yung ating simbahang Katolika. Kasi nga, yung Eucharistia. Ito ba yung sinasabi? Yung sakramento ng misa? Nakapaloob dito. So, napakahalaga. Kasi, imagine,
ang Diyos na naging tao. No? Na siyempre ginawa niya lahat ng ginawa niya. Marami siyang inilo, marami siyang tinuro. Pero siya ay namatay sa krus para sa atin lahat. Nabuhay na muli. At ngayon, sabi niya, in the Last Supper, ito ang kailangan gawin niyo. Hindi lang para pagtanda sa ginawa ko, gagawin ko para sa inyo. Pero para sa pagpapatuloy na sustento natin. Okay. Your ancestors ate manna in the desert. Pero namatay sila. Namatay. Pero ito, yung kakanin nyo ito yung para sa buhay na walang hanggan. Amen. You shall live and you will live forever. So ang understanding natin dito, Brother Frank, ito yung salvation, yung paggunita sa kanya sa sakramento ng misa, pagkikinig at paggawa ng kanyang mga itinuro sa atin nung siya'y nabuhay pa rito. Ganun ka-significant yung misa. Kaya importante pala, nagsisimba, nangungumpisal, nagpapabinyag din, at saka nagpapakasal, hindi yung sama na lang, okay na, pag hindi na gusto, walay na, gawa na lang ng at kung ano-ano pa nagiging problema. So, malinaw pala yun. I am the bread of life. So, sabi niya ngayon, kainin mo yung aking flesh, inumin mo yung aking dugo, na sinasabi siguro sa ating lahat na dapat natin, tinatangkilik ito, mga bagay na ito. Bilang mga, lalo na Kristiyano Katoliko, malapit na ang 2021, Brother Frank. At gugunitain na yung 500 years. Sabi ni Scott Hahn, pag 500 years na raw ang isang Catholicism sa isang bansa, nagde-deteriorate, meron ba tayong tendency magkaganon? So, itong lagay ng panahon natin sa henerasyon ito ngayon. Well, actually, sa buhay ng simbahan, may ups and downs talaga. Merong panahon na napakatindi ng pananalig at ng misyon, pero meron ring marami ring panahon na the people of God ay tumatalikod sa Kanya. So, up and down, up and down. Sa panahon ngayon, mukhang nangyayari na muli na nakikita natin yung sinasabing apostasy. And, which means apostasy, paganism. Yung pagtalikod sa Diyos, pananampalataya, pag-iwan sa simbahan at nagiging makamundo na. So kung ano yung mahalaga, pinakamahalaga ang Panginoon at ang kanyang simbahan, wala na masyado sa buhay ng tao. Parang hindi na masyadong mahalaga. Nakikita natin ngayon, Brother Bobo. At ito, sa ating bansa, Catholic nation, pero yun na, marami dyan nominal at hindi talaga yung sinasabuhay. Hindi lang yung hindi going to mass every Sunday at the very least, na obligasyon natin. Pero beyond obligation, di ba? Ito napakalaga sa pinag-uusapan nga natin, pagtanggap ng katawan at dugo ni Kristo. Pero iba na talaga sa pamumuhay ng tao na tinanggap na maraming bagay-bagay na hindi karapat-dapat. Yung kultura ng kamatayan na sinasabi. Contraception, abortion, same-sex marriage, divorce, yung death bill. That kind of thing. Yung mga death bill na yan, papunta na dyan. Ang alam ko, nakalabi na yung divorce na yan 2 years ago. Baka pagkatapos ng eleksyon nito, maaprubahan na yan. Kaya mag-ingat po tayo, sa ating pagpili ng kandidato. Mapunta tayo ng konti. Magdasal po tayo at manalangin. Sabi ko nga, kung hindi maiwasan na talagang kapahamakan pa yung hindi pagtanggap ng mga ambon, tanggapin. Pero wag niyo ilagay doon kung alam niyo namang hindi sa karapat-dapat. Para mabago naman ang sistema ng ating gobyerno. Panawagan naman hindi lang siguro ng programang ito, kung hindi ng lahat ng mga tao nakikita naman na kailangan natin pabago-bago, pero minsan palubha yung pagbabago sa atin pagbaba o kaya palubha. Sana manalangin tayo sabay-sabay na ang mailuklok natin ay tunay na maglilingkod sa ating tingnan mo, Brother Bobo, itong mga kapatid nating Katoliko, itong ating mga kababayan, Katoliko, di ba? Pero napakarami nga dyan ay boboto sa hindi karapat-dapat. Bakit kaya? At the end of the day, kaya ito, napakahalaga rin yung mission na binigay sa atin ng Panginoon. At the end of the day, ang kailangan talaga mangyari sa buhay ng isang tao ay pagbabago. Pagbabago sa Panginoon. So, hindi yung sasabihin lang, ito, wag mo iboto ito kasi masama yan, marambong. Okay yun, education yun Pero kung hindi magbago ang puso ng isang tao, hindi maging makadiyos, marami pa ring elemento na pumapasok na sariling iniisip, sariling pangangailangan, sariling agenda, personal na personal. Paano, doon pa rin sila. Kaya at the end of the day, talagang pinakamahalaga, evangelization and mission. Ito ang ginagawa natin. Kailangan mabago natin, Hindi lang makarinig ng mga tao, kundi mabago nating tuluyan. Kasi nga, sabi nga nila, wag mong itanong kung ano magagawa ng gobyerno mo sa'yo, kundi itanong mo kung ano magagawa mo
sa gobyerno. Ganun din siguro sa ating sarili, no? Huwag natin tanong kung ano magagawa ng iba para baguhin tayo. Tanong natin kung paano tayo magbabago para sa ikabubuti natin at syempre ng mga nakapaligid sa atin. And speaking of that, leadership yan, no? Tayo ngayong taon na ito, Brother Frank, is Families in Mission, no? At syempre, sa Families in Mission, nandiyan ang mag-asawa, ang nanay at tatay at ang nanay, no? Ano ba ang maganda o dapat ginagampanan isang tatay at una ko lagi yung nanay kasi under desire yata ako. Yung ano ba ang magandang ginagawa? Ano ba dapat na ginagampanan ng isang tatay at nanay sa isang bilang mga kasi considered leader yan, di ba? Kasi meron siya pinatatakbo isang... Sila yung mga pari sa tahanan. Yan. Paano, ano ba ang magandang, ano ba yung dapat na tinitignan o ginagampanan ng isang nanay at tatay? Well, unang-una, siyempre, the most basic, yung personal renewal, di ba? Okay. Bilang lalaki, bilang babae. No? So, pinaka-basic yun. Nagdadasal, nababasa ng Biblia, nagsisimba, at sinasabuhay ang utos ng Diyos. Okay. Ngayon, bilang mag-asawa, yung mag-asawa, naging isa na eh. Oo nga. New sa isip unity. na yan. Tapos nagkaroon ng pamilya, nagkaroon ng anak. No? So, yung ating tahanan, small church yan. So, it's the smallest church. Basic unit daw yan. Hindi basic initial community. Kundi yung home. Okay. Yung family. Tapos, yung mag-asawa, yung bali yung lalaki, ang parish priest. Okay. Yung parish priest, okay. Assistant. Assistant, diba? ayan. So tungkulin nila na palaki ng kanilang mga anak sa Panginoon. Amen. Kasi yung ating mga anak, actually anak ng Diyos, na ipinaubaya lang sa atin. Diba? We are stewards of our children. Tagapangalaga lang tayo pala, no? Kaya hindi pwedeng ano lang ang gusto ko sa aking anak. Siyempre, meron rin tayo pangarap. Kumisan yung hindi natin nakamit, gusto natin para sa kanila. O gusto natin, siyempre, yung mga sikat sila, doktor, o kung ano pa man yun. Kung ano may okay naman lahat yun. Meron tayong hangarin, meron tayong tinuturo rin sa ating mga anak. Pero at the end of the day, ano ang gusto ng Diyos? Ayun. Ano ang para sa kanila? Parang yun ang nawawala madalas no? Parang kung ano yung gusto ng tao, hindi yung utos ni Lord. Parang kaya. Yun ang madalas na pera kasi naka-incline sa kamunduhan masyado. Kaya yung mga magulang, kailangan meron silang wisdom that comes from God. Para yung discernment nila ay ayos. Pero yung mga anak rin nila, kaya dinadala rin natin ating mga anak sa ating family ministries para sila mismo, in their own right, ay magkaroon ng personal na relasyon sa Panginoon at isabuhay ang buhay ng Panginoon. Bakit ba napakahalaga na magkaroon ng personal na relasyon, lalo na mag-asawa, sa ating Panginoon? Ano ba implikasyon nito sa pamilya at sa lipunan as a whole? Marami kasing may alam tungkol kay Kristo, pero hindi kilala si Kristo. Alam lang, parang kapitbahay pero hindi niya alam kung ano siya. Si Kristo, lalo-lalo na Catholic nation, di ba? So, alam naman nila yan. Pero hindi pa nila nakilala. Hindi pa nagkakaroon ng tunay na personal na relasyon. Na itong Panginoon, itong Diyos na naging tao, binigay ang buhay niya para sa ating lahat, at siya ay ating kaibigan, na sinasabi niya, hindi ko na kayo tinuturing na alipin, kayo ay aking mga kaibigan. At yung pagkakaibigan na yon, diba tayo, pinag-uusapan ng BFF, diba? Yeah, BFF. Yung BFF mo. Ano ba yung pangalan ng BFF? Best friend forever. Amen. Pero hindi ba, sinasabi mo, gusto niyo parati magkasama kayo, parati kayo nag-uusap, gagawin mo kung anong gusto mo magawa. Gagawin mo ang lahat para sa kaibigan nito. Ayan yan. And at the end of the day, talagang pagkailangan kahit na buhay iaalay mo para sa iyong kaibigan. Ayun ang ginawa na pala ng ni Jesus para sa atin. At sabi niya ngayon, gusto ko kaya tayo maging magkaibigan. It's an intimate personal relationship. Kilala natin siya, no? At alam natin kung ano ang nasa puso niya. Nag-uusap tayo araw-araw sa ating personal prayer time. No? Ayun. So, yun yung ganun ba? At kailangan maranasan natin yung kapangyarihan ng kanyang Espiritu Santo na ibinigay niya sa atin. Kasi bago siya umakyat sa langit, sabi niya, I will be with you forever until the end of the age. Pero umakyat na sa langit Wala na siya dito So, paano nangyayari yun? Sa pamamagitan ng kanyang banal na Espiritu na ibinigay niya sa atin. Pagkasakripisyo, no? Pagpapakamatay, pagpayag, no? Na mamatay, ano? So napaka-importante pala ng papel ng mga magulang sa kanilang pamilya, no? Kasi di ba marami ngayon napapariwara yung mga bata dahil parang ang pinakamahalaga ngayon yung material na lang no? Kahit na basta baka ibinenta na yung anak, di ba? Lalo ngayon
sa TV, sa telebisyon at sa mga periodiko, makikita mo, kabi-kabila yung krimen tungkol sa droga, kabi-kabila yung mga incest na mga problema sa pamilya, no? So kailangan talaga nila hindi lang marinig kundi talagang mabago, no? Ang puso ng I suppose mga Katoliko yun, karamihan. Marami, unfortunately. Unfortunately, mga involved sa mga krimen, di ba? At kung ano-anong krimen ay talagang mga Katoliko doon. Ano ba talaga ang ano ba dapat na papel ng isang pamilya? O ano ba ang dapat na maging witnessing na nagagampanan ng isang pamilya para sa kanyang lipunan? Bilang kabuuan. Kasi lalabas na kayo, di ba? Pamilya, okay kayo. Pero ano ba yung dapat na? Kasi mission. Yun ang attraction kasi sa mundo na yung early Christian community, sabi ng sanlibutan, see how they love one another. Talagang nagmamahalan sila, nagtutulungan sila, lalo na sa mahirap. So the witness of a strong family life, napakahalaga niyan. So, di ba, marami nakikita, naghiwalay na, pinabayaan yung mga anak, naging adik yung mga anak. Siyempre, pag makakita sila ng pamilya, nagmamahalan pa, 50 years or more na yung mag-asawa, nandiyan pa, magkasama pa. Tapos tignan nyo, medyo ayos naman ang pagpalaki nilang kanilang mga anak. No? Tapos ayan, pati yung mga anak, nananampalataya rin. Napakalaking powerful witness nun. At yun, bilang isang pamilya. No? Yeah, sa puso na isang tao, yun talaga ang hinahangad nila. Sana ganun din. Sana yung mga magulang ko hindi naghiwalay, hindi naghiwalay. Sana ganun ang pagmamahalan. Pero karamihan nakikita nila, hindi nga ganun. So when they see the witness, lalo na ngayon. So when they see the witness of a strong, committed family life, very inspiring yun. Kaya yun ang bahagi nating mission, Families on Mission, no? Yung patatag ng pamilya. Ngunit yung pamilyang ron ay nandyan rin gumagawa ng gawain ng Panginoon. Ang galing, ano? So yun pala yung natin, yung ating team ngayon, hindi lang yung mga magulang ang baguhin, kundi yung pamilya bilang kabuuan at maging witness ng ating Panginoon dito sa ating pamamalagi dito sa ating lipunan. Kasi pag you can always find the good witness of a good person or a good couple. Makikita ka makikita yan. Pero pag makita mo, family, lalo mga magulang, kanilang mga anak, at pag may mga apo, pati mga apo, kompletos. Medyo kakaiba. Napakarami dyan, kakaiba yan. Bakit nangyari yun? Ano kaya ang ginagawa nila? May sikreto ba yun? So yun. Pero alam mo, sa totoo lang naman, siguro Brother Frank, wala naman naghahangad ng hindi mabuting pamilya. No? Pero siguro dahil nga sa... Sino kaya nasa likod dito? Sino ba nag-orchestrate itong mga kaguluhan ito sa atin? Sino pa? Kasi marami kasi, di ba, Brother Frank, na-involved sa mga ganitong pagkakahiwalay at galit dahil lang sa mga pride sa loob ng pamilya, di ba? Si lalaki o si babae medyo nagkataasan ng irihan. Sino ang mas malakas kumita? Sino ang mas malakas sa katawan? Sino ang mas magaling? At dito nag-uumpisa yung kaguluhan sa pamilya. Bakit ba may ganito? Ano bang sanhi nitong mga ganito? At paano ba maiwasan kung pwedeng iwasan? Kasi napakaraming ganyang mangyayari. At at the end of the day, gawain nga ni Taning yan, di ba? Ano ba ang nangyari nung unang mga magulang natin? Shebat si Adad. Di ba? Napakaganda ng nasa paraiso sila. Ganda na setup no? Nasa Eden. Perfect, di ba? Kasi yan, pasok ang demonyo. Bakit hindi ka pwedeng kumain doon sa prutas ng buhay? Sa gitna ng hardin. Pwede yan. At pag gawin mo yan, ikaw ay magiging Diyos. Amen. So appealing to their pride, tapos nililin lang sila, tapos pinasusuway sila sa maliwanag na utos ng Diyos. Ang demonyo parating ginagawa yan. Sapagat gusto niya pabaksakin ang nilalang ng Diyos, parating niyang kinakaaway ang Diyos, kung ano ang gusto ng Diyos, salungat siya, kontra siya. No? So expect na nandyan yan. Unfortunately, karamihan rin, hindi kinikilala yun. Hindi kasi nakikita eh. Anong taning? Hindi, nakikita ko krimen. Kikita ko kabulukan. Tama lahat yun. Pero sino who is behind all of that? Diba? At the end of the day, the one who has power in the world, the whole world is under the dominion of the evil one. Yan ang nagpapalakad lahat yan. Spirito din to, no? So at the end of the day, pag tayo pinag-uusapan natin, patatagin ang pamilya, bumoto ng mabuti, kailangan aware rin tayo spiritual warfare. Nandiyan ang digmaang spiritual. Amen. Oo nga. Huwag natin kalilimutan na mayroon ding kalaban, na hindi nagpapabaya, ika nga. Kung ang Panginoong Diyos
24/7, yun din, ang devil nagpupuyat yan para tayo ay linlangin at iligaw, Hindi nga siya, Brother Bobo. Ako kung meron akong masasabing mabuti sa demonyo, wala namang masasabing mabuti sa demonyo. Pero kung meron akong masasabing mabuti sa demonyo, yung kanyang zeal, perseverance, 24/7. Yung commitment niya sa paggawa. Yung commitment niya sa gawa ng masama. Kung tayo bahagya lang ng commitment ng demonyo para sirain ang gawain ng Panginoon, kung bahagya lang noon, magbabago na ang mundo. Amen. Yun ang pagkukulang natin. Sabi ko, yung commitment lang na hawakan mo yung telepono, magang-maga pa lang. Gawin mo commitment yung magdasal ka sa magang-maga. Baka magbago baka magkaroon ng pagkakaiba, alam mo yun. Pero hanggang hindi natin binabago yan, sabi nga, talagang mahirap gawin, pero pwede, no? Pwedeng gawin yan. So ano pa mga, katulad nga, mag-i-election, Brother Frank, ano ba ang dapat na ginagawa ng isang, katulad ng isang ordinaryong mananampalataya? Paano niya susuriin? Ikaw, kung tatanungin ka, ikaw yung nandun sa lugar na Kasi di ba, kanina nagkukwentuhan tayo off the air, marami tayong mga kapatid ngayon nag-uuwihan sa probinsya para bumoto Ako ikaw na, ano dapat ang isang, ano dapat ang maging karakter ng isang butante sa panahon natin ngayon? Sa dami ng mga panlilinlang at panluloko dito sa mga politikong ito na ginagawa. Unang-una, Brother Bobot, kailangan malaman natin lahat ng isang Kristiyano, isang Katoliko, na obligasyon natin na mag-participate sa political kailangan bumoto. Kasi yung iba, sabihin, napakarumi niyan. Kasi so, hindi, kasi yung gobyerno ay tinatatag ng Panginoon para alagaan ang bansa. Kaya tayo, interest natin na maghalal ng mabubuting tao. So, ano ba yung definition ng mabubuting tao? Maraming definition yan. Integrity, di ba? Dignity niya, performance, love for the poor, blah, blah, blah. Pero para sa atin, especially sa ating komunidad, na ang ating layunin ay renewal of the family and defense of life, para sa akin, ang napakalaga bilang criterion o criteria, sa pagpili. Yung makadiyos, makapamilya, makabuhay. Okay. Ayun, makadiyos, makapamilya, at makabuhay. Isa-isahin ka natin, makadiyos. Pag sinabi makadiyos, Brother Frank, ano yung gusto mong tukuyin dyan? O tumbugan dyan? Na magmamahal sa Diyos. May tunay na pananampalataya, siguro. Tunay na pananampalataya. Or at least nagsisikap. Tapos parati naman natin pinag-uusapan yung nagsisikap na maging banal. Hindi naman tayo naghahanap ng santo talaga na nasa gobyerno. Kung meron, sige, ihalal niya. Mas maganda sana. Pero yung mahalaga sa kanya, ang pananampalataya, siya ay nagdarasal na tao at siya ay aktibo. Tumutupad siguro sa mga ipinangako. Siyempre, kasama, no? Integrity, man of his word, woman of her word. Diba? So, all of that bilang makadiyos. So, dapat yun ang unang isipin. Ano ba ito? Ito pang politikong ito, pupunta ako doon, bibigyan ako, okay na ba ito sa akin? Okay na. Isusulat ko na ba? So, tignan dapat yung dignidad, integridad, yung katotohanan, at saka siguro yung pagiging makasalanan. O kung baka mamaya, di ba? Alam naman natin na maraming ginagawang anomalya, no? Ewan ko, baka hindi naman siguro lahat, pero malapit na sa lahat, no? Na nakaupo, siyempre, di ba, pag binayaran tayo, ikaw na butante, pag binayaran ka, ano naman ang inaasahan natin? Saan naman niya kukunin yun para bawiin? So, simpleng lohika lang naman yun. So, siguro maganda na pumili tayo. Ngayon, kung sabi nga, kung di mo maiwasan, tanggapin mo, pero magsailagay mo. Ang sinasabi ni Brother Frank, yung may dignidad, yung may integridad, yung makatotohanan, di ba? At yung gagawa ng mabuti. Hindi naman siguro banal daw, pero nagsisikap na maging banal dahil gustong maglingkod siguro sa bayan. Ayan. Ikaw, Brother Frank, ano yung mga criteria mong pipiliin mo ngayon? Yung gusto mo. Amen. O yan. Gaya na lang tayo. Kaya nga madali ring tandaan. Faith, Family, and Life. FFL. Faith, Family, and Life. Uy, tama-tama sa atin. Chef. Faith, Family, and Life. O, ulitin. Faith, Family, and Life. Leadership. Ano ba yung mga kasalanan dyan sa leadership? Masarap pong ba? Katulad mo, Brother Frank, isa kang leader ng ating community. Ano ba yung mga kasalanan o sa gobyerno? Gobyerno at komunidad ito, di ba? Laiko, gobyerno ng religyoso, pwede ba nating sabihin yan? At tapos yung gobyerno ng mundo o yung makamundo o material? Ano ba talaga ang dapat na ano ba mga kasalanan na nagagawa dyan? Ano ba yung, bakit pa na-involve sa mga ganitong gawain ito mga dahil sa sobrang paghahangad ba? Kasama na yun.
na hindi naintindihan kung anong tunay na pagka-Kristiyano o alam nila pero hindi nila sinasabuhay. Kasi sa tunay na Kristiyano, hindi naman pwede yung magnakaw, hindi pwede yung gagawa ng hindi mabuti sa iyong pinaglilingkuran. Diba? Hindi pwede na sarili mong kapakanan, sarili mong agenda, priorities, kung hindi ano ang mga bubuti sa bayan, sa taong bayan. Diba? So, yun ay basic sa isang nagiging leader. Problema sa marami, di ba sinasabi public servant? Public servant. Pero ilan ba sa mga nahihalal natin ay nagiging public lord? Public lord. Nagiging masyado. Kaya miski sa simbahan, madalas natin pag-uusapan yung servant leadership. Kasi yung leadership is servanthood. Sinabi ni Jesus mismo, I came not to be served but to serve and to give my life as a ransom for the many. Ang karamihan, paano ko paglilingkuran ang aking sarili? Hindi nila sasabihin yun. Sasabihin nila, pinaglilingkuran ko kayo. Pero kung ang ginagamit nila, kung ano yung gusto nila, ano yung agenda nila, ano yung priority nila, at ano yung mga ginawa sa kanila, pinaglilingkuran mo yung sarili. No? So, out of that will come all of these wrong things. Pero kung ikaw, makadiyos, mayroong pananampalataya, sinasabuhay mo, tapos sa iyong paglilingkod, alam mo, ikaw ay utusan, alipin ng Panginoon. Tinawag ka para dito sa ganitong paglilingkod sa bansa bilang sa gobyerno, at kailangan kampanan mo yun, ayon doon. Sa pamantayan na yun. Doon sa context na yun. Yung konteksto na yun. Parang ang hirap gumawa niya. Bakit ba ang tao kasi parang, baka ako din naman, baka pag ang kapangyarihan na ang pinag-uusapan, ang tao ay parang kahit ano ibebenta niya. Pati kaluluwa nga, Oo nga. Bakit ba ganun ang nangyayari? Diba may saying na power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. Naku po, parang walang patumanggat, walang hanggang na ito. Kasi, pero hindi naman kailangan ganun eh. Sino ba yung pinaka-powerful? Sino ba yung all-powerful? Di ang Diyos. Oo nga. That is all-powerful. Pero inaangkin mo yun eh. Pero hindi niya ginagamit yun sa kasamaan. Hindi sa corruption. Pero sa kabutihan ng lahat. So yung power, iba yan eh. Parang ano yan eh. Parang material goods yan. Parang position. Nagagamit ng demonyo yan eh. Na ito, kapangyarihan mo na. Kung ano ang gusto mo, maaari mong gawin. Tapos siguro mo na ikaw pa rin ang nandyan sa kapangyarihan, kaya ito kailangan mong gawin mo. Diba? So, lahat na ng kamalian ay pumapasok. At nagiging tama na yun. Para sa kanila. Nagiging tama na. Kasi naging ordinaryo na eh. Naging parang gawain ng ordinaryo eh. No? So, yung kapangyarihan at authority ay binibigay ng Panginoon para sa paglilingkod. Grabe, no? So, yun sana makita ng taong bayan. Sana nitong 2019, ano? Tapos mamaya 2021, election na naman yan. Para sa presidential. Yan, sana tayo mag-ingat, at yun nga, siguro magdasal kasi nga, sabi nga ni Brother Frank, ang demonyo naman hindi tumitigil, sa paggambala sa atin at sa pansira. Siguro hindi lang tayo bilang tao, kung hindi yun nga, sa pamilya at sa lipunan na rin. Leadership and self-evaluation. Kailangan ba to? Pag leader ka, i-evaluate mo rin ang sarili mo. No, paano mo gagawin yan? Hindi, unang-una, bahagi yun ng examination of conscience. Okay. Na sana ginagawa natin, kung pwede, araw-araw. Amen. Bago tayo matulog, di ba? Ngayon nangyari, maghapon. Ano nangyari, bigla kong sinikawan ko yung empleyado ko. Or nawala ako sa sarili ko. Diba? So, examination. Paano ba ako nabuhay bilang Kristiyano? At pag nakita natin may kamalian, hingi ng patawad sa Panginoon, sabihin natin, tulungan mo ko Panginoon sa grasya mo, sa Panginoon ng Espiritu Santo, hindi ko na gagawin ulit itong kamalian ito. Amen. So, ganyan rin in all aspects of life, diba? Including government service, na titingnan natin paano ba ako naglilingkod. Pero hindi lang self-evaluation. Kasi kung minsan linilin lang natin ating sarili. Ikaw din ang judge sa sarili mo. So kailangan may input ng iba. Sa komunidad, nandiyan ating mga kapatid, nandiyan ating mga leaders na binabahagi natin ating buhay, nagsisharing tayo. At sila naman magbibigay ng input.
Brother Kailangan Bobot, may ganun ito ka ba? naririnig, di ba? No? Oh, Galing sa iba, hindi yung... yung other party. Oo. No? Na Kasi kung ikaw can take lang- an objective view. Kung ikaw lang, madali kang linlangin. Kaya kasi pa sabi nila, brother Frank, ang tunay na kaibigan, sasabihin sa'yo kahit na magalit ka, basta sasabihin niya sa'yo kung ano yung nakikita niya tama. Yan ang tunay na kaibigan. Yan ang kaibigan. Hindi yung umiilag. Baka hindi na ako bigyan nito ng ambon o pabuya. No? Yan ang mga nakakatakot sa pagiging kaibigan. Mixing faith and work. Ayan. Sa ngayon, sa politika, mixing faith and work. Ano ba yung dapat maginagawa ng isang, yan nga, yung magtatrabaho sa gobyerno, yung nahalal. At yung trabaho niya, tsaka yung kanyang pananampalataya. Dapat ba hindi nawawala sa kanya? Ito, kausapin nga natin yung mga manado. Ano bang dapat na input sa isang magtatrabaho sa isang gobyerno? Katulad ko siyempre, pag nandun ka sa gobyerno, ang buong nasasakupan mo ang maapektuhan, di ba? Ay either babagsak yan o aangat, nasa iyo. So, paano paghahaluin yung faith and work? Alam mo naman sa politika, madaming nanunuhol dyan. Gawin mo na ito, bigyan pa project, mga ganyan-ganyan. Kasi siyempre, para sa isang Kristiyano, magkasama parati yun. Faith and good works. No? Kasi marami rin dyan na magsisimba, mangungumunyon, tapos kung ano-anong kalokohan ang ginagawa the rest of the time. Okay. So may pananampalataya, wala namang mabuting gawain. Meron namang iba na mabuting tao, gusto maglingkod, gagawa ng kabutihan, pero wala namang pananampalataya sa Panginoon. So kulang pa rin yun. Lalo na para sa atin, sinasabi natin tayo mga Kristiyano. Kailangan sa buhay yung ating pananampalataya, at yung pananampalataya na yon ang enabling us to do good works. Yun ang magiging leading natin sa araw-araw siguro. Kaya yun ang will enable us. Yung para grasya ng kakayan. Diyos at yung kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kasi kung hindi, napakahirap talaga. Marami na tayong nakita, Brother Bobot, yung mga magaling sana na tao, magandang intention nila, tapos napasok sa gabi, nakurap, di ba? So, kung hindi matindi yung inyong pananampalataya, hindi, ang Diyos ang akin susundin, kahit na matalo na ako sa sunod na eleksyon, o kahit na maalis ako dito sa aking trabaho, kahit na ano mangyari sa akin, ang Diyos sa akin susundin, then that is what will authentically result in good works. Kung wala yun, ay madali kulang. Parang siguro pwede ba ihambing niya si Pilato na naghugas ng kamay? Teka, wala akong kinalaman dyan, ha? Pero ginawa niya pa rin yung hindi dapat. Pwede naman iligtas talaga, pero ginawa niya pa rin yung hindi dapat niyang gawin na, sige, bahala na kayo dyan. Ibig sabihin, pwede naman, di ba? Katulad ngayon, hindi naman siguro yung tungkol sa pagbitay, no? May mga proyekto na hindi naman dapat mangyari. Nangyayari dahil nga dun sa misang kaso suhol. Di ba? Yung impluwensya na rin ng ating kapwa-tao. So kailangan ba nagdadasal ang isang kailangan ba parating nagdadasal o mas lalong nagdadasal ang isang taong luluk-luk sa isang posisyon na medyo kritikal? Lalong nagdadasal. At lalo nating pinagdarasal. Kasi siyempre yung ganong posisyon, di ba? Kung ang demonyo gustong masakin ang kaharian ng Diyos, at yun naman sa bansa, ang napapatakbo ng bansa ay gobyerno, ay yung gobyerno naman ay niluluktok ng Diyos para tumulong sa mamamayan. So gusto rin ng demonyo na masakin ang gobyerno at maging tulad niya. So lahat ng kamalian ay dyan napapasok niya. Yan, kaya ang laban talaga doon, yung dasal, matinding pananampalataya, pagkapit sa Panginoon. Amen. At sana evangelization. Kaya Brother Bobot, yung evangelization sa government offices. Sana yung mga... Sana kayo papasukin. Hindi, yung mga nasa posisyon dyan. Di ba? Sana yung namahi po natin. Tayo tutulong Pero kung gawa na nila ng paraan, ito, values formation, napakahalaga yan. Kasi kung hindi magbago yung departamento o yung munisipyo, ganyan pa rin ang ma-expect natin. Saka unang-una, hindi naman tayo nagdidikta ng basta gusto lang natin sana makapasok, no? Na sana baka makatulong, o siguro most definitely makakatulong, lalo na sa mga sangay ng gobyerno, no? Na pwede natin pasukin. Pagdarasal, kailangan, yung sinasabi mo kanina, gustong balikan kailangan ipagdasal. Sino magdadasal para sa kanila? Yung buong nakasakupan nila. Tayo na. Bakit importante yun? Kasi pagdasal. Kasi magdasal siya, di ba? Parang kung nagdasal, okay ka na. Parang mas importante yung sinasabi mo kanina, may ipagdasal natin silang lahat, di ba? Nalulukos. Bakit importante? Kasi unang-una, intercession, napakahalaga yan, di ba? Sa ating paniniwala, in order to
implore the Lord, di ba? Na kung anong bagay na ating pinagdarasal. Pangalawa, baka nga hindi masyadong alam nung taong pinagdadasal natin kung ano ang makabubuti, kung ano ang tama. Diba? Okay. So, kasi sana nagdadasal siya. Pero ano kaya yung pinagdadasal niya? Baka hindi nasa tamang landas. Baka yung kukumputin ko ba bukas, tama na. Parang kalahati lang. 3/4 kaya tirahin ka. So tayo, pinagdarasalin natin siya. Okay. Ito sana, yung leading, sana maging ganitong klaseng tao siya. Sana i-preserve siya ng Panginoon sa lahat ng tukso na siguradong naririyan sa paligid niya. So, part of intercession. Makakatulong yun sa atin. Saka yun nga, na sinasabi natin, at the end of the day, spiritual warfare to eh. So, how do you fight? With spiritual weapons. Sa ganun din. Prayer, intercession. Yun ang spiritual weapons. Diba? Na pwedeng gumiba dito kay Taning. Na laging laging may construction na si Taning. May construction firm yan, mga kapatid. May arkitekto yan, may engineer yan. Marami yan. May mga piyon pa nga yan eh. So, kompleto. So, sabi nga, maging aware tayo. Lalo na ngayon, timely itong ating episode ngayon dahil pinag-uusapan natin, ano nga ba yung iluluklok natin? Sino nga ba yung tamang leader na ilalagay natin? Tapos, ano ba yung mga, tayo bilang mga mananampalataya, brother Pat, bayang mananampalataya, ano ba ang priority natin dapat? Tapos tayo sa election, tapos na balikan natin. Bilang isang mananampalataya na gustong sumunod at maging witness ni Kristo. Kasi ang prioridad natin, pinaka-priority natin. Kasi ano ba priority ng tao ngayon? Saan din ginagawa? Sarili, material, Kuminsan, hindi naman sinasabing masama. So let's say, priority nila, yung livelihood. Kailangan masipag ka, magtrabaho ka. Kailangan din natin yan. Priority yung pamilya. Kailangan talaga alagaan yung pamilya mo. Pero yung pinaka-priority ay yung pagtatag ng kaharian ng Diyos. Umpisa sa bahay. Sa sarili, sa bahay. Tapos dalhin mo yan sa labas ng bahay, sa buong lipunan. Diba? So, yun ang pinakamahalaga na tayo ay maranasan natin, ang lahat maranasan sana ang kaligtasan ng Panginoong Jesus. Diba? And at the end of the day, kasi sinasabi niya sa Biblia, na tayo, pilgrims na tayo dito eh. Dumadaan lang tayo eh. Manlalakbay lang. Manlalakbay lang. Hindi ito yung pinakabuhay na natin eh. Napakarami na, kala na ito na. Papayaman, kapangyarihan. Hindi eh. Iiwan mo lahat yan eh. Pero yung pinupuntahan natin, yung buhay na walang hanggan, yung langit, kasama natin Panginoon sa Kristo. So yun ang pinaka-basic. Paano ka makakapasok sa langit? Natanggapin mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas at isabuhay mo si Kristo. So, yun ang napakahalaga. At doon papunta yon sa pinakamalagang layunin. Kaya pala sinasabi ng Panginoon, mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa isang, siguro yung mayaman na, ibig sabihin, na hindi maibitawan yung kanyang bitbit. Siguro marami sa ating ganyan na, di ba no, akala mo madadala niya lahat ng mga bagay na yan doon sa kabilang buhay. No? Endurance in faith. Alam natin, Brother Frank, paglabas mo lang dito sa driveway mo, pagdating mo dyan sa sumulong, baka meron ka ng meron ka ng kami ako ordinaryo, di ba? May makagitgitan o whatever. So paano natin patitibayin yung ating pananampalataya? Kasi yung pananampalataya, araw-araw. Well, kailangan talaga daily prayer, daily reading of the Bible. Kung kaya mong magsimba, mangumunyon, araw-araw. So, yun yung mga nagpapatibay. Pero yung mga nagsasabi na yun, araw-araw, babasa naman ako ng Bible, dadasal ako, pero parang na nangyayari sa aking faith. Parang ang dali-dali kong bumigay. Anong kulang kaya? Kasi, baka kulang doon na tawag din sa atin kasi kabanalan at bilang maging tunay na disipulo. Diba? So, pwedeng nagdadasal ka, pwedeng nagbabasa ka ng Biblia, pero kuminsan superficial rin. Ay, yung pagdarasal mo, ano ba yun? Baka puro hingilan. Lord, bagong araw, ito sana bigyan mo sa akin. Hindi ganun kailangan pagdarasal. Yung pagbabasa ng Biblia, baka hindi naman natin pinagninilay-nilayan, hindi na natin ina-apply sa ating day-to-day life, malaking kulang rin yung pagbabasa mo ng Biblia. So, kailangan yun ay pamamaraan lang para tayo ay maging banal, maging isang Kristo, at maging tunay na disipulo ng Panginoong Jesucristo. Parang ito lang magiging gabay natin.
reading the Bible, praying, to inspire us. Mga tools yan. Oo, mga inspirasyon para makagawa tayo ng mabuti at gumawa ng mabuti. Kasi kung susunod tayo kay Kristo, kailangan pakinggan mo siya. Paano mangyayari yun? Sa pagdarasal. Okay. Kaya yung pagdarasal, hindi rin ako lang ang satsat eh. May kailangan quiet time yan, reflection, and tinitingnan natin, Lord, ano ba talaga ang gusto mong sabihin sa akin? Yung Biblia, nababasa natin kung ano ang sinasabi ng Panginoon sa atin. Diba? So, yun, very clear. Ito pwede mong gawin, ito hindi mo kailangan gawin. So, it's a question ngayon, o susundin mo ba? O mamimili ka pa rin sa sarili mong gusto? Sabi ni Lord, huwag mong kunin yan. Sabi mo, sana, pero hindi pwede. Pero hindi pwede. Kailangan ko yan. Di ba? Handing fears. Alam naman natin yun. Lalo tayong mga magulang. Nagkukwentuhan nga tayo. Ikaw, nagpupunta ka rin sa ibang bansa. Ang pinakamaraming o pinakamadala ay yung takot ng mga magulang towards sa anak kung paano palakihin. Ganun din naman dito sa atin. Di ba? Kita mo naman. Sabi niya, unang hirit, 3 pinatay ng gunman na ganyan balita. Paano ang gagawin? Marami talaga sa mundo. Kasi it's a world in darkness eh. Diba? Sabi nga kanina, lalabas na sa bahay mo eh, baka mapaaway ka na. Diba? Hindi mo naman ginugusto. Pero, there is really a lot to be afraid of. Okay. Maraming kriminal na nandyan, may mga terorista. Baka mapagkamalan ka. Di ba dahil napagkakamalan ng mga gunman na binaril? Naku, mali pala yung nabaril. Pero, ang sabi ng Panginoon, be not afraid. Merong nagsabi, hindi ko pa naman binilang, sabi yung be not afraid daw sa Biblia, 365 times. na bawat sinabi. isang araw na parang ganun, 365 days, diba? So hindi ko alam, pero sa totoo, napakaraming beses sinasabi ng Panginoon, be not afraid. Ano ibig sabihin ng be not afraid? Hindi ibig sabihin na kung ikaw ay sundalo, may minefield dyan, yung kalaban nandun, sugod ka na lang. Huwag kang matakot. Oo nga. Hindi, minefield yan eh. Basta-basta ka na lang. Mag-ingat ka. Hindi basta-basta susugod ka. Di ba? So, nag-aaralan din. Ang ibig sabihin, meron kang Diyos na nagmamahal sa'yo, nag-aalaga sa'yo, at itong Diyos nangako na lahat ng pangangailangan mo, siya ang bahala. Diba? So, pag gano'n ang ating Diyos, at alam natin siya ay makapangyarihan, siya ang nagsasabi ng katotohanan, mahal na mahal niya tayo, na ibinigay niya sarili niyang anak upang mamatay, bayaran natin mga kasalanan. Para tayo mabuhay, no? Eh kung gano'n yung ating Diyos, ano nga ba ang ating katatakutan? Kapit tayo sa Panginoon Diyos. At siya, i-push niya tayo. Ngayon, kailangan malaman rin natin, kasi yung iba naman, ang iniisip, pag ganun pala, okay na ang buhay ko, wala naman sama mangyayari sa akin. Hindi, meron pa rin. Okay. Bakit nangyayari yun? Ang ating Diyos ay makapangyarihan. Hinahayaan din niya. Amen. No? Kasi, alam mo, Brother Bobot, kung tayo yung buhay natin, puro maginhawa lang. Ayaw nga. Madali natin makakalimutan. Hindi ka natatawag sa Diyos. Hindi ka natatawag sa Diyos. Bakit pa? Hindi na. So, bahagi ng buhay pananampalataya na magkaroon ng difficulties, challenges, oppression, even persecution. Yung process na natawag. Yung process. Diba? Kung minsan hindi natin maintindihan, alam naman natin yung istorya ni Job. Napakabuting tao. Wala namang ginagawa. Pero nawala lahat. Except yung kanyang buhay. Diba? Kasi sabi ni Taning, kaya naman sumusunod sa iya kasi binibiyayaan mo. So, hayaan mo ko. O sige, hayaan kita. Huwag mo lang kunin ang kanyang buhay. Kaya yun ang nangyari. Hindi natin maintindihan. Pero, ang nakita natin doon, lalong tumindi ang kanyang pananampalataya. Lalong lumapit siya sa Panginoon Diyos. Dami nagsusunod sa kanya. Takbo mo na yung Diyos mo. Aminin mo muna na ikaw ay nagkasala. Sabi niya, wala naman akong alam na ginawa. Hindi ko talaga maamin yung ganun So, yung suffering and pain, part and parcel of the Christian life. Kung mabasahin natin, lalo na yung mga sulat ni Pablo, talagang all about that. Pero parati niya sinasabi, nagagalak ako. I rejoice in all my sufferings. Sabi niya, kasi yun nga, maraming gagawing mabuti yun eh. It will cut you down para ikaw ay maging humble. Kung ikaw ay nagiging palalo na. It will make you cling more to the Lord. Hindi ko pala kaya ito. Ang pwede tumulong na lang sa akin ng Panginoon. Tapos it will give you an opportunity to walk along His very path.
Ayun. Ano sabi ni Jesus? Direction Follow me. pala yan. Kadalasan direction yun, yung crosses. Di ba sabi niya sa Lucas 9:23, if anyone wishes to come after me, must deny himself, take up his cross daily, and follow me. Discipleship yun, no? Pag sumunod ka sa Panginoon, talagang nandyan ang cross, kailangan yapusin mo. Pero sa kabutihan mo yan. Kaya nga yung endurance is critical. Oo nga. Kasi nga talagang kailangan, napakahirap na ang Panginoong Yesus, he was scourged, tapos bibit-bitin pa niya yung cross, no? So talagang hindi ko na kaya, gusto ko na sumuko, Panginoon, pero you need to endure. Kasi at the end of the day, kabutihan mo yan, at tapos ng kamatayan, nandyan yung resurrection. Amen. May gain. At the end of the day, Siyempre, gain. parating ganun. Kaya pa yung endurance, pinakakain niya ng prayers, humility, charity. Yung isang secular nga, di ba? No pain, no gain. No pain. So, actually, totoo yun. Oo nga, Medyo makamundo lang yung dating, pero no pain, no gain. At marami, sa akin din, sa buhay ko lang, maraming ganyan. Yung akala mo na hindi na ibibigay ng Panginoon na puro pagsubok na. Kasi marami din sa atin nakikinig siguro, I suppose, na yun ang iniisip, yung Diyos yun naman Di ba? Katulad si Pope, di ba, tinanong dalawang bata, kung talagang mahal tayo ng Diyos, sabi niya, bakit? Ang daming nare-rape, ang daming ganito, ang daming ganyan, Ang sagot ni Pope, hindi ko alam ang sagot yan, pero ang alam ko, may Diyos na dapat natin nilalapitan. And it proves na, di ba, sa buhay naman natin, talagang may ganun Ang masakit lang kasi sa atin kung minsan, karamihan sa atin, yung pagka-indulto na, saka palang tatawag sa Diyos. Ito mamatay na bukas dahil sa cancer, at kung ano-ano mga bagay. So, ang ganda-ganda pala, dapat pala talagang, alisin natin yung takot na yan, dahil nandiyan ang Diyos, sa ating buhay. At siya naman na nangako niyan, So, ang tanong pang isa, how to be satisfied with life and work? Ikaw, Brother Frank. With life and work. Work sa secular, at saka work natin dito, especially sa community. Sa katayuan mo ngayon, parang ikaw, masaya ka. Ang dami mo, nakita mo yung mga punong itinanim ni Brother Frank, sumubo lahat. Kaya, ayun nga, paano ba maging masaya? Paano ba maging katulad ni Brother Frank? Siguro hindi perfectong si Brother Frank, siguro hindi perfecto, pero yung saya niya na, yan, nasusustain niya ito at 38 years na po kami. Come July. 38. June. Si Brother Frank, 39. So, paano pagsasamahin niya? How do you mix yung mga bagay? Kasi yung experience mo, ultimate joy and satisfaction, nasa Panginoon lang. Okay. Akala ko nasa sarili. Kung wala ka sa Panginoon, kita natin kahit na yung mayayaman, kahit na yung makapangyarihan, hindi tunay na may joy. Kala nila. Joy, meron siya yung kapitbahay nila, si Joy. Yung definition nila na kala nila, okay, pero hindi talaga. Okay. So, kung nandiyan ang Panginoon, kahit na anong nangyayari sa buhay, unang-una, pag puno ng biyaya, at napakaraming biyaya, na binubuhay sa atin ng Panginoon, diba? Kailangan tignan mo lang yung iyong anak, yung mga apo, yung iyong trabaho, yung iyong ating paglilingkod. So, there's a lot of cause for joy. Amen. Pero kung parang hindi namang maganda nangyari, pag-uusapan natin kanina, yung suffering and pain and the cross, cause for joy rin pala yun. Dahil may magandang outcome. Magandang outcome, ginagawa tayong banal, at ginagawa tayong maging tulad ni Kristo. Napalapit lalo sa Ama. At the end of the day, di ba, sinasabi natin yun na mahalaga at makapasok tayo sa langit. So, pag ganun pala, basta gagawa tayo, hindi tayo gagawa ng masama. Kasi kung minsan gumagawa ka ng masama, kaya ka napapahamak. Amen. Kadalasan, ganun kadalasan. So, kung marami namang nangyayari na hindi maganda, pero hindi ka gumagawa ng masama, hinahayaan ng Panginoon yun for His purposes to make us holy and to be closer to Him. So, sino ba hindi masisihan sa ganun? So, kung ganun yung ating tinitignan, both the blessing and the seemingly negative things, pero blessing pa rin pala. Para sa isang nananampalataya. Grasya pa rin. Ayan, grasya pa rin. Ang mga pagsubok na yan, ay binibigay sa atin, ay nagsisilbing grasya pa rin, para sa ating pananampalatayang Kristiyano, especially tayo mga Katoliko. Kaya lang, wala na tayong oras, naubusan po tayo ng oras, Kaya magpa-part 2 po tayo. Abangan po yan sa ating pangalawang episode. Kasama po ang ating servant General, Abangan po yan, yung part 2. Pansamantalang nagpaparam, ito po yung Kuya Bobot na nagsasabing pagpalain tayong lahat ng kapangyarihang Diyos,
sa lahat ng ating mga gawain at ginagawa. At mabuhay tayong lahat sa ating pananampalataya. Muli po, bye-bye and God bless. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo ng may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilumin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. My perfect friend doesn't count my wrongs. This is Father Boots Bombase giving you the positive action plan for March 14, which is your mental attitude determines what sort of friends you attract. If you want to be a positive, successful person, be sure you choose friends carefully. Positive friends and role models will have a positive effect upon you, while negative friends will soon kill your initiative. Do not allow yourself to be lulled into complacency by the masses you believe mediocrity is an acceptable alternative. Focus on the possibilities for success, not the potential for failure.
When you doubt yourself, talk the situation over with a positive, supportive friend. Everyone needs a boost now and again. Make sure your friends are positive, success-oriented people who always build you up, not negative thinkers who always seem to find a way to tear you down. And this is Father Butch Bombase OP giving you the positive action plan for March 14, which is your mental attitude determines what sort of friends you attract. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 8 ng Marso, ang 2nd linggo ng Kwaresma. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. 6 days later, Jesus took with him Peter and James and his brother John and led them up a high mountain where they were alone. Jesus' appearance was changed before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as snow. Then suddenly, Moses and Elijah appeared to them, talking with Jesus. Peter spoke up and said to Jesus, "Master, it is good for us to be here. If you wish, I will make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah." Peter was still speaking when a bright cloud covered them with its shadow, and a voice from the cloud said, "This is my Son, the Beloved, my chosen one. Listen to him." On hearing the voice, the disciples fell to the ground full of fear. But Jesus came, touched them, and said, "Stand up, do not be afraid." When they raised their eyes, they no longer saw anyone except Jesus. And as they came down the mountain, Jesus commanded them not to tell anyone what they had seen until the Son of Man be raised from the dead. Gusto mo bang pumuti? Tayong mga Pilipino ay likas na mahihilig sa mapuputi. Hindi lang sa malilinis at mapuputing damit na ating isinusuot, kundi pati na rin sa mga mapuputing tao. Ang iba nga sa atin ay humaling sa K-pop, marahil dahil sa kaputian nilang taglay. Hindi talaga maikakaila ang pagkahilig natin sa pagpapaputi dahil ang mga programa natin sa telebisyon ay puno ng patalastas tungkol sa pagpapaputi. Naglipa na din sa mga supermarkets ang iba't ibang klaseng mga produkto tulad ng sabon at lotion na may mga sangkap na kojic acid, glutathione at gatas ng papaya sa paniniwalang nakakaputi ang mga ito. Nagiging mabusisi din tayo sa pagpili ng sabong panlaba na makapagdudulot ng kaputian ating ninanais. Ngayong 2nd linggo ng Kwaresma, ang Ebanghelyo ay naglalahad sa atin ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon o tinatawag na Transfiguration. Habang kasama ng kanyang mga alagad na sina Pedro, Santiago at Juan, ang kanyang mukha ay nagliwanag katulad ng sa sikat ng araw at ang kanyang damit ay nagningning sa kaputian. Pumuti ang Panginoon. Dito rin narinig ang tinig ng Ama na nagsasabing, "Ito ang aking pinakamamahal na anak, pakinggan ninyo siya." Sadyang nakakabighani ang tagpong ito. Marahil itong pangitain ang nagkumbinse sa kanyang mga alagad na siya mismo ang ipinangakong Mesiyas, na kahit sila man ay inusig sa kanilang pananampalataya sa kanya,
Pinili pa nila ang mamatay kaysa na siya ay itanggi. Talagang sinunod nila ang Ama. Talagang pinakinggan nila si Jesus. Tayo ba mga kapatid? Kumbinsido ba tayo sa ating paniniwala na si Jesus ang ating manunubos? Naniniwala ba talaga tayo na siya ay Diyos? Sinusunod ba natin ang kanyang mga paalala at tugon? Kung talagang siya ang ating pinakikinggan, bakit ang iba sa atin ay kinukwestiyon ang kanyang mga turo? Bakit natin sinusuportahan ang mga ideolohiyang taliwas sa kanyang mga turo at mga taong sumusulong nito? Bakit tayo bukas sa abortion, diborsyo at same-sex marriage? Bakit nga ba mga kapatid? Sa linggong ito, tayo ay tinuturuan kung paano ang mabisang pagpapaputi. Sundan lamang natin si Kristo na nagdingning sa kaputian. Tayo ay pinaalalahanan ng Diyos Ama na makinig sa kanyang mga turo nang tayo ay magkaroon ng pagbabago sa ating mga sarili at makaranas ng ating sariling transfiguration. Nawa, kagaya ni Jesus, tayo rin ay magdingning sa kaputian hindi dahil sa kung anong sabon at produkto, ngunit dahil sa ating mabubuting gawa, pagsisisi at pagtalikod sa ating kasalanan at mababang kalooban. Kaya kapatid, handa ka na bang pumuti? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Every Friday during this Lenten season, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon at the picnic area at the back of the church. Mass will be followed after the Way of the Cross. Thank you. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 29, 2020, third Wednesday of Easter season. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Mass and followed by a solemn procession. Novena Masses will begin on April 20, 2020, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 high noon and at 4:30 in the afternoon. We invite everyone to participate in the said Novena Masses and the fiesta activities. If you wish to sponsor one or several Masses, you may fill up the form at the religious store at the ground floor. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.radyomanawag.com. You can also watch us live at Facebook Manaoag Radio and on YouTube Manaoag Dominican Radio FM. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Kung kamtan mo man ang mundo't kanyang yaman, maging palasyo man ang iyong tahanan, makamit mo man ang lahat ng bagay sa sanlibutan, buong buhay mo ay kabuluhan.
Nasa'yo man ang lakas at talino. Humahanga man sa'yo ang buong mundo. Kulang sa pagbasa naman ng banal na kasulatan. Lahat ng iya'y bawang walang kabuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kaniyang pag-ibig. Hanggang di mo nababatid ang daang tungo sa langit, di mo makakamtan ang kaniyang pag-ibig. Di mo makakamtan ang kaniyang pag-ibig. There is a melody in my heart that just will not leave me alone. And all I wanna do is sit and worship you. I devote my life to lift you up. Oh God, you so fill up my cup. And all I wanna do is sit and worship you. That's what I wanna do. My heart belongs to you. You make my life complete. I worship you. That's what I was born to do. I'm so in love with you. You make my life complete. I live to worship you. You, Lord. Oh God, no matter what comes my way, you have my top priority. 'Cause all I wanna do is sit and worship you. You are my life, my source, my strength. In you I have my being. And all I wanna do is sit and worship you. That's what I wanna do. My heart belongs to you, and you make my life complete. I worship you. That's what I was born to do, and I'm so in love with you. You make my life complete. I live to worship you. Worship you. I live to worship. I live to worship. I live to worship. I live to worship. You make my life complete. Oh, you make my life complete.
Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa. Maligayang araw ng Sabado sa ikalawang linggo ng Kwaresma. Ito po ay Sister Lina Salazar ng Daughters of St. Paul. Gaano ka ba kakumbinsido sa dakilang pagmamahal ng Diyos sa iyo? Sa talinhaga ng alibughang anak, kaninong tauhan ka nakaka-relate? Bago po natin ito sagutin, pakinggan muna natin ang mabuting balita mula kay San Lucas, Kabanata 15, talata 1 hanggang 3 at talata 11 hanggang 32. Lumapit kay Jesus ang lahat ng kolektor ng buwis at mga makasalanan para makinig. Kaya nagbulong-bulungan ng mga Pariseo at mga guro ng batas. Tinatanggap niya ang mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya sinabi ni Jesus ang talinhagang ito sa kanila. May isang taong may 2 anak na lalaki. Sinabi ng bunso sa kanyang ama, Itay, ibigay niyo na sa akin ang parte ko sa mana. At hinati sa kanila ng ama ang mga ari-arian. Pagkaraan ng ilang araw, tinipon ng bunsong anak ang lahat ng kanya at naglakbay sa malayong lupain. Doon niya winaldas ang sa kanya sa maluwag na pamumuhay. Nang maubos na ang lahat sa kanya, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupain yun at nagsimula siyang maghikahos. Noon siya natauhan at nag-isip, gaano karaming arawan sa bahay ng aking ama na labis-labis ang pagkain at namamatay naman ako dito sa gutom. Titindig ako. Pupunta sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, Itay, nagkasala ako laban sa langit at sa harap mo. Kaya tumindig siya papunta sa kanyang ama. Malayo pa siya nang matanaw ng kanyang ama at naawa ito. Patakbo nitong sinalubong anak, niyakap at hinalikan. Pero sinabi ng ama sa kanyang mga utusan, Madali! Dalhin niyo ang dati niyang damit at ibihis sa kanya, sapagkat namatay na ang anak kong ito at nabuhay, nawala at natagpuan. At nagsimula silang magdiwang. Nagalit ang panganay at ayaw pumasok, kaya lumabas ang ama at nakiusap sa kanya. Ngunit sinabi sa kanya ng ama, Anak, lagi kitang kasama at sa'yo rin ang lahat ng akin. Pero dapat lamang na magdiwang at magsaya tayo dahil namatay na ang kapatid mo at nabuhay, nawala at natagpuan. Isinulat ni Cleric John Renzo Muega ng Diocese of San Pablo ang paginilay sa Ebanghelyo. Naranasan mo na bang i-ghost ng taong mahal mo? Kung gayon, magkakasundo kayo ng isang ama na napakinggan natin sa Ebanghelyo ngayon. Mayamang nagmamahal at 2 anak na piniling mawala sa pagmamahal na ito. Ang isa sa loob ng tahanan at ang isa naman ay sa labas. Kung titingnan natin ang Ebanghelyo, palaging karugtong ito ng mga parabola ng nawawalang tupa at pilak o drakma. Isang kwento ang mga ito ng pagkawala at ang mensahe ng parabola ng alibughang anak ay maaaring mawala tayo kahit na nasa loob o labas tayo ng tahanan. Maaaring i-ghost natin ang Diyos sa loob at labas ng ating mga sarili. Pero hindi niya tayo i-ghost. Palagi siyang nariyan at nag-aabang sa atin na lumapit sa Kanya. Kahit gaano pa kabigat ang ating mga kasalanan, wala itong maitutumbas sa laki ng grasya ng Diyos sa mga pagmahal. Amen. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag kayong magatubiling sumulat sa Bagong Umaga,
Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1300 Pasay City. Umag-text sa 0916-4892-504. Maaari din kayong mag-log-in sa www.paullines.ph. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paullines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. This is 102.7 Dominican Radio. Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Pagpapatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kaniyang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kaniyang buhay mo. Huwag nang magduda,
sa kaniyang buhay mo. Ang buhay mo. Greater love hath no man, when Christ my Lord was in for man. 'Twas that love was shown to me on Calvary. Such love divine, for He is mine. But this I know, He loves me so. Greater love hath no man. Guide my feet, holds my hands, leads me on the better land. May I walk the rugged path way by His hand. Such love divine, for He is mine. But this I know, He loves me so. Greater love hath no man. Jesus Christ, the sinless one, He bore our sins and took us in. 'Twas that love that was for all, nailed to the cross. Such love divine, for He is mine. But this I know, He loves me so. Greater love hath no man. Guide my feet, holds my hands, leads me on the better land. May I walk the rugged path way by His hand. Such love divine, for He is mine. But this I know, He loves me so. Greater love hath no man. Guide my feet, holds my hands, leads me on the better land. May I walk the rugged path way by His hand. Such love divine, for He is mine. But this I know, He loves me so. Greater love hath no man. Greater love hath no man. Manawag Dominican Radio. Hi and hello. This is your friend Father Boots Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is, what is heaven like? On the first page of our catechism, we learn that we are on our earth to love and serve God and gain heaven. Heaven is the big goal of our life. In life, we have different kinds of goals. When we play soccer, we always aim for the goal. When a ship or car or plane travels to the same place, that is its goal. Every kind of goal attracts and pulls us towards itself. That is the same way it is in our life.
God made our bodies in such a way that each of our senses is made to enjoy itself. Enjoyment is the goal of every sense we have. Our eyes like to see nice things. Our nose enjoys perfume and good smells. Our ear likes to hear nice sounds and music and words. Our tongue likes to taste all kinds of food and drinks. That is the way God wanted our body to be. But here on earth, our body is also a hindrance. It prevents us from enjoying ourselves completely. We can only listen or talk or eat or drink so much. We get tired and we get filled up and do not want any more. We can even get sick of too many good things. In heaven, we will not have our earthly body to hinder us or to stop us from enjoying ourselves completely. Another thing, heaven will be timeless. It will be no clocks or minutes, hours, days, and months. We will be able to keep on enjoying ourselves forever, and we will never get tired. That is what heaven is all about. And that is what God made us for. So, we better make sure we get there by doing what the Catechism's first page says: love and serve God in this life. So this is Father Butch Bombasi OP giving you a thought for today. And our thought for today is, what is heaven like? 102.7 Dominican Radio. Destiny living inside of me. Now that you set me free, I hunger for you. 'Cause I've been longing for fulfilling now once more. My heart's an open door, proclaim to the world you are holy, holy, Lord God Almighty. We bow down before you to worship your name, Jesus, Savior. My heart is yours, Lord. So pour out
and you're listening to 102.7 FM. Manawag Dominican Radio. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Marso 14, ating pagnilayan ang inspirasyon ng hawak nga ba ng Diyos ang lahat. Hindi mo tiyak kung matibay nga ba ang isang tulay na bumabagtas sa rumaragasang ilog hanggat di mo sinusubukang ilagay ang iyong bigat dito para malaman kung kaya kang madala nito. Ganon din ang pananampalataya mo sa Diyos kapag parang nagkakandaloko-loko na ang mundo at ikaw ay parang biktima rito. Sa loob ng maraming taon, ako'y isa sa 5 tagapagsalita sa mga family conference ng Moody Bible Institute, sabi ng taga-tulat nito. Tuwing umaga, kaming 5 magkikita-kita sa breakfast table at nagbabahagi ng aming mga karanasan. Isang araw, nagkwento si Dr. Lehman Strauss tungkol sa isang pagsubok na yumuyugyog ng lahat ng pinaniniwalaan niya tungkol sa Diyos. Ito'y noon ang kanyang asawa na si Elsie na hindi kahit kailan nagkakasakit ay biglang napatumba ng isang stroke. Habang unti-unting bumabawi ang kalusugan ng kanyang asawa, pinayuhan siya ng doktor. Lehman, kailangan mong ilipat siya sa isang nursing home. Bakit di mo kausapin si Elsie tungkol dito? Malungkot si Lehman na pumasok sa silid ng asawa at sinabi rito ang payo ng doktor. Dagdag niya, pero Elsie, ang Diyos ang nakapangyayari sa lahat ng bagay. Pagkatapos, nawala na siya ng kontrol at napaiyak. Elsie, talaga bang hawak niya ang lahat? Narito ang isang taong maraming taon nang nangangaral ng salita ng Diyos. Ngunit ang nangyari sa kanyang asaway naging hamon sa kanyang pananampalataya. Nang mga sumunod na araw, ang mag-asaway magkasamang nagbasa ng salita ng Diyos at ang kalakasang dulot ng mga pangako ng Diyos ang nagtawid sa kanila para malampasan ang madilim na panahong ito sa kanilang buhay. Kapag bumabaliktad ang iyong mundo, buksan ang Biblia at doon ka makakakuha ng tulong at lakas ng loob. Doon mo makikita na ang Diyos nga ang may hawak sa lahat ng bagay. Lord, let me be a blessing to someone today. Even if it is the smallest way, let your light shine through me and bring some type of happiness to someone's life. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. 102.7 I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing until you found me. You have given life to me. Heartaches, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing until you found me. You have given life to me. Heartaches, broken people,
lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. Heartaches, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. You have given life to me. Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa ating tulong niya, kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. Come let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So bend on your voice to Him. Don't fear or harden your hearts. We know that our God is near by the word He imparts. Come let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and Kasama natin to. Jesus, i-bless niyo po si Papa at si Mama, lalo na sa pagpasok nila sa opisina. Ilayo mo po sila sa anumang problema.
At sa kanilang pag-uwi, ingatan niyo po silang muli at sasalubungin ko sila ng yakap ko't ngiti. Kasama natin to. My life in you. My life in you. Unshakable, unstoppable, unmovable. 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 My life in you. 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 In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen.
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Nothing takes the past away like the future. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. And now please welcome Brother Bo Sanchez. Hallelujah. And how many of you believe that God loves to bless you? Everybody say, I'm blessed. You know, it is His joy to bless you. It is His joy to just fill you up with His goodness, with His abundance. It is His pleasure. Everybody say pleasure. It is God's pleasure to see you living a life of abundance and joy. And everybody say that again. God has blessed me so much. I want you to stop looking at what's lacking in your life. I want you to start looking at what you have right now. And look at the people around you, your loved ones, your friends. They're your greatest blessings. Do I hear an amen? I want you to embrace that person or people around you. Tell them, I'm blessed because of you. Amen. Amen. Are you ready to be blessed even more? Then let's pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Everybody say, today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to your blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's Word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I will bless the world. In Jesus' name. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. From Genesis chapter 26 verse 1 and then 12 and 13 it says, there was another famine in the land besides the early one during the time of Abraham. And then verse 12 says, Isaac sowed crops in that land. Now you notice that there was a famine. Everybody say famine. And then what he did was that he sowed crops in that land. And that year he harvested 100 times as much as he had sown, because the Lord blessed him. How many of you want to experience what Isaac experienced? That he planted and he harvested how much? 100 times more than whatever he planted. Why? Because the Lord blessed him. And then it says here in verse 13, he continued to prosper and became a very rich man. How many of you want to experience what Isaac experienced? To prosper and to become a rich person. And you know the secret was in the verse before that, what we just read. The secret is our message for today. Are you ready to be blessed? Put your hand over your chest. Everybody say, Father, I need to learn the lessons from your word so that I can prosper and that I can prosper others, so that I will receive, so that I can give. In Jesus' name, amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Give the Lord a big hand. He loves you. Hallelujah. Praise God. Thank you, Father.
You know, right now, some of you have come from your homes and from your jobs, and there's a famine wherever you're coming from. Some of you have burdens in your heart and you're carrying it and they're heavy. Some of you have problems, some of you have storms, some of you have trials in your life. I'm going to give you a word today that you can still prosper. That storm will end. That problem will be solved. That sickness will be healed. That desire that's in your heart can still be met because your God is rich, because your God says that I love to bless you. I love to see you blessed. I love to see you abundant. This is the day where you have come to a place of miracles. Do I hear an amen? Tell someone beside you, this is a place of miracles. Everybody say, get ready to be blessed even more. Hallelujah. Amen. Amen. Let's be seated, everybody. And touch someone beside you. Tell that person, God will speak to you today. Again, I want you to hear a testimony of how God prospered someone and how God blessed him. He's my friend. Please welcome. I'm Ronnie Shasoyko. I am a businessman. I came from very humble beginnings. My parents were very poor at that time, but in spite of our poverty, we were raised to become business people. Even during our conversations, we were never asked what job we were going to take after school, but we were always asked what kind of business are we going to get into after college. Growing up wasn't very easy for us because there were even times when there were things that we wanted for ourselves, but we couldn't afford it. But that didn't mean that we were going to look at ourselves as poor, because as my mom would always tell us, poverty is in the mind. It is a matter of perspective. And the moment that you think that you are poor, then you're truly poor. After college, I went to law school, and after that got out and started working for my family business. 3 years after, decided to get into business on my own. Getting into business on my own wasn't that easy. I had to go through so many hardships, but the discipline that I got from childhood was what kept me going. The fact that we were taught to sow in famine, to sow even in the midst of lack, was what kept me going. Early during the first year of my life as an entrepreneur, the 1997 financial crisis struck, and I came into a situation where I owed money from my suppliers in New Zealand, and I owed money from local banks here, and I was getting hit almost on all sides, raised interest rates, and then depreciated peso. What kept me going was the fact that the Lord spoke to me in Philippians 4 when He said that I can do all things through Christ who strengthens me, and my God will supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus. That was what kept me going. The pain and hardship that I had to go through, I just gave everything to the Lord. I offered Him everything. I told Him, I started with nothing, and if you wanted me to end up with nothing again, then I'm okay with that. I accept the fact, but the only thing that I promised to do is that I am going to give it my best, and all the rest I'd leave to you, I'd leave to Him. It's His problem, not mine. The only thing that is important is for me to be able to do my very, very best in whatever it is that I was in. A lot of people have asked me the question, what is the greatest investment that you've actually made in your life? I've invested so much in my family and my daughter. The greatest investment that I've ever had is investment in God's work. Where could you ever find an investment that will earn you rewards, dividends that will last for eternity? That's the only kind of investment where you will get eternal returns. Now, what do I mean when I say investing in God's work? It means that we have to give what is due
to God in the same way that we have to give what is due to the government. When you say what is due to God, do you tithe? Do you give? Tithing sometimes may not even be enough when it comes to investing in God's work. You have to give sacrificially. There was a time when I made a commitment to the Lord. I told him that I was going to give this because his ministry was in need. I committed to do something and to give a certain amount on a monthly basis. During the year that I gave that commitment, January, my business lost money. February, the business lost money. And that went on and on and on until it was already August. My business was losing a huge 7-digit figure. But through those months of losses, I just kept giving simply because I made the commitment to the Lord. I will give. I was giving not out of what I had, but I was giving out of what I didn't have. I was giving in faith. I was giving because I believed that the most important thing is not me. Christian life is living life, having more of Jesus and less of you. So that was what I was thinking at that time. And you know what? During the last 3 months of that year, I was able to regain all the losses that we incurred the past 9 months. But not only that, during that last 3 months, I earned a net income that was bigger than what I was losing. And it all happened in the last 3 months. The Lord truly is very faithful. I did that last year. I cannot explain it. I guess it's because that God's economy is totally different from our economy. One thing that really encourages me is when the Lord said in Jeremiah, I know that the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. I remember the time that I was saving for a camera. I really wanted this very nice professional camera. And it took me about 3 years to save money for that. And just when I had that money, I found out that the ministry needed a video camera for the TV shows, for the production, for the feast and all. And then the Lord touched my heart and told me that I should give that money that I intended for my camera to the ministry. I struggled, but at the end of the day, I gave it to the ministry, and I guess this is what they're using now. I didn't expect it that way. I know that the Lord doesn't operate like a cosmic vending machine, but whenever you give, He's just very, very faithful that He will give back in return. 2-3 months after that, I just experienced the Lord's faithfulness that I was able to get this huge bid, and I couldn't believe it. I have money to buy 2, 3, 10 more cameras like this. You know, you just couldn't outgive God, and God's economy is really, really totally different from ours. The world was here even before us. All these resources are there even before we came. The Lord is using you as a channel of His blessings so that He may become blessings to others. When you invest your time, when you invest your talent, when you invest your resources, the thing that you have to bear in mind is that you do it for the Lord, and you do it so that you will be able to fulfill God's purpose. Amen. Is God good? Oh, yes. One more time. How many of you want to prosper the way God prospered Ronnie and Isaac in Genesis 26? You want that? Everybody say, I want that. Tell someone beside you, prosper. Welcome to the 5th session of our series on prosper. And today I'd like to talk about investing. My message is simple. Sow in times of famine. Sow in time of famine. Everybody say that. Let me tell you a story.
Once upon a time, there was this man, and he was walking through the desert. And then he got lost. And in the desert, under the scorching heat of the sun, he could not anymore drink water. And for 2 days he was lost, and so for 2 days he was very thirsty. And then from a distance he saw a wooden shed. And he started running with every last ebb of energy he had in his body. And there was only one thing in his mind. What was that? Water. He was hoping and praying that he would find in that wooden shed water. And right outside the door of that wooden shed, sticking out of the ground, was a pump. And he was so happy. He was so happy that there was a pump. And he started pumping with all his might. And he started pumping fiercely, and no water was coming out. And he was so frustrated. He was so thirsty, and there was a pump, and there was no water. And then looking around, he noticed that there was this jug filled with water. And he was so happy. He was so thirsty. And there was this jug filled with water, but there was a sign on the jug. And it said, "Don't drink. Pour the water to the pump." Right there it says. And you'll have lots and lots of water. All that you need. Now imagine if you're that man. And you're so thirsty. And you're so exhausted. You're dehydrated to the bone. Your tongue is cleaving to the roof of your mouth. And you're holding precious, wonderful, thirst-quenching water. And the sign and the message says, "Don't drink. Pour it into the pump." What will you do? What will you do? You're going to pour. Well, what if somebody wrote this? And what if in his mind, the man is saying, "Is this a joke? Is this a cruel prank? That if I pour the water into the pump, nothing will happen? And then I missed out?" Well, according to this story, the man poured water into the pump. And he poured water. And he poured water. And as he was pouring water and was seeing the water being poured, he was thinking to himself, "Oh no, it's all going to waste. What if it does not work?" But he pours the water. And after that, he pumps. He pumps. And as he pumps, and he pumps madly, and the water comes out. And, he was so happy. And he pumped and pumped, and there was so much water. And then he started drinking to his heart's content. And then when he was about to leave, he got that bottle, that jug of water, and he was able to find a pen. And he wrote on that message, open parenthesis, "Believe me, it works." Close parenthesis. He filled it up with water again. And he left it for the next person who will be lost in the desert. Friends, we have a choice. Everybody say choice. It's either you drink today or you drink forever. It's either you have money today to spend today or to have money forever. And the key is to sow in times of famine. Brother Bo, I know what you're going to talk about. You're going to talk about investing. They're going to talk about investing in this and investing in that. Brother Bo, I have no money. Friends, that's the perfect time to invest. When your salary is small, when your income is little, when you have very little money in your pocket or in your wallet or in your bank, that is the perfect time for you to invest, because you have to sow in the time of famine.
I'm going to share with you something very important. Right here, in front of you, is a pump. In front of you is a God who says, I want to prosper you. I want to prosper you. And He puts in front of you 3 types of water pumps. Of money pumps. 3. There are only 3 money pumps in the world. The first one is business. The second is property. And the third is paper assets. Not every one of us will be able to have a business right away. It takes a learning curve. Not every one of us will have the ability to buy a rental property, an apartment, rent it out, have passive income. Not all of us will be able to do that right away. But you know what? Every single one of us can be able to invest in paper assets. Everybody say paper assets. And that's what we're going to talk about today. I'm going to focus on paper assets, paper investments today. Isaac had a famine in his land, and he decided to sow at a time of famine. There's another verse I'd like to share with you. It's in Proverbs 21 verse 20, and it says together, the wise man, but the foolish man spends whatever he gets. Can you ask the person beside you, are you wise? Do you save for your future, or do you spend everything that you have? May I share with you a story? The story of Jack and Jill. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. And there was a group of people who saw the horrific accident of 2 little kids rolling down the hill. And you know what they did? They sang and they clapped their hands. La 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 la, and Jill came tumbling after. Yay! Very strange nursery rhyme. Now, if you want to know what happened after that story, now you will know. Jack and Jill were brought to the hospital, and nothing much happened to Jill, but Jack had to go through some brain surgery. They had to repair his skull, and he didn't have any health insurance, and because of that, the family became very poor. And in that poverty, that changed the life of Jack. Jack had a resolve in his little heart, very firm, very, very confident, great conviction. He said, I will never be poor again. At the age of 15, Jack started selling peanut butter and jelly sandwiches to his classmates. And he would sell them for 10 pesos, earn 5 pesos for every sandwich. And he started earning good amount of money every month. But he decided to follow Proverbs 21 verse 20. He decided to save for his future. He did not spend, he saved. And what he did, and he had an uncle, and his uncle taught him to invest in a paper asset. His uncle told him, why don't you invest whatever money you earn from your sandwich business into the stock market and buy solid, strong, stable, great companies. Just put it there month after month after month. And Jack did that. He invested 2,500 pesos every month. From the age of 15, every month, all the way until he was 20 years old. How many years did Jack invest? 5 years. Every month, 2,500. At the age of 20, he decided to give his life to the Lord, and he served Anawim, our ministry for the poorest of the poor. And he served there, and he received a little allowance, so he could not save anymore. So all his investments really happened from the age of 15 all the way until the age of 20. Are you listening to me? After that, he was not anymore able to invest.
Jill, on the other hand, nothing happened to her except for a few scratches here and there when she fell down the hill. Nothing much happened to her. What happened though was that, she became happy-go-lucky girl, and she started working. She started working as a mountain climbing instructor. So yes, falling down the hill had some psychological, emotional impact in her life. But she never saved, never invested, unlike Jack. But they still remained friends. Well, at the age of 27 years old, Jack called up Jill, both of them at the same age. And Jack, invited Jill to attend the feast. And, for the longest time he was inviting her, but she never wanted to go. But at the age of 27, she did. And she attended the feast, and she heard this handsome preacher talk about God and God's love, and she was touched. And then as she attended the feast, she began to hear how to be rich is not bad, if your heart is in the right place. And she heard about how to invest. And so at the age of 27, Jill decided to invest 2,500 pesos every month. From the age of 27, all the way. She was so faithful, attending the feast, faithful to God, faithful in her investments. She invested until the age of 65. From 27 to 65. 38 years of giving 2,500 every month. This is how the story ended. One day, Jack and Jill were attending the feast. After the feast, they had lunch together. And then Jack said over lunch, "You know what? I'm 65. I'm ready to retire. Don't get me wrong, I love serving God in Anawim, but I'm getting old. I want to retire." And Jill said, "You know what? Yeah, climbing mountains at the age of 65 is a little bit difficult, and I want to retire also." And that was when Jack held the hand of Jill, and he said, "Jill, I've never told you this, but do you know why I fell on that hill when we fetched a pail of water?" And Jill said, "No, why?" And Jack said, "Instead of looking at where I was going, I was looking at you. I had a big crush on you when I was a small kid." And Jill said, she was laughing and laughing, and she said, "Jack, I have a secret to tell you. I also had a big crush on you." And so they started laughing and laughing, and they could not stop laughing. And finally Jack said, "Jill, I'm 65 and you're 65. I don't want to waste time." He knelt on the floor, he got her hand, and he said, "Jill, will you marry me?" And Jill said, "La la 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 la." And Jill came tumbling after, "Yes! Yes, I'll marry you." And they hugged each other, and they started planning for their wedding. And then they sat down together and they discussed their finances. And, Jill and Jack, they were saying, "We invested in the stock market." "Yeah, that's right. Solid, great, stable companies." And so Jill said, "How much did you invest, Jack?" And Jack smiled and he said, "Very, very small. I invested a long time ago when I was 15, all the way until I was 20. 2,500 a month. If you add all of them up, that's only 150,000 pesos. And Jill took pity on Jack. "Oh, poor guy." And Jack said, How much did you invest?" And Jill beamed a large, wonderful smile from ear to ear. "I invested 2,500 a month, just like you, from the age of 27 all the way until 65 today. 38 years. I invested 1.17 million into the stock market." And then Jack said, "Wow, I'm going to marry a rich woman." And Jill said, "Don't worry, Jack, I'll take care of you." And Jack said, "Have you ever found out how much do you have in the stock market now?" And Jill said, "No, let's find out." And so they called up their broker, and this is what they found out. Jill, at the age of 65, after investing 38 years, 2,500 every single month, she now has
220 million pesos because it grew at a clip of 20% every year. Now that's highly possible if you follow a strategy, a very simple strategy, really simple, on how to invest long-term in specific great companies. And then Jack found out and he asked, how much money do I have? Jack found out that he has. When did he invest? 15 years old, all the way until 20, only 5 years. He has 1 billion pesos. Jack has more money than Jill. Why? Because he started investing 12 years before. 12 years before Jill. And so I'm speaking to you now, all of you who are 30 years old and below, raise your hand. Okay, those of you who are 40 years old and below. Okay. Let your hands stay up, please. I'll speak to you now. If you do what I tell you to do and start investing, you will have tens of millions of pesos in your retirement fund. Those of you who are 30 years old and below, raise your hand. If you do what I tell you to do, you will have hundreds of millions of pesos in your retirement fund. Those of you who are 15 years old and below, raise your hand. You will have, if you do what I tell you to do, 1 billion pesos in your retirement fund. The key is to sow in time of famine. To start investing when you have no money. To start investing when you have very little money. To start investing when you're very young. To start investing right at that point when your income comes in trickles. That's where you start. You start the way Jack started. Am I making sense? You invest in either mutual funds or in the stock market directly. The mutual fund is simpler. All you have to do is get your money, put it every month. I'll show you some mutual fund companies you can invest in. It will grow at about 12% every year, on average, or more. 12%, growing year by year. They will charge a very small management fee for taking care of your money and investing it into the stock market. So the two ways of investing in the stock market are indirect and direct. Indirect is through mutual funds. You can invest directly, everybody say directly, into the stock market by you yourself buying great, strong, stable companies in the stock market. And it will grow at about, if you follow my strategy, if you will follow the strategy of my mentors, a growth of about 20% or more every year. Now, how small can your investment be? Ask me how small. My maids, my helpers at home, they invest in the stock market. That's how small. They invest small amounts every single month. Right now, they're averaging about 2,000 pesos every month investing in the stock market. And we have a goal. I lead them in a small caring group every week, right? So I take care of their spiritual life. I also take care of their financial life. And our goal is that within 20 years, they will have 5 million pesos. That's our goal. Within 30 years, they will have 30 million pesos. That's our goal. They're young. Our helpers are young, and they know that when they retire from our home, when they will retire from their work, they will be multi-millionaires. And it's all because you sow during famine. Am I making sense? 3 steps. Give you some instructions. May I? Make this talk concrete. Number 1, I want you to invest
30% of your income and then live on 70% of your income. Why 30%? Ask me why. Because 10% goes to God. And as Ronnie said, it's your greatest investment. Your tithe, your love offering to God, 10% of your income, that's your greatest investment. You're giving it with eternal returns, expecting that to come to your life. And then the 20%, that's your investing for your future. Am I making sense? So 30% you invest, 10% to God, 20% for your future, and then you live on 70% of your income. Is that clear? The second step I want you to do is I want you to start investing before you start spending. Does that make sense? When your income comes, when your salary comes, what you do is you separate the 30% and then you start investing. You give to God and you give to your future. Make sense? You don't do that after your salary comes. You do that the moment you receive it. Investment before spending. And then step 3, you choose between where you want to invest. Remember, I'm focusing on paper assets today. So are you going to invest in a mutual fund, or are you going to invest directly in the stock market? Now, I know that there are many scams out there and people are afraid of putting their money in different places, and the scammer runs away with their money. So what I'm going to do is going to be very specific. I'm going to show you some mutual fund companies you can think of where your money can grow at about 12% or more. Okay? You've got Phil Equity Fund, Optima Funds, ATR Kim Eng, Sun Life Prosperity, Pru Life UK, Phil-Am Asset Management, and there are a few others that you can think of. I will also give you email addresses of my friends. I'm be very specific here. You can get guidance from them. You can get financial education from 2 of my friends. I've got a few other friends, but I'll just focus on this 2. You can email Feli and you can email Lyndon. I don't see you writing the email addresses. I wonder why. I think you should. This is your life. You email my friends and you tell them. You ask questions about how you can invest in a mutual fund. Okay? I'm going to share with you now how to invest directly in the stock market. What you do is you get an online broker. And I will recommend only one. It's the biggest and it's the best. It's www.citiseconline.com. You get that phone number as well and you write it down. Again, I don't see you writing these figures. I wonder why. I'm serious. I love you. Do you know that I love you? Do you know that I pray for you? That you prosper? I don't want you just to grow spiritually. I want you to grow financially. And I want you to start doing something about your financial life. I want you to retire prosperous and blessed. If you want my personal guidance on the stock market, what stocks to buy, when to sell, I'm inviting you to my private group. It's called www.trulyrich club. This is the first time I've ever spoken about this here at the feast. And I really don't want to do this. But then again, I was telling myself, if I don't do this, then who will guide you? So this is just my private group, and I guide people on how to invest in the stock market. A lot of people lose their money in the stock market. 70%, 80% of people lose their money in the stock market because they don't know how to do it. They buy penny stocks. They buy the wrong stocks, They don't know. They buy and they sell at the wrong time. There is a way of doing it. And the key is to sow in time of famine. What you do is you get your 2,500, your 5,000 pesos, whatever you invest every month. And then you keep on buying these great companies every single month. There's the failure of election in May, and there's chaos all over the place. Maybe there's a junta that will take over the country. What should you do? Buy stocks anyway. Whatever happened, there's another world recession next year. What should you do? Buy stocks anyway. Why? You buy in times of famine. When everyone is panicking, that's when you're supposed to buy. You don't sell, you buy.
When should you sell? When you retire. 20 years from now, 30 years from now, 40 years from now, that's when you sell. That's the way to do it, because this is long term. This is not for your monthly income. You earn from your job, you earn from your business, but the stock market is for long-term savings. It's going to be your big piggy bank. Is that clear? Let me end. There was a small girl who came to me, 5 years old I think, last Sunday, just last week. And she showed me her Prosper card. You know, we give this to you, right? Every Sunday. 5 years old, or I don't know how old she was, and she came up to me and she showed me her card. You know what it was written? You know what she wrote? She wrote there, I will be earning 1 billion pesos. If she approached another preacher, that other preacher would have tapped her on the head and say, be realistic. You can't earn 1 billion, little girl. I mean, be more realistic with your prayer. Or worse, another preacher would say, little girl, be satisfied with where you are. Don't try to become rich. God will be pleased if you will be poor. You've heard preachers say that? You know what I told her? I held her hand and I said, this dream will come true. Now I'm saying it not only with faith, I'm saying it with knowledge. I've showed you the way. Jack became a billionaire because he started investing at the age of 15. 2,500 pesos. You do the math. You do the accounting. It works. It really will. Are you ready to prosper? Are you ready to change your life? Can you stand up with me? Because I'm going to say something here that's very, very important. I want you to look at me now. And I want you to hold this card. Pick it up. Okay, look at me now. Are you looking at me? I love you. I really, really do. A lot of people think that, love is something mushy, you feel it. No, love is service. Love is desiring the well-being of another person. I love you. Thank you. I want you to prosper. I don't want you to keep on, when you're poor, when you have no money, you're blaming God. God, why did you do this to me? I love you, and I want you to prosper. I want you to retire prosperous. But you've got to want it. You've got to really want it in your heart. You've got to be so committed that this is your future. This is what you want. My son is 10 years old and 5 years old. They're going to be billionaires. That's a given. They're going to be billionaires. Now, have you made that decision for your children? Have you? Or no, if it happens, it's okay, and maybe. Have you made that decision? For yourself, have you made that decision that you will retire with tens of millions or hundreds of millions? For those of you who are older here. Are you ready? Get your pen. Write down, I will be earning how much? Write down the deadline. And then answer this question, how much will I invest every month? How much? If you can afford only $1,000, that's fine. If you can afford $2,000 a month, that's fine. If you can afford $5,000 a month, that's great. Write it down. How much can you invest every month? Remember, 70-30 rule. 30% investing, 70% live on it. 10% to God, 20% to the future. How much is 20% of your income? How often will you invest?
put monthly. I hope you put monthly. Where will I invest? You just have to choose now between a mutual fund, which is a no-brainer. The interest growth is a little bit lower, but if you want that, then choose that. Or if you want to go directly into the stock market. All right, let's pray. Lesson 2, invest. Proverbs 21, verse 20. Let's read. The wise man saves for the future, but the foolish man spends whatever he gets. If you have a husband or a wife or a sister, a mother or a friend beside you, tell that person, the wise person saves for the future. The foolish person spends whatever he gets. And then look at the person beside you and tell that person, I know you are wise. Faith declaration. Everybody say, I shall invest. Faithfully, I shall save a portion of God's blessings to me. I shall make this portion multiply through time, so that in my future I shall enjoy a greater freedom to love. By investing, I'll open myself to God's multiplied abundance. Turn the card, read it in front of the Lord, believe in your heart what you wrote down. Make it your prayer. Lift up the card and say this with me, Father, I believe this will come true. In Jesus' name. I want you to lift up your novena to God's love, your list of dreams. You can read it also. Those of you who don't have this, that's fine. Just lift up your dreams to God, all the dreams that's in your heart. And then say this after me, Father, these dreams will come true. In Jesus' name. Amen. Give the Lord a big hand, everybody. Let's hug somebody beside us and just tell that person, we will retire rich. Amen. Let's all be seated, everybody. My first announcement for all brothers here who are ages 30 and below. Mga lalaki, 30 years old and below, if God is calling you to serve God as a leader, you feel that God has given you a calling, I want you to sign up at the lobby. We're opening again our Radical course, batch 2. And it's for young men ages 30 and below who are being called to lead and to serve. We'd love to meet up with you and get you through our training program. So just go to the lobby and sign up. Apply to serve. Radical, our leadership for the next generation. I'm giving a Holy Week retreat this Holy Week, and those of you who want to sign up, want to join that, get more information at the lobby. Okay, I don't even put my Holy Week retreat in my emails, because then there'll be so many people who want to join. I only open it to you if you want to join the Holy Week retreat in Tagaytay. On Easter, April 4, we will have a grand Easter feast at the SMX Mall of Asia. And it will be the start of our series. So if you notice, this is your leaflet. It's the one that's very thin. This is a leaflet for that event, and you can give this away. However, we're starting a brand new teaching series on that day, on Easter. And the title is Overcome. So you've got 3 postcards that we gave to you, inserted in your feast bulletin. You've got that?
Overcome, the subhead is how to turn stumbling blocks into stepping stones. And the picture here is that of a Tetris game. Because in a Tetris game, you use the stumbling block into a stepping stone. And this is a powerful and anointed teaching series. I'm so excited to share this with you. We're going to start it at the April 4. There are 4 talks: Trust, Learn, Act, and Pray. It will be given in all the other feasts here in Metro Manila. I want you to get this card now. I want you to take some time writing the names of people you'd like to give these postcards to. Get this piece of card. I want you to write and fill up your pray and invite card. We'll take this time for a while. Give you a few seconds. Atin pong napakinggan ang talk ni Boss Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Boss Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. 102.7 A coronavirus prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, you traveled through towns and villages, curing every disease and illness. At your command, the sick were made well. Come to our aid now, in the midst of the global spread of the coronavirus, that we may experience your healing love. Heal those who are sick with the virus. May they regain their strength and health through quality medical care. Heal us from our fears, which prevents nations from working together and neighbors from helping one another. Heal us from our pride, which can make us claim invulnerability to a disease that knows no borders. Lord Jesus Christ, healer of all, stay by our side in this time of uncertainty and sorrow. Be with those who have died from the virus. May they be at rest with you in your eternal peace. Be with the families of those who are sick or who have died. As they worry and grieve, defend them from illness and despair. May they know your peace. Be with the doctors, nurses, researchers, and all medical professionals who seek to heal and help those affected and who put themselves at risk in the process. May they know your protection and peace. Be with the leaders of all nations. Give them the foresight to act with charity and true concern for the well-being of the people they are meant to serve. Give them the wisdom to invest in long-term solutions that will help prepare for or prevent future outbreaks. May they know your peace as they work together to achieve it on earth. Whether we are home or abroad, surrounded by many people suffering from this illness, or only a few, Lord Jesus Christ, stay with us as we endure and mourn, persist and prepare. In place of our anxiety, give us your peace. Lord Jesus Christ, heal us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. There are 3 things that last: faith, hope, and love. And the greatest gift is the gift of love.
things that last. Faith, hope, and love, and the greatest gift is the gift of love. If I speak with the tongue of an angel, but I do not love, I am just a voice making noise. I am nothing. The Lord is kind and full of compassion, slow to anger, abounding in mercy. How good is the Lord to all, compassionate to all his creatures. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Good morning, brothers and sisters. Good morning, Father. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Let us make ourselves worthy to celebrate the sacred mysteries as we call to mind all our sins and ask the Lord for pardon and strength. I confess to Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, our Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, who grant us by glorious healing remedies while still on earth to be partakers of the things of heaven, guide us, we pray, through this present life, and bring us to that light in which you dwell, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of the prophet Micah. Shepherd your people with your staff, the flock of your inheritance, that dwells apart in a woodland, in the midst of Carmel. Let them feed in Bashan and Gilead, as in the days of old. As in the days when you came from the land of Egypt, show us wonderful signs. Who is there like you, the God who removes guilt and pardons sin for the remnant of his inheritance, who does not persist in anger forever, but delights rather in clemency, and will again have compassion on us, treading underfoot our guilt. You will cast into the depths of the sea all our sins. You will show faithfulness to Jacob and grace to Abraham, as you have sworn to our fathers from days of old. The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord is kind and merciful. The Lord is kind and merciful. Bless the Lord, O my soul, and all my being, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. The Lord is kind and merciful. He pardons all your iniquities. He heals all your ills. He redeems your life from destruction. He crowns you with kindness and compassion. The Lord is kind and merciful. He will not always chide, nor does he keep his wrath forever. Not according to our sins does he deal with us, nor does he requite us according to our crimes. The Lord is kind and merciful. For as the heavens are high above the earth, so surpassing is his kindness toward those who fear him.
As far as the east is from the west, so far has He put our transgressions from us. The Lord is kind and merciful. Please stand. I will get up and go to my father, and shall say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Tax collectors and sinners were all drawing near to listen to Jesus. But the Pharisees and scribes began to complain, saying, "This man welcomes sinners and eats with them." So to them Jesus addressed this parable. A man had 2 sons, and the younger son said to his father, "Father, give me the share of your estate that should come to me." So the father divided the property between them. After a few days, the younger son collected all his belongings and set off to a distant country, where he squandered his inheritance on a life of dissipation. When he had freely spent everything, a severe famine struck that country, and he found himself in dire need. So he hired himself out to one of the local citizens, who sent him to his farm to tend the swine. And he longed to eat his fill of the pods on which the swine fed, but nobody gave him any. Coming to his senses, he thought, "How many of my father's hired workers have more than enough food to eat? But here am I, dying from hunger. I shall get up and go to my father, and I shall say to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer deserve to be called your son. Treat me as you would treat one of your hired workers.' So he got up and went back to his father. While he was still a long way off, his father caught sight of him and was filled with compassion. He ran to his son, embraced him, and kissed him. His son said to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you. I no longer deserve to be called your son.' But his father ordered his servants, 'Quickly, bring the finest robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Take the fattened calf and slaughter it. Then let us celebrate with a feast, because this son of mine was dead and has come to life again. He was lost and has been found.' Then the celebration began. Now the older son had been out in the field, and on his way back, as he neared the house, he heard the sound of music and dancing. He called one of the servants and asked what this might mean. The servant said to him, 'Your brother has returned, and your father has slaughtered the fattened calf, because he has him back safe and sound.' He became angry, and when he refused to enter the house, his father came out and pleaded with him. And he said to his father in reply, 'Look, all these years I have served you, and not once did I disobey your orders. Yet you never gave me even a young goat to feast on with my friends. But when your son returns, who swallowed up your property with prostitutes, for him you slaughtered the fattened calf.' The father said to him, 'My son, you are here with me always. Everything I have is yours. But now we must celebrate and rejoice, because your brother was dead and has come back to life again. He was lost and has been found.'" Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. God is merciful and forgiving. Sa madaling salita, ang Panginoon ay maawain at mapagpatawad. Ito ang aral na makukuha natin sa kwento na ating binasa sa Ebanghelyo ngayon. Ito ang talinhaga, tinatawag natin ng panibughong anak, or the parable of the prodigal son. And this is a very popular story that I think we have all heard of and know about. And as I said,
it tells us about the mercy and the forgiveness of God. And how huge or how big is that mercy, love, and forgiveness of God. Malalaman lang natin kung gaano kalaki at gaano kahalaga at kadakila ang pagmamahal, ang pagpapatawad at ang awa ng Diyos. Depende kung ano, kung gaano kalaki at kasama ang ating mga kasalanan. At makikita natin sa kwentong ito kung gaano kasama itong anak. Kaya nga tinawag siyang the prodigal son. Siya ay tinuring na masama sapagkat nung kanyang hiningi ang kanyang mana sa kanyang ama, ito ay isang malaking paglabag sa tradisyon, isang paglabag sa kung ano ang nakagawian. Maging sa panahon natin ngayon, kapag ikaw ay isang anak at nakapagmana ka nga ng ari-arian ng iyong mga magulang, kapag hiningi mo ang iyong mana habang buhay pa ang iyong mga magulang, ito ay isang malaking insulto. Lalo na nung panahong iyon, isang malaking insulto para sa ama sapagkat buhay pa siya. Subalit parang minamadali ng kanyang anak ang kanyang pagkamatay. Parang sinabi, ibigay mo na sa akin ang aking mamanahin. Parang sinasabi niya, bakit hindi ka pa mamatay ngayon para makuha ko na kung ano ang nararapat para sa akin bilang mana. Subalit hindi ito ininda ng ama. Bagkus, agad-agad ay kanyang hinati ang kanyang kayamanan o kanyang mga ari-arian at ibinigay ang kalahating ito sa kanyang isang anak sapagkat meron siyang 2 anak. At marahil masakit man ito para sa kanya na labagin ng kanyang anak kung ano ang nakagawian sapagkat siya ay isang mabait na ama at mapagmahal at maunawain ay ibinigay niya at hinayaan niya na maging malaya ang kanyang anak. At yun nga ang nangyari. Binaldas niya kung ano ang meron siya hanggang siya ay naghirap, hanggang siya ay nagutom, at siya ay nagsisi. Sabi nga, he came back to his senses and he said, kung siya ay kumakain na mula doon sa mga pagkain na kanyang iniipon o doon sa pagkain ng mga baboy, ay naisip niya, ang mga utusan ng aking ama, they have more than enough to eat. They have more than enough food to eat. And yet here I am, suffering from hunger, and nobody cares. I have brought myself so low, So, nagpakumbaba at nagpakababa siya, sapagkat una sa lahat ay pumayag siya na tagapag-alaga ng mga baboy. At alam natin sa tradisyon ng mga Hudyo, ang baboy ay siyang pinakamaduming hayop at bawal sa kanila ang lumapit sa mga baboy. Subalit ito, wala na siya magawa. Dala ng kanyang pagkagutom, dala ng kanyang kahirapan, at alam niya na hindi na siya makakabalik sa kanyang ama sapagkat mula nung hiningi niya ang kanyang mana ay pinutulan niya ang kanyang ugnayan sa kanyang pamilya. Subalit sa panahon ng taghirap at mang siya'y nahihirapan, kanyang naisip, babalik ako sa aking ama. Hihingi ako ng tawad. Oo, hindi na ako karapat-dapat na tawagin ng kanyang anak. Subalit, kung nandun ako, siguradong hindi ako magugutom, makakakain ako. Kaya dali-dali kinabukasan, siya ay nagbalik, pauwi sa kanilang tahanan. Alam niya kung ano ang kanyang kahihinatnan. Iniisip niya na hindi na siya tatanggapin ng kanyang tatay at siya itatakwil na sapagkat wala na siyang karapatan. Kaya siya ay lumuhod sa harapan ng kanyang ama na sumalubong sa kanya nung makitang siya ay malayo pa lang at sinabi, Ama ko, ako ay hindi na karapat-dapat na tawagin na iyong anak. Ako ay nagkasala sa langit at sa iyo. Patawarin mo ako at sana tanggapin mo akong muli. At sa hindi inaasahan, ang ama ay nagdiwang. Ibinalik ang kanyang dangal. Isinuot sa kanya ang pinakamagarang kasuotan, nagyan ng sandalyas ang kanyang mga paa at singsing ang kanyang daliri. Pagpapahayag bilang pagtanggap na hindi, ikaw ay ang aking anak at tatanggapin kitang muli. Matagal kitang hinanap at alam kong babalik ka. At sa iyong pagbabalik, handa akong tanggapin ka. At sila nga ay nagdiwang. At ito ang aral na dapat nating makuha sa kwentong ito. Ang aral na kung gaano katindi at kalawak at kadakila ang pagmamahal, ang awa at pagpapatawad ng Diyos.
Tayo lang ang kanyang hinihintay. Nariyan siya palagi para tayo tanggapin, para tayo yakapin muli. Oo, tayong lahat ay nagkasala, tayong lahat ay makasalanan. Subalit sa bawat kasalanan ginawa natin, ay mas higit pa roon ang pagmamahal at pagpapatawad ng Diyos. Sabi nga, God's love and forgiveness will always be bigger than our biggest sin. At ito ang ating pakakatandaan palagi. At ito ang ating panghahawakan. Ang Diyos ay mapagmahal, maawain at mapagpatawad. Gaano man tayo nagkasala o gaano man kalayo tayo na umiwas at tumalikod sa Kanya. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi magbabago para sa atin. At ang talinhagang ito ay ikinwento o ipinatukoy ng Panginoon sa mga Pariseyo na laging kumukontra sa Kanya. At ang mga Pariseyo, na imbis na sila ang magpapaliwanag o magsilbing tulay ng Diyos at mga tao, ay madalas sila ay naging balakid. They become walls between God and His people. At ito ay isa rin paalala sa atin sa kwentong ito na ating binasa. Sa panahon natin ngayon, lalong-lalo na may naharap tayong napakatinding pagsubok sa ating bansa o sa ating buong mundo. Kung saan may isang kalaban na tayo rin ay pinaghihiwa-hiwalay. This virus is building walls amongst us. But as this virus builds walls amongst us, sana we should not break the bridge of love that continues to connect us. So, ang paalala sa atin, ingatan natin ang ating mga sarili. Una sa lahat. We take care of ourselves sapagkat ang pagpapahalaga at pag-iingat natin sa ating mga sarili ay pag-iingat din natin sa ating kapwa. Sabi nga ng Panginoon sa Kanyang utos sa atin, mahalin ng Diyos ng higit sa lahat, ng iyong buong puso, isip at kalooban, at mahalin ang iyong kapwa katulad ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Ang ating ginagawa ngayong pag-iingat sa ating mga sarili ay alinsunod din sa utos ng Panginoon. Ingatan mo ang iyong kapwa katulad ng iyong pag-iingat sa iyong sarili. So, habang iniingatan natin ating mga sarili, ito ay grasya rin o biyaya na pinabahagi natin sa iba. Sana ay manatili tayong matatag at ligtas. Tayo nagpapasalamat, narito pa tayo ngayon. At tayo ay ligtas pa. At sabi nga, we survive. And we will continue to survive. If God is bigger than our biggest sin, if God's love and forgiveness is greater than the worst sin that we have, then we have to believe that God is greater also and bigger and mightier than this virus that we face. So, darating ang araw, we will survive. We will all get through this. We will move on. Hindi naman bago ito sa ating lahat. Nangyari na ito noon, nakasurvive din tayo. At darating din tayo sa araw na yon. Huwag tayo mawalan ng pananampalataya. Huwag tayo mawalan ng lakas ng loob at paniniwala. Habang tayo pinaghihiwa-hiwalay, sana ipag-ugnayin natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng ating pagmamahal, kalinga at pagpapahalaga sa ating sarili at sa ating kapwa. Magsitayo po tayo lahat. The story of the prodigal son expresses in a simple but deep way the reality of conversion, that is the working of love and the presence of mercy in the human world. It moves us to hastily come to the Father in prayer. And with every prayer we all say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer, that guided by the Pope and the bishops, our priests may constantly welcome those who repent and seek reconciliation with God. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That like the prodigal father,
we may be generous in showing forgiveness to those who have hurt or disappointed us. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That family members who were alienated from one another may choose forgiveness and reconciliation. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That sinners may be moved to repentance and seek pardon in the sacrament of penance. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the dead may reach their eternal home. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. And for all our personal intentions and for the intentions of this Mass, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Almighty God, welcome the prayers of sinners returning in devoted love to your unchanging mercy. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Through these sacred gifts, we pray, O Lord, may our redemption yield its fruits, restraining us from our unruly desires, and leading us onward to the gifts of salvation. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For you will that our self-denial should give you thanks, humble our sinful pride, contribute to the feeding of the poor, and so help us imitate you in your kindness. And so we glorify you with countless angels, as with one voice of praise we acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it,
For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Socrates, our Bishop, Fidelis, his assistant bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. Now we pray with love and confidence to God our Father in the words our Savior taught us. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us give each other the sign of peace. Peace with you. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world.
have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us everlasting life. You must rejoice, my son, for your brother was dead and has come to life. He was lost and is found. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass in air is Reverend Father Anthony Yodela O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Hi, my dear friends. If you wish to watch us live, you can go on to Facebook and look for Manaoag Dominican Radio. Watch us live on Facebook. Thank you very much. The pain that's within you. Remember that Christ has suffered so. His life he has given for all to be free. Such love, his sacrifice that we share. The world cannot understand. It's just too great to comprehend what it is to suffer out of love, what it is to suffer out of love. Please stand. Let us pray. May your divine sacrament, O Lord, which we have received, fill the inner depths of our heart, and by its working mightily within us, make us partakers of its grace, through Christ our Lord. Amen. Please kneel to pray Oratia Imperata. Let us all pray. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19
that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Please be seated for the announcement. The feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 29, 2020, third Wednesday of Easter season. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Mass and followed by a solemn procession. Novena Masses will begin on April 20, 2020, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 o'clock noon, and it ends at 4:30 in the afternoon. We invite everyone to participate in the said Novena Masses and the fiesta activities. If you wish to sponsor one or several Masses, you may fill up the form at the religious store at the ground floor. Another announcement, every Friday during this Lenten season, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon at the back of the church. Mass will follow after the Way of the Cross. Thank you. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. Thank you all for joining this Mass. Thank you for visiting the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Please have a safe trip back home. And may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us go in peace. Thanks be to God. We shall now have the blessing of your religious articles. Please bring your religious articles forward. And then we also have the blessing of the sick. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Let us pray. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ and Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And now we pray for the blessing and the healing of our sick brothers and sisters. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health. To the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, we ask this through Christ our Lord. Amen. Yauna
Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me
and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? Nadadaig ka ba ng ligalig? At natatakot na hindi kayanin? Huwag mo sanang isiping darating ang sandaling karapat dapat kang hirangin. Tinatawag ka niya at ang tanging nais niya ang iyong tugon. Ibibigay mo ba ang buhay mo'y iisa? Hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Nangangamba ka bang hindi magagawang talikuran mga yaman ng mundong ito? Natatakot ka bang iiwanan mo mga taong mahal sa buhay mo? Huwag mong limutin ang pangako niya sa'yo, higit pa rito ang ibibigay sa'yo. Huwag mong isiping kagandahang loob mo ay higit sa pag-ibig niya sa'yo. Ang buhay mo'y iisa, hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Hindi ikaw ang pumili sa kanya, ikaw ang pinili niya. Ang buhay mo'y isa, hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Ang buhay mo'y isa, hindi ka ba naghahangad na maging iba?
tinatawag ka niya. Tinatawag ka niya. Heart
kababaan. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Pinili ka't hinirang upang mahalin, nang mamugat bunga mo'y panatilihin. Humayo ka't mamunga ng masagana, kagalakang walang hanggang ipamamana. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang higit sa yaring pag-aalay, walang higit sa yaring pag-aalay. Kasama natin to. In my life, Lord, be glorified, be glorified. In my life, Lord, be glorified today. In your church, Lord, be glorified, be glorified. In your church, Lord, be glorified In my life, Lord, be glorified, be glorified. In my life, Lord, be glorified today. In your church, Lord, be glorified, be glorified. In your church, Lord, be glorified today. In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far
only Manawag Dominican Radio. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi ilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang magkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin. Siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kaparang noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka,
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hangulin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilihim mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan, ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary is a Christ meditation. This is clearly visible from the way it was recited in its very beginning. The Hail Mary was only the framework indicating the human origin of Jesus, leading up to "Blessed is the fruit of your womb." The fruit of the womb is then identified and described in the various aspects. Jesus who? What is offered to us in Rosary prayer is an unfolding of the history of salvation, and especially the Christ mystery. Mary is only the way and the guide leading up to Jesus, to his life, passion, and glory. This is the place she has in the history of salvation,
This is the place and role which has also in the Rosary prayer. The Rosary is therefore a prayer with a clearly Christological orientation. In the liturgy, we speak often of a memoria or of the anamnesis, meaning the recalling of the great deeds of salvation. Every Eucharist is such a memorial of our redemption. We call to mind the death of your Son, endured for our salvation, His glorious resurrection, ascension into heaven. That is Eucharistic prayer number 3. By recalling it, made present again the assembly of the Christians by the power of the Holy Spirit. The Rosary can be rightly considered as such a memoria, as a recalling of the great deeds of Jesus Christ. By doing this, they become present again, not in the sacramental form as in the Eucharist, but present in our minds and hearts. This prayer presence will lead us to gratitude and thanksgiving for the mercies of God shown to us in Jesus Christ. It is important to emphasize the Christological dimension of the Rosary and to understand and pray it as Christ's meditation. Often, we Catholics are attacked as making Mary the center of our devotion, and the Rosary is quoted as a concrete example of such an enlightened practice. The Rosary, especially in its original form, proves clearly that Mary is only leading up to Christ, who is the center of the Rosary prayer. And for more understanding of the Rosary, tune in into this station of the angels. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Ikaw ay totoo.
Manawag Dominican Radio. God will make a way. May I share with you what Socrates B. Villegas, the Archbishop of Archdiocese of Lingayen, Dagupan, has this to say to all of us, especially on the topic of Christ, COVID-19, and our faith. The epidemic of godless fear of the unknown is spreading, and we must return to the basics of our Catholic faith. Let us not leave God out of the threat of COVID-19. Our first combat gear against all sickness is prayer. There is no cure without God willing it. We cannot win over sickness without God. Remember always, God has powers beyond human sciences. The puzzle of COVID-19 or the coronavirus must not be faced without faith in God and without trust in the power of prayers, even as we trust in the power of human intelligence for medical inventions. More than any other time, we need God the most. People need the Lord. The world rests in God's loving hands. Let the words of the Lord to Jairus about his daughter echo for each of us. Do not be afraid. Just have faith, and she will be saved. Luke 8 verse 50. Prayer and penance. The coronavirus, or we call COVID-19, is an invitation for greater prayer and more penance. Be informed through media about the disease, but do not forget to pray. If you choose to stay at home, pray the rosary at home with the family. Do not let a day pass without a family rosary. Our Blessed Mother, in many of her apparitions, have taught us that prayers can stop wars and natural catastrophes. Do not forget La Naval de Manila and EDSA 1986. If we stop tongues by the rosary and our forefathers defended the Catholic faith at the Battle of Manila Bay in 1646, praying the rosary, why do we still ignore or doubt the power of the rosary to stop all sickness and disease? Watch out. The mystery of coronavirus, or we call COVID-19, is attacking not just our medical health, but our spiritual lives and Catholic values as well. Be wary and be wise. The core of our faith is communion in love and mercy. We are now being advised to live in isolation and suspicion of one another. From looking for the face of God in one another, we are now advised to look at our neighbors as infected carriers. They are threats, not brethren. Look, the name God is Emmanuel, God with us. He touched lepers and allowed sinners to touch him. He showed love by his presence. He is not distant. God has become our neighbor. Ang Diyos ay nagkatawang tao at naging natin siyang kapwa-tao. And now, we are now being asked to avoid contact for fear of contagion. Stay away and keep far. It is a subtle attack on the message of the gospel. The very sacrament of Christ's Eucharistic real presence is being seen as an avenue for contagion instead of healing. Do not allow the emergency situation
to determine our behavior under normal situations. Catholic means universal. Universal in the opposite of racist and separatist. The different one is my brother and sister. At the center of the universe is God, not myself. We're being led to close borders and lock out. But as we lock out, we really lock ourselves in. In faith, Mass is the security of some, but we insist to proclaim, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Psalm 23 verse 4. Faith and social responsibility are twins. Our faith dictates that we look for the reign of God's kingdom. It is part of social responsibility not to spread misinformation and to stop alarming gossips. Now we are dealing with sickness and disease as if God has nothing to do with it or cannot do anything about it. We insist to say, our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Psalm 124 verse 8. Prudence. In the moral principle of proportionality, we recognize that all our actions have both harmful and helpful, positive and negative, destructive and constructive aspects. In choosing to close our church doors, stop liturgical assemblies, or stay away from prayer gatherings, we are really achieving a greater good? Or are we really achieving greater good? The times demand caution, but not to the extent that the caution numbs us and leaves us motionless in anxiety. Neither can we be reckless as to ignore the mysterious disease. In fact, the Oratio Imperata begs the Lord to deliver us from this disease. We must heed the advice of scientists and medical experts. God uses the Department of Health authorities to guide us. We pray for them. Resist panic and fear. Heed the recommendations about hand hygiene and hand contacts. Priests and the extraordinary minister for Holy Communions must ensure that they do not contaminate others by their careless disregard for basic hygiene. Do not forget faith with prudence, hope with mercy and love and discipline, our time-tested Catholic virtues. Between being recklessly imprudent and being paralyzed alarmist, there is virtue. We priests need to renew our apostolic faith that God has entrusted to us the sacrament of healing through baptism and penance for sins. The anointing of the sick is from Christ, the healer himself. With the threat of the coronavirus or COVID-19, the poor are the most vulnerable, living in cramped spaces, surviving on meager income, deprived of health benefits and facilities of hygiene. More help must be given to them in our parishes. More care must be available to them. They who have less in life must have more of our concrete love. Do not forget the poor. In the public forum, how to face this mysterious disease, let us proclaim to this cynical, skeptical, pessimistic, and at times agnostic society that God has the answer to all our needs. Nasa tao ang gawa, pero huwag kalimutan, nasa Diyos ang awa. Do not leave the God of mysteries out in the puzzle that is COVID-19. This is the best time for every priest to be close to God's people who are anxious and suffering. Remember how the plagues, a saint
Remember how St. Carlos Borromeo served Lombardy during the plague. Remember St. Damian, who became leper with lepers for the love of the Lord. Shine forth in pastoral charity. St. John Paul II said at the beginning of his papal ministry, "Do not be afraid. Open wide the doors for Christ." So hope in the Lord. I cannot but recall Charles Dickens' lines. It was the best of times. It was the worst of times. It was the age of wisdom. It was the age of foolishness. It was the epoch of belief. It was the epoch of incredulity. It was the season of light. It was the season of darkness. It was the spring of hope. It was the winter of despair. We had everything before us. We had nothing before us. We were all going direct to heaven. We were all going direct the other way. So, let God shine forth in this. What will separate us from the love of Christ? Will anguish or distress or persecution or famine or nakedness or peril or the sword? Nothing will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Romans 8:35-39. Remember, when sickness and anxieties, pain and hurt, loss and isolation overwhelm us, Lord, may your Holy Spirit guide us in peace into your comforting love. Thank you very much for listening, and may God be glorified. And may all of us believe in the power of God. Thank you, thank you. Maraming salamat po. This is my journey, like Israel of old. I travel through the wilderness, so far away from home. Though dangers surround me, though the night is long, the Lord is my light, my beacon and guide, my strength and my song. And I will be strong, I will walk unafraid, with the Lord as my companion, every step along the way. Then come what may, I live with courage in my heart, because I know He is with me everywhere I go. This is my journey, like Israel of old. I need not wander lost nor seek to find my way alone. His presence before me is all that I require. The Lord is my light, my beacon and guide, my pillar
the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Add life to your days, not days to your life. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 8 ng Marso, ang 2nd linggo ng Kwaresma. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. 6 days later, Jesus took with him Peter and James and his brother John and led them up a high mountain where they were alone. Jesus' appearance was changed before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as snow. Then suddenly, Moses and Elijah appeared to them, talking with Jesus. Peter spoke up and said to Jesus, "Master, it is good for us to be here. If you wish, I will make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah." Peter was still speaking when a bright cloud covered them with its shadow, and a voice from the cloud said, "This is my Son, the Beloved, my chosen one. Listen to him." On hearing the voice, the disciples fell to the ground full of fear. But Jesus came, touched them, and said, "Stand up, do not be afraid." When they raised their eyes, they no longer saw anyone except Jesus. And as they came down the mountain,
Jesus commanded them not to tell anyone what they had seen until the Son of Man be raised from the dead. Gusto mo bang pumuti? Tayong mga Pilipino ay likas na mahihilig sa mapuputi. Hindi lang sa malilinis at mapuputing damit na ating isinusuot, kundi pati na rin sa mga mapuputing tao. Ang iba nga sa atin ay humaling sa K-pop, marahil dahil sa kaputian nilang taglay. Hindi talaga maikakaila ang pagkahilig natin sa pagpapaputi dahil ang mga programa natin sa telebisyon ay puno ng patalastas tungkol sa pagpapaputi. Naglipana din sa mga supermarkets ang iba't ibang klaseng mga produkto tulad ng sabon at lotion na may mga sangkap na kojic acid, glutathione at gatas ng papaya sa paniniwalang nakakaputi ang mga ito. Nagiging mabusisi din tayo sa pagpili ng sabong panlaba na makapagdudulot ng kaputian ating ninanais. Ngayong ikalawang linggo ng Kwaresma, ang Ebanghelyo ay naglalahad sa atin ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon o tinatawag na Transfiguration. Habang kasama ng kanyang mga alagad na sina Pedro, Santiago at Juan, ang kanyang mukha ay nagliwanag katulad ng sa sikat ng araw at ang kanyang damit ay nagningning sa kaputian. Pumuti ang Panginoon. Dito rin narinig ang tinig ng Ama na nagsasabing, "Ito ang aking pinakamamahal na anak, pakinggan ninyo siya." Sadyang nakakabighani ang tagpong ito. Marahil itong pangitain ang nagkumbinse sa kanyang mga alagad na siya mismo ang ipinangakong Mesiyas, na kahit sila man ay inusig sa kanilang pananampalataya sa kanya, pinili pa nila ang mamatay kaysa na siya ay itanggi. Talagang sinunod nila ang Ama. Talagang pinakinggan nila si Jesus. Tayo ba mga kapatid? Kumbinsido ba tayo sa ating paniniwala na si Jesus ang ating manunubos? Naniniwala ba talaga tayo na siya ay Diyos? Sinusunod ba natin ang kanyang mga paalala at tugon? Kung talagang siya ang ating pinakikinggan, bakit ang iba sa atin ay kinukwestiyon ang kanyang mga turo? Bakit natin sinusuportahan ang mga ideolohiyang taliwas sa kanyang mga turo at mga taong sumusulong nito? Bakit tayo bukas sa abortion, diborsyo at same-sex marriage? Bakit nga ba mga kapatid? Sa linggong ito, tayo ay tinuturuan kung paano ang mabisang pagpapaputi. Sundan lamang natin si Kristo na nagdingning sa kaputian. Tayo ay pinaalalahanan ng Diyos Ama na makinig sa kanyang mga turo nang tayo ay magkaroon ng pagbabago sa ating mga sarili at makaranas ng ating sariling transfiguration. Nawa, kagaya ni Jesus, tayo rin ay magdingning sa kaputian hindi dahil sa kung anong sabon at produkto, ngunit dahil sa ating mabubuting gawa, pagsisisi at pagtalikod sa ating kasalanan at mababang kalooban. Kaya kapatid, handa ka na bang pumuti? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Every Friday during this Lenten season, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon at the picnic area at the back of the church. Mass will be followed after the Way of the Cross. Thank you.
The feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 29, 2020, third Wednesday of Easter season. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Mass and followed by a solemn procession. Novena Masses will begin on April 20, 2020, every hour from 5 o'clock in the morning to 12 high noon and at 4:30 in the afternoon. We invite everyone to participate in the said Novena Masses and the fiesta activities. If you wish to sponsor one or several Masses, you may fill up the form at the religious store at the ground floor. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.radyomanawag.com. You can also watch us live at Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Thank you. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Ang nagbigay kulay sa buhay kong walang kabuluhan. Makasalanan man sa'king inilaan, biyaya at mithing kaligtasan. Haing papuri, pasasalamat alay sa'yo. Salamat sa'yo, Amang mapagmahal, kadakilaan mo ay walang hanggan. Iaalay sa'yo ang pagsambang tunay hanggang sa ang buhay kong hiram upang ikaw ay mapaglingkuran. Danasin may hirap, dusa't kasawian, sa'yo'y hindi nais mawalay pa. Ikaw ang buhay, ang sandigan, walang hanggan. Salamat sa iyo, Amang mapagmahal, kadakilaan mo ay walang hanggan. Iaalay sa'yo ang pagsambang tunay hanggang sa ito
This is number 102.7. The Minute. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Si Elias at ang masasamang mga propeta. Hango sa libro ng Isa Mga Hari, Kapitulo 17, versikulo 1, Kapitulo 18, versikulo 1 hanggang 46. Hindi nagkakaroon ng ulan sa bayan ni Elias sa loob ng 3 taon sapagkat ang kanilang masamang hari ay ayaw sumunod sa Diyos. Siya'y sumasamba kay Baal. Kaya't sinabi ni Elias sa hari, sabihin mo sa iyong mga propeta na magtungo sa bundok ng Carmelo at titignan natin kung sino ang tunay na Diyos. Ipinag-utos ng masamang hari na magsiparoon ang kanyang mga propeta sa bundok ng Carmelo. May 450 ang mga propeta ng Diyos-Diyosang si Baal, ngunit si Elias lamang ang natitirang propeta ng tunay na Diyos. Ipinapatay ng masamang hari ang lahat ng iba pang mga propeta ng Diyos. Sinabi ni Elias sa mga propeta ni Baal, magtayo tayo ng 2 dambana. Ilagay ninyo sa isang dambana ang inyong hain para sa inyong Diyos. Ngunit huwag niyong sisindihan. Ilalagay ko naman sa ibabaw ng isa pang dambana ang aking hain at hindi ko rin sisindihan. Pagkaraay, mananalangin tayo sa ating mga Diyos. Ang Diyos na magpapadala ng apoy mula sa langit ay siyang tunay na Diyos. Sinabi ng mga tao, iyaon ay isang mainam na pagsubok. Ang mga propeta ni Baal ay binigyan ng unang pagkakataon. Sila'y nanalangin at nagsisigaw mula sa umaga hanggang sa hapon. Ngunit wala silang tinanggap na katugunan. Walang apoy na dumating. Nang magtakip silim na, iniutos ni Elias na magsilapit ang mga tao sa kanyang inihandang dambana. Bago nanalangin si Elias, pinabuhusan muna niya ng tubig ang buong dambana, pati ang mga kahoy at ang haing naroroon. Pagkaraay nanalangin si Elias sa Diyos, O Panginoon, ipakita mo po sa araw na ito na ikaw ang Diyos. Kaagad nagpadala ng apoy ang Diyos mula sa langit. Sinunog niyon ang hain, ang mga bato sa dambana at ang mga kahoy na naroroon. Maging ang tubig na nasa hukay sa paligid ng dambana ay dinilaan din ng apoy. Nang makita ito ng mga tao, sila'y nagpatira pa sa lupa at nagsabi, ang Panginoon ay siyang Diyos. Ang Panginoon ay siyang Diyos. At ipinag-utos ni Elias sa mga tao na dakpin ang masasamang mga propeta at sila'y papatayin sapagkat itinuro nila sa mga tao na manalangin kay Baal sa halip na manalangin at sundin ang Diyos, ang ating Ama sa langit. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang si Elias at ang masasamang mga propeta. Hango sa libro ng Isa Mga Hari, Kapitulo 17, versikulo 1, Kapitulo 18, versikulo 1 hanggang 46. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. 102.7 Nais mo, Jesus, kami magkaisa. Sa buhay namin ay totoong makita ka. Salita mo na tanim sa puso ay lumago at magbunga. Aming ipamalita at lahat magsasabi. Kami ay
pagtalima sa'yo. Pagpapala ang kasunod nito, di masukat na biyayang mula dyan sa kalangitan, sa aming paroroonan, at lahat ay aawi. Habang buhay may pag-asa ka, dahil kailan may di ka nag-iisa. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo, isang amang nagmamahal sa'yo. Kanyang hinihingi upang malaya kang makapagmahal. Habang buhay may pag-asa ka, dahil kailan may di ka nag-iisa. Di mo man
napapansin, siya'y kasama mo. Isang amang nagmamahal sa'yo. Higit na dakila ang pag-ibig niya sa kasalanan mo, sa kahinaan mo. Habang buhay may pag-asa ka, dahil kailan may di ka nag-iisa. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo. Isang amang nagmamahal sa'yo. Di mo man napapansin, siya'y kasama mo. Isang amang nagmamahal sa'yo. Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Call sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Ang Forever Call sa Diyos, Ang Forever Call sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mabiyayang Sabado na naman po ang sumainyo. Magandang hapon po. Magandang hapon. Ayan, kasama po natin. Sister, long time no see. Long time no see. Ayan. Kasama po natin si ating mahal na ate Sister Silvana. Ito po yung lingkod, si Sister Annabel ng Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul. Simulan po natin sa ating prayer, consecration to the Immaculate Heart of Mary. I, dear Father, Son, Holy Spirit, Amen. I, Sister Annabel, Sister Silvana, a repentant sinner, renew and ratify today in your hands, O Immaculate Mother, the vows of my baptism. I renounce Satan and resolve to follow Jesus Christ even more closely than before. Mary, I give you my heart. Please set it on fire with love for Jesus. Make it always attentive to His burning thirst for love and for souls. Keep my heart in your most pure heart, and I may love Jesus and the members of His body with your own perfect love. Mary, I entrust myself totally to you, my body and soul, my goods, both interior and exterior, and even the value of all my good actions. Please make of me, of all that I am and have, whatever most pleases you. Let me be a fit instrument in your immaculate and merciful hands, for bringing the greatest possible glory to God. If I fall, please lead me back to Jesus. Wash me in the blood and water that flow from His first side, and help me never to lose my trust in His fountain of love and mercy. With you, O Immaculate Mother, you always do the will of God. I unite myself to the perfect consecration of Jesus as I offer Himself in the Spirit to the Father for the life of the world. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ang ganda ng prayer na ito. Ano po? Talagang dadalhin tayo ng Immaculate Heart of Mary. Si Mother talaga. Yeah. Si Mother talaga. Gusto ko ito, sabi niya ganun. Please make of me of all that I am and have. Para bagang yun yung pinaka
kabuuan ko ay naaayon sa iyo. Ibig sabihin, mag-trust ka sa Panginoon. Bahala na siya. Bahala siya. Oo, Aayusin niya. Yan. So, magandang hapon ulit sa lahat ng ating listeners. Batiin po muna ang ating mga, malapit na po ang dedication ng aming simbahan sa Miraculous Medal. Umaten po kayo, ha? Oo na. Wag kayong mawawala. Kayo pong mga nasa ibang bansa, pumunta po kayo. Oo, magkano ba? Siguro mura ng pasahin 10 piso. Ang aming pong parokya at sa magandang simbahan na yan, itatalaga na po na talagang ito na po ang parokya ng Our Lady of Miraculous Medal, Paris, sa March 21, ganap na ika-siyam ng umaga. Yan. March 21. Punta po kayong lahat. Buti na lang nabuhat din yung ang grabe naman ang image ni Mama Mary. Yung daw at ang pinaka 1,500 1,600. Opo. Wow! Hindi ko alam bilangin yun sa mga daliri ko. Bigat-bigat. Pero habang inaakyat po yung statue ng Our Lady of Miraculous Medal, lahat ng mga nag-aabang para makaakyat, napapadasal. Kasi kapag mali ang step nila, babagsak siya. Kasi mabigat kaya. At saka maraming masasaktan. Maraming masisira pati. Yung kanyang statue mismo, marmol yun eh. Ay, buo? Buo po. Wow. Kaya noong ipasok siya para may akyat yung doon siya sa altar, isang truck na ano po yun, yung machine siya na parang lifter. They call it lifter. Fork lifter. They call it lifter. At the same time, they were able to lift him up in a way. Pati yung mga nag-aakyat, isang step lang nila, aksidente, mamamatay sila talaga na. Dahil sa bigat niya. Pero gradually, dun pa lang, marirealize mo, pag akyat pa lang ng statue ng Miraculous Medal, it will invite you to pray. Oo. Diba? Yung ganoong ano po. So, Kwaresma na po tayo. At itong Kwaresmang ito ay ang pag-anyaya sa atin ng Panginoon. Kung paanong, sabi nga dito sa prayer, sabi nga, if I fall, please lead me back to Jesus. Ito po ang panahon ng Kwaresma, ay paanyaya sa atin, pagbabalik sa atin, para pumunta uli tayo sa ating source ng strength natin. Para bang sa cellphone, nare-recharge. Walang iba kung hindi ang ating Panginoon. Okay. Kaya nga yan, wash me in the blood. And water. Ano ba yun? Christ. Blood and water, nangyari yun nung sinibat, tinusok yung kanyang side. Tagiliran. Tagalog kayo talaga. Kasi hirapan ako sa Tagalog. Pangasinan lang sana, sister. Tagiliran. Ayan. So, batiin po natin ang lahat ng mga parishioners na naghahanda, abala, sa mga mula sa ads, dekorasyon, kami sa kanta, sa mga flowers, etc. Paglilinis. So, yung mga gusto pa pong mag-volunteer, madumi pa po at maalikabok pa. meron pong lilinisan at aayusin. Syempre, may mga... Pero Len, sister, bawal ang mga bulaklak. Ay, yun nga. Lent pa naman nagkataon yun. Pero sa dedication, katamtaman naman. Kasi may occasion naman. May occasion naman. Ayan. O, kayo naman po, sinong babatiin nyo? Batiin ko lahat ng mga... Divine Mercy. mga members ng Divine Mercy. Ministry of Mercy, sister, yun na yun. Alam ko. Okay, lahat ng mga kaibigan ko dyan, lahat ng mga sa parishioners ng aming parish, St. Thomas Aquinas. May bagong parish priest na po kayo. Batiin niyo po. Priest, si Father Rafi Cruz. Sino Father po Cute ang kanyang Father Cute. Sino po yung kanyang kasamang assistant? Si Father Oka Roque. So, official na silang dalawa? Silang dalawa nandyan. Pero si Father Oka, hindi ko alam kung ano. Kasi alam mo naman kasi ano ba tawag doon? Parochial Vicar. Siya pala ang Parochial Vicar. Oo, as of now, yes. Okay. So, ang dami pong mga pagbabago at nangyari sa ilang ano lang yan, di ba?
So, tayo pong lahat ay magbabago at magbabago patungo sa kabutihan sana. Pag may pagbabago, ibig sabihin, we are alive. Yan. Kasi may pagbabago eh. Pag walang pagbabago, yung patay ka na yan. Oo, Walang nangyayari. kasi kapag ayaw mong magbago, ayaw mong magkaroon ng changes sa iyo, ay stagnant ka. Oo. Katulad ng bata, hindi maganda na manatili ang bata na tinatawag nating infant. Magdodo-dodo lang ba? Wala nang paglaki? Abay, sasabihin ng bata, forever akong ganito? Hindi rin siya masaya. Magiging adolescent siya. Ayan. Pagkatapos nun, yun ang medyo critical na kaya dapat susubaybayan at alalayan natin hanggang sa mag-mature siya. Ang maturity naman ng isang tao ay makikita yan kapag marami siyang dinanas na mga pagsubok. Tama. Yun ang kanyang yung growth niya. Doon nakasalalay sa mga kung paano niya i-face yung mga problema, yung mga struggles ba. Kasi talagang lahat yan may dadaanan, di ba, sister? Opo. Kung hindi ka dadaan sa mga problema, ano ba? Usually at sa mga tao, ina-avoid ng mga problema, ina-avoid ng mga stress. Ay, di po ba Ate Silva, mayroon kayong may magandang nangyari at magandang nagbago. Yung kinakain ko kanina, nasaan yan? Naku, ipopromote ko po. Ay, kunin mo na. Yung ating masarap na pinatikim nyo sa akin kanina. Para makita nila. Oo. So, yan. Yung ating pong pinagmamalaking Tico's peanut teka, kasi palibasi bago. Peanut crunch. Peanut corn crunch. Ano ba yan? Ipopromote ko po kasi nakain ko kanina kaya yung aking dila hindi pa kasi na-ipopromote na marketing. Maski hindi pa po, ako po Sige, ini-endorse ko na po sa inyo, sa mga kaibigan ninyo na pampasalubong. At kapag kayo po ay bumili niyan, para akong nag-i-endorse talaga. Kapag kayo po ay bumili niyan, kayo po ay nakakatulong sa maraming apostolate ng ating Divine Mercy Sister dito, si Ate Silvana. At gusto ko pong maging kabahagi kayo kasi naipanganak itong produktong ito sa pamamagitan ng kanyang mga sakripisyo at mga panalangin. At isa pa, ang dami po niyang natutulungan sa ganitong pamamaraan. Marami siyang marireach out na mga nangangailangan. Kaya po, ako po ay naging masugid na taga-promote at saka tinangkilik ko po ang produktong gawa ni Ate Silvana. Siya mismo ang naggawa nito. At ganyan kagaling ang Pilipina. Ang isang Pinoy pala. Isang Pinoy na talagang buhos ang pawis pero punong-puno ng pagmamahal. At yan po si Tico. Mamaya kukunin niya ang kanyang sample. Gusto ko man sanang ipatikim sa inyo na nandiyan na nakikinig. Di-text nyo na lang po kami. Text nyo na lang si Ate Silvana at mag-order po kayo sa kanya. Siya si Tico, ang kanyang peanut corn crush. Yan. Ganda-ganda. Ay, ang sarap po talaga. At ako'y nakaisang bote na po. Kaya, ipapakita ko ang isang bote sa inyo para kayo po ay mainggit. At, makatulong nga po. Yun po kasi yung konsepto. Kaya naipanganak itong produktong ito para sa pagtulong niya sa kanyang mga iba't ibang ministry. Ayan. So, pinapakilala. Ay naku, pag sinimulan yung kainin, ayaw niya nang tumigil hanggang sa maubos yung lata niya. Pero hindi, marami po ito. Marami siya. Peanut corn crunch. Peanut corn crunch. As in, kasi may pinipig yan. Ayan, ano po ang lahat? Ayan. Ano po ang laman nitong ating peanut corn crunch? Yan ay may pinipig. Meron siyang peanuts. Okay. Tapos meron siyang corn. In one, In one. Okay. At saka
may sesame seeds. It is very, very healthy ang sesame. Sabi nila, anti-cancer. Totoo ba yan? Opo, ako nakabasa din ako ng article about sesame. Kaya po mayroon siya, ang sarap-sarap po niya, pero iniinggit ko lang po kayong mga nakikinig. Mag-contact na lang po kayo kay Ate Silvana o kaya kontakan niyo po ako. Pwede rin. Sister Annabelle na lang. Ako na lang. Peanut Corn Crunch. Ganyan po ang tunog niya pagkakainin niyo. Yan. Okay. Sa pagbili po ninyo nito, marami po kayong natutulungan. Mayroon pong ministry. Maraming ministry. Hindi ko na po babanggitin ang lahat kasi baka dadami pa. Pero kung bakit pinanganak po yan, grasya po ng Diyos. Grasya ng At Diyos. kung paanong na-invento ni Ate Silvana ang lahat ng recipe na yon para rin sa inyo. Kayong mga naging inspirasyon niya. Yan. Yan po ang ating pinopromote na si Peanut Corn Crunch. Yan. Mamaya, tago ko na, baka kakainin pa ni Ate Silvana. Ako na lang po magtataga. Natin yung extra doon. Sige. Anyway, sa susunod na lang. Mayroon pang susunod dyan. Don't worry. Okay lang po yun sa akin. So, sino pa bang mga babatiin natin? Ang ating mga Paris Priest, ang ating mga katikista, ang ating mga choir, sigurado puyat na po sila para sa kanilang mga pinapractice para sa ating dedication. Kayo pong lahat ng mga nakikinig, you are all invited sa ating dedication ng aming parokya sa March 21, 9 a.m. sa amin sa David Mangaldan. See you there! See you! Okay, so punta po tayo sa topic nating pag-uusapan ngayong hapong ito. At marami tayong mapag-uusapan kung bakit nabanggit natin kanina yung pagbabago. Marami ang natatakot kapag may pagbabagong nagaganap. Katulad po ng liturhiya ng panahon natin, mula sa ordinaryong panahon, ay may kaunting pagbabago. Ano nga po yung mga kaunting pagbabago na yan? Kung ang tema, kapag ordinary time, sabihin natin, ordinary time, walang mga masyadong piyesta o walang masyadong mga pinagdiriwang sa kalendaryo. Pero actually, kung magiging sensitive po tayo, bawat misa, bawat pagdiriwang ng Eucharistia, may pinapahatid sa atin ng ating Panginoon ng kanyang awa at pagmamahal. Ako natutuwa talaga sa Divine Mercy. Kasi noon, parang nire-recite ko lang siya, katulad ng Rosario. Yung chaplet. Yeah, chaplet po. Pero hindi ko alam kung anong nangyari dahil sa isang umihingi ng tulong na hindi ko expected na maghihingi siya ng tulong sa akin. Sister, gusto ko lang may makinig. Sabi nga gano'n. Sabi ko, ano to, professional at saka tinitingalang tao. Tapos sasabihan lang niya ako na gano'n. Wala bang nakikinig sa kanya? Sigurado naman meron, sabi ko. Pero doon ko nakita na napaka-importante ng taong may magbibigay ng pansin. Oo. Sa totoo lang. Oo, kasi may mga tao gusto, meron sila, doon nila nilalabas yung mga problema, yung mga, kailangan nilang may kausap. We are not an island, so napakahirap kayong mag-isa ka lang. Is an island. That's right. Naku, tutuloy ko, wag na lang. Kaya napakahirap pag wala kang kausap. Totoo po yan. Oo, importante yun eh. Kaya nga diba? And part of that, to love your neighbor is to listen to your neighbor. Ini-imagine ko rin po, siguro yung panahon ng Kwaresma, para bigyan natin ng panahon yung mga taong hindi natin pinapakinggan o hindi natin pinapansin. At isa na dyan ay ang ating Panginoon. Tama. Kaya naman ang Kwaresma. Kwaresma, Siya nang naghirap para sa atin. Tapos, inisnab pa natin. Iniisnab natin siya. Lalo na pagka wala kang problema. Diba? Parang ang feeling mo, happy-happy ka, hindi mo kailangan ng kahit ano, hindi mo naisip, hindi mo pa kailangan ng Diyos, hanggat dumating ulit yung pagsubok.
Pagdating ng pagsubok, saka mo lang naman siya matitingala, di ba? Kaya nga may nagkakaroon ng mga pagsubok eh. Yung mga pagsubok are reminders. They are reminders that there is God. Oo nga, ano. Di ba? Kasi kapag sinasabi po sa akin ng mga kaibigan ko, kasi nalulungkot ako kapag kakaunti ang mga nagsisimba. Bakit hindi kayo nagsimba? Kasi wala akong panahon. Yan na nga eh. Di ba, inisnab nila ang Panginoon? Pero pagka nagka-problema, anong gagawa? Tatakbo yan doon sa simbahan. Naku, ewan ko ba. Di ba nasa Bible yan, sister? Na meron yung pinagaling ni Jesus. Isa lang ang bumalik. Ewan ko kung isa nga lang ba? Lang bumalik. Bumalik pa, Este. At least meron. Bumalik, at least merong isa. Yung iba wala na, parang wala na silang pakialam. Balik sa dating gawi. Ang lungkot, kapag nakikilala ka lang ng tao kapag ikaw ay kailangan. Di ba sa feeling mo din yan? Pagka may mga tao, di ba? Feeling mo kung ikaw ba, kung may kailangan lang yung tao, saka ka lang papansinin, saka ka lang pupuntahan. Ay, sarap buntalin. Lalo na kung isang mahal mo sa buhay, kapamilya mo, tapos tinutulungan mo, minamahal mo, pero pag wala siyang kailangan, wala na. Hindi kanya pinapansin. Binabastos ka pa, di ba? Pinapagalitan ka pa. Pero pag may kailangan siya, andyan siya. Ay, naku, nakaka-relate yata ang mga listeners natin sa ganyan. Sa totoo lang. Maraming ganyan. Opo. Yung makilala ka lang, maalala ka lang, maisip ka lang, matawagan ka lang, o matext ka lang, kasi pala'y may kailangan. May kailangan. Alam niyo po, actually, ganun ang ginagawa natin sa Diyos. Oo nga. Sa maraming pagkakataon, ang Diyos ay tinatawag natin kapag tayo ay may problema. Kaya minsan, sabi nga, bakit kaya pinabayaan ng Diyos ang Pilipinas? Tama. Bakit nga ba? Yan ang mga tanong. Bakit kaya nagkaganito at binigyan tayo ng ganitong pagsubok? Sabi nung isang kaibigan kong madre, sabi niya, "Sister, masasagot mo yan. Kasi matigas ang ulo ng tao." Oo. Anong ginawa nila nung panahon ni David, nung panahon ni Haring Solomon? Give us a king! Give us a king! Oo nga. Bakit? They were not satisfied na ang Diyos ang king lang. Naghanap sila ng tao na king. Yan, nagka-problema tuloy. Diba? They should have relied only on the Lord. Kaya sabi nga ni Lord, yan ang gusto niya. Di sige, bigyan ko kayo ng king. And the perfect king is our Lord. Diyan yata papasok yung talagang may kalayaan tayo. Oo, yun nga. At dahil sa kalayaan na yan, minsan inabuso natin, sabi ng Diyos. Parang si Adan at saka si Eva, di ba, inabuso? Yung mga ilang buwan, yan po yung mga readings, Ang gaganda kaya ng mga readings kung titignan natin. Mga kapatid, tayo po ba ay natatakot sa mga pagbabago? Minsan yung pagbabago, kung bubuksan natin ang ating sarili, mayroon siyang requirement para maging makabuluhan ng pagbabago. Number 1, sa buhay ni Kristo, mayroon siyang niyakap, ang krus. Pangalawa, ang sakripisyo. Pangatlo, ang paglimot sa kanyang sarili para lang tayo magkaroon ng kaligtasan. Siguro yun muna ang tatalakayin natin. At ang divine mercy, ang nakikita kong siya ang pinakabunga ng lahat ng ito. Di ba ba, Ate Silvana? Oo, lahat naman talaga ay divine mercy. Alam mo kung bakit? Sige po. Kasi, yung divine mercy na yan, para magkaroon ng divine mercy, nag-umpisa na yan noon pa. Di ba si Adan at saka si Eva, nung nasa paraiso sila, ang ganda-ganda ng buhay, hindi pa sila makonte-kontento. Hindi nga. Ang gusto nila maging parang Diyos na rin. Ang Diyos mahal na mahal. Tayo, mahal na mahal niya si Adan at saka si Eva. Kahit nagkasala yan, bibigyan pa rin ng chance. Parang ganun. Ang kaya nga, tigas talaga ng ulo natin. Tinan mo, hindi naman tanga ang Diyos na nung nagkasala sina Adan at saka si Eva, imposibleng hindi niya alam na nagkakasala sila. Alam niya yun, diba? Correct. Kaya nung pumasok siya doon sa garden at nung pagkatapos na nagkasala itong dalawa, ang sabi niya, Adan, Eva, nasaan kayo? Nandito po. Alam namang hindi niya alam kung nasaan sila, di ba?
Tinanong niya. Diyos yan eh. Alam niya lahat. Okay. Pero nagtanong, ibig sabihin pang nagtanong, binibigyan ng chance na mag-sorry. Nag-sorry ba si Adan at saka si Wow, ang Eva? ganda. Hindi sila nag-sorry, di ba? Parang naghahanap pa ang Diyos Naghahanap pa ang Diyos ng chance. I-excuse niyo ang sarili niyo. Sige, parang ganun. gawa kayo ng paraan. Oo, parang ganun. So, hindi sila nag-sorry. Sabi niya, sasabi ni Lord, sa ganun, mayroon kayong ginawa. Hindi niya sinabi yun na alam na niya kaagad. Kaya, itong si Adan at saka si Eva naman, sabi, anong ginawa? Nagturuan. Instead na i-accept ulit parang yung mistake. Pilipino, Instead na i-accept yung mistake. At saka mag-sorry kay Lord. Anong ginawa? Nagturuan. Kasi si Eva, pinakain ako ng ito, hindi naman mansanas. Basta pinakain basta, ako may na bawal. Actually, diba? yung temptation doon. Tapos itong si Eva, kasi yung ahas, blaming others. Blaming, naghahanap. Hindi na lang i-accept. Parang tayo rin, may kasalanan Pinoy, tayo. parang Pinoy. Instead na acceptin ang kasalanan natin, anong ginagawa natin? Naghanap tayo ng ibang may sala. Para bang hindi talaga ganoon yung responsibility ng isang Pinoy, no? Ang tao. Actually, ganyan talagang nakikita ko sa atin. Pag may mali tayo, ipapasa sa iba. Oo. Tama. Sa halip na lang, okay, ako po ang nagkamali. Akuin ko. Kaso hindi, yan ang pinakamahirap na gawin eh. Ewan ko ba, nag-umpisa ka itong si Adan at saka si Eva ang nag-umpisa yan. Pinakita doon kung talaga. Ang ating pagkatao, talagang weakness natin yan, sister. Pride ang umiiral. Kaya napakahirap nating aminin ang ating mga pagkakasala. Pero sa harap ba naman ng Diyos, sino ba tayo? Para magmalaki. Ay nako, walang-wala yan. Kaya dapat talaga marunong, kailangan kainin natin yung ating pride. Lalo na itong Lenten season. Kailangan isipin natin maigi. Ang taong nagpapakumbaba, sabi nga, kailanman ay hindi siya natatalo. Lalo pa siyang nagiging matagumpay sapagkat nagiging malaya ang taong nagpapakumbaba. Kaya naman po, ang unang ginawa ng ating Panginoon, ang pagpapakumbaba niya, naging tao siya. May binabasa ako yung libro ng The Theology of the Body. Kay Pope John Paul II. Ang ganda. Ang ganda niyan, sister. Ang nakikita ko sa Theology of the Body is humility in itself. Kasi nag-start na ang pagkilala ng Diyos na kung gaano niya kamahal ang tao ay nung niyakap ng Diyos ang pagiging tao niya. Ganda. Oo nga eh. Kasi Diyos na siya eh. Diyos siya na wala nang kailangan, napakaganda kanyang buhay hanggat ginawa niya ang tao saka siya nagkaroon ng sakit ng ulo. Oo nga. Pero kahit na may sakit ng ulo yan, nagsakripisyo siya, sister. Yun. Dahil sa pagmamahal, matinding pagmamahal sa tao. Imagine, nagsakripisyo siya. From Diyos lang siya na nandun nakaupo sa kanyang trono. Tapos bumabamba naman siya. Napakahirap kayang gawin yun. Ang lalim na una. Ang lalim talaga. Ang Diyos bumaba. Ang Diyos siya. naging tao. Naging parang tayo sa pagmamahal. Yun. Dahil sa pagmamahal. Kaya nga dun sa pagninilay ko po doon sa librong nabasa kong iyon, makapal pa naman yun, parang libro ng Divine Mercy. It's all about the dignity of man and how God, so how beautiful it is. Nung nakita niya ang tao, kaya ganun siya na in love sa tao, ganun pala kahalaga ang tao sa Diyos. Kaya sad to say, napakahirap bakit na talaga. Nagagawa ng ating kapwa ang patayin ng kapwa-tao? Oo nga. Yan ang pinakamahirap, pinakamasakit na ginagawa ng tao. Bakit kailangan nilang pumatay? At alam ko nalulungkot ang Diyos. At alam ko dahil mahal niya lahat eh. Yes. Kahit na lalo na ang mga makasalanan. Lalo niyang inahanap ang taong makasalanan. Kaya naman po itong panahon ng Kwaresmang ito ay pagtawag ng Diyos sa atin sa pagbabalik loob.
balikan po natin ang ating Panginoon. Hindi niya tayo iniiwan. Napakaigli lang ng Kwaresma, 40 days lang 40 po. days. At iyon ang pagninilay natin, titignan natin ano ang ginawa ng Diyos. Hindi niya isinatabi, ayoko, hindi ako makakapasan ng krus at hindi ako ipapako sa krus. Hindi. Hindi niya tinignan yung hirap na dadanasin niya. Ano po yung tinignan niya? Forward ang nakatingin sa kanya. Yan, yung taong yan, maski nagkasala siya, ibabalik ko siya. Ibabalik ko yung kanyang dignidad. Tama. Sa pagiging tao. Oo. Kaya nga bumaba siya para ipakita natin ang daan. Kasi hindi natin nakikita yun eh. At saka ipakita niya kung yung dadaan tayo sa kahirapan, yes, sa mga problema, sa mga pagsubok. Dadaan. Yan ang nangyari kay Jesus. At tinanggap niya yon. Kaso nga lang tayo, hindi natin maintindihan. Kaya nga, siya nga mismo bumaba eh. Pero bakit tayo naghahanap naman tayo ng yung comfort ng buhay? Yun palaging iniisip natin. Comfort, it's natural for us. Kasi we're human beings. Ang hinanap natin na hindi tayo masaktan, maginhawa ang ating buhay. Parang ganun. Yun ang gustong-gusto natin eh. Pero sa totoo lang, hindi. Kung ikumpara mo ang buhay dito sa buhay sa kabila, iyo, ang langit nandoon, lahat ng ginhawa nandoon, lahat ng mga hinahanap mo sa buhay na ito. Kaya nga, ang daan lang papunta dyan ay walang iba kundi sa kanya. Jesus lang. Siya lang. Kung ayaw natin tanggapin, paano ka pupunta doon? O di hindi ka makakarating. Oo, hindi mo rin makukuha yung gusto mong mangyari na yung ginhawa sa buhay, yung wala kang problema, masaya ka palagi. Napakaganda kaya yun. Nasa langit lang yun, sister. Pero the only way to dapat go hindi there, talaga tayo susuko na makipagsapalaran, makibaka. At saka magtiwala sa Diyos. Yes. Importante yun eh. Kasi kung may mga problema nangyayari, sinubok mo naman na i-avoid yung problem. Kaso pero, hindi nangyari. Yes, nangyari pa rin. Ibig sabihin, okay sa Diyos yun dahil it's for your own good. Correct. Mayroon at merong rason. At so if God allowed it, may dahilan talaga. May dahilan. So hintay ka lang. Magtiwala ka lang. Mamaya at maya, lalabas yan. Kaya nga, habang nakikita ko po at pinagninilayan ko yung sitwasyon na nagaganap sa ating bansa ngayon. Ay, oo. Merong may dahilan pa rin ng Diyos. Maski sa ginigising tayo, sa totoo lang. Isipin natin, kasi kuminsan ang ugali natin ay magsisi. Ikaw kasi, yung kasi. Parang si Adan at si Eva, di ba? Yung mga nangyari sa ating bansa ngayon, sister. Huwag nating sisihin lang yung mga gumagawa na ng mga mali. In the first place, bakit? Ano ba sa atin? Sana isipin natin. Ano ang ginawa ko? Bakit nagkaganito? Anong na-contribute ko? Ano ang na-contribute ko? Bakit nagkaroon ng ganito? Bakit nagkaroon ng problema ang bansang ito? Di ba tayo rin ang butante? Ito na yung mga butante sa naman ang eleksyon. Ito na naman. Huwag po tayong masilaw sa mga magagandang salita at para sabihin natin, parang tinatabi natin ang cross. Hindi po eh. Ang cross ay bahagi ng ating buhay Kristiyano. Tama. Ang ating sinusunod, pasan niya ang cross. Kaya kung ang ating susunod ay puro comfort, ay mag-alinlangan na po kayo. Sa totoo lang. Hindi po yan si Kristo. Kung ang nagtatawag sa inyo, ako si Kristo ang tagapagligtas ninyo, wala kayong hirap, wala kayong cross, mag-isip na po kayo. Hindi po yan si Jesus. Magpasalamat ka kung meron kang cross. Yes. Iyon ang daan. Sabi niyo nga kanina, si Jesus pinapakita niya yung daan. Ano yung daan? Hindi po excuse yung mga crosses. Ang candidate para makatawid, makasunod, makahalintulad, magaya kay Kristo, ay kung pasan ang ating cross. Galing para bagang my ID to enter in that school, I wear my ID, pero iba yung picture ko. Ang ID is, may pasang ka bang cross? Di ba ang ganda? Correct. Kaya po, yun ang number 1. Ano ang cross? Ang cross ay ang pagyakap natin sa ating araw-araw na mga
pasanin sa buhay. The will of God. And that's it. That's it. At ang number 2 po, tingnan mo na lang. Yes, kung sige. Accept the will of God. Tingnan mo kung paano in-accept ni Jesus ang Yung will kalooban ng ng Diyos Diyos. Ama. Ay, hindi po madali. See? Napakahirap kaya nun, sister. Umiyak siya. Oh, At natural. ang iyak niya ay hindi lang luha. Pinawisan ng dugo. Ibig sabihin, napakatindi. Di ba kapag naranasan nyo na po ba yung mayroong kayong inaayos na isang bagay pagkatapos nagkabuhol-buhol ang mga nangyari, na-aksidente dito, tapos ikaw nawalan ka pa ng pera, tapos ikaw ay sabay-sabay yun. Sabay-sabay, ano po? Di po ba minsan nararamdaman nyo, pinapawisan ka? Oo, correct. Bakit saglit lang nangyari ang ganito? Si Jesus, in the Garden of Gethsemane, hindi po siya pinawisan lang. Kaya kayo pong mga kapatid natin nandyan, nasa ibang bansa, malayo sa mga mahal sa buhay, mga nasa ospital, mga nasa bilangguan, mga magulang na nawalan ng mga trabaho, may minsan hindi na ninyo alam kung saan kayo pupunta, saan anong gagawin. Hindi po tayo pinarurusahan ng Diyos kapag may pagsubok tayong dinaranas. Kung hindi, parang pinapaalala ng Panginoon, gusto mo maging makabuluhan ang paghihirap mo? Share with me. Parang ganon. Sinasabi niya, mas maganda yata sa English, sabi niya, our crosses, our sacrifices, our pain are just a share, ano lang, drop a share of the salvific mission of Christ. That's right. A problem is always a blessing. Yes. Totoo yan. It's always a blessing. Tingnan lang natin yung Apo. Basta wag kang susuway. Kasi kung may problema tayo, ang ginagawa natin. Paanong susuway? Gaya na may mga problema. Hindi na nila kaya yung problema kasi hindi sila tumitingala. Hindi nila tinitingala. Kasi kung tumingala ka nga lang, makita mo yung cross, maaalala mo, si Jesus, mas malaki yung problema niya. Gagaan sana ang problema mo. Parang sa inyo kaso, hindi nila ginagawa yung sister Kaya ang nangyayari, pag nagkaroon ng problema, anong ginagawa? Nagbibigti. Nagda-drugs. Lalong nadodoble. Kung ang mag-asawa, nagkakaproblema yung mag-asawa, nag-aaway siya, anong ginagawa ng lalaki? Naghahanap ng iba. Ay, naku. Ganun yun. Di lalong tama. Gets ko na. Yan yung sinasabi yung tinatakasan. Tinatakasan mo yung problema. Kasi, hindi you have to face the problem. Lalong hindi kayo makakatakas. Madodoble pa ang iyong mga problema. Tama. Kasi po, ang pagtakas ay tanda ng infantile sa ating pananampalataya. Basta may problema, dapat harapin mo, pero hindi lang ikaw ang humaharap. Kasama mo ang Diyos. Kaya ngayon tinatawag nating tiwala sa Diyos kasi alam naman niya lahat Alam niya yung mga kaya mo, alam niya hindi mo kaya. So hindi kanya, at alam mong mahal na mahal ka niya. Ngayon, kung alam mong mahal na mahal ka niya, hindi kanya pababayaan. So you have to trust in the Lord. At hindi ka bibigay. Ano man ang mangyayari. No matter what, hindi ka dapat bibigay. Yan. Oo. Maraming tukso Maraming tukso, sister. Ang demonyo, ang ginagawa niya, pag nasa problema ka, lalo kanyang tutuksuin sa weakness mo. Alam niya Alam niya. Ngayon, hindi ka dapat bumibigay. Ay, naku, sabi mo na lang, Lord, please, Lord, help me, and I trust in you. Yan ang kaganda ng Divine Mercy. Turo ng Divine Mercy. Trust in the Lord. Nagiging expression ko na nga po ngayon kapag mayroon, may humihingi ng problema, may humihingi ng tulong sa akin, kaibigan ko, unexpected na nagkaroon siya ng problema. Alam niyo pong sinasabi ko palagi ngayon na, Jesus, I trust you. Jesus, I trust you. Tama. You will bless my friend. Go now. Parang sasabihin ko sa kanya na, go now, visit her. Yung bang ganun kapag ka... Tinutulak mo na siya. Sige na, Lord, pumunta ka na. Sige na. Ikaw ang hinahanap niya, ganun. Para bagang, ang talaga pong pagtitiwala na pwede nating maibigay sa kanya, ay yung wala ka ng ibang makakapitan kung hindi ang Diyos. Talaga naman Sa lahat, dapat kumakapit ka palagi sa Diyos. Yan ang sinasabi ko. Never may problema ako. I trust you.
I trust you. Halimbawa, very simple lang po ito. Ginabi ako sa biyahe ko. Di galing ako sa Manila. Eh di, pauwi na ako dito sa Manawag. Ano ba yun? Para makauwi ako at hindi ako masyadong gabing. Sabi ko, Jesus, mag-provide ka ng tricycle. Sasakay na ako. Kailangan yung tricycle mabilis at saka makarating ako ng magalas, sino kaya? Sabi ko na. Tapos, kasi po, tinapos ko, may meeting kami, tapos kailangan kong umuwi ng, dahil kinabukasan, may practice ng choir, etc. Jesus, pagdating ko sa Dahu, maghanap ka ng Manawag, ihatid mo ako sa Manawag. Diba parang, hindi naman siya robot. Kung hindi, I trust you, even these little things. You have to trust the Lord. Pagdating ko doon, T-Plex, Manawag. Tingnan mo yan. Sabi ko, alam mo ba, may ganyan na nangyari sa akin. Sa Amerika ito, sister. Sige. Di ba pinapasyalan ko yung mga anak ko sa Amerika? May budget ako. Pag pupunta ako doon, meron akong budget. Habang nandun ka, syempre, gastos dito, gastos doon. Lalo yung nandiyan yung mga anak ko, hindi mo maiwasan yun. So, ito, mami, yung isang anak ko, malambing sa akin, sabi niya, mami, pahiram ng pera niyo. Yung hiram na yun, hindi naman babalik. Usually, ganyan naman ang anak, lambing lang naman yun eh. Kaya okay lang sa akin. Sige, bigay ako ng bigay, ganun to, bibili tayo ng ganito, ganyan. Hanggang sa naubos ang pera ko, alam mo ba ang dala-dala ko na lang is $20? That's equivalent to $20 is only about 1,000 pesos. 1,000 pesos lang. Uuwi na ako. Sabi ko, ako, alam mo, sa totoo lang, pride na rin ang umiiral, Hindi ko sinasabi sa mga anak ko na gano'n. Ayaw ko silang bigyan ng problema. Kaya sabi ko, hayaan mo na, the Lord will provide. Parang gano'n sa isip-isip ko. Totoo. Yung words na yan, the Lord will provide. Yes. So, alam mo ba, nung pauwi na ako, papunta kami ng airport, aburido ako, sa totoo lang. Worried din ako. Sabi ko, Lord, $20 na lang ang pera ko. Paano kung na-stranded ako doon sa airport? Hindi, sa Hong Kong. Kasi, ang aming bago papunta ng Pilipinas, stopover. Yes. Stopover. So sabi ko, paano kung stranded ako doon sa stopover, nasira ang aeroplano, tapos saan ako kukuha ng perang pambili ko ng pagkain ko, parang gano'n. $20 is not enough to buy. Alam mo naman sa airport, mahal, di ba? Sabi ko, anyway, the Lord will provide. Gumagano na lang sa isip ko, pero hindi ko sinabi ang problema ko sa mga anak ko. So akala nila okay lang ako. Alam mo ba, blessing talaga. Pagdating namin sa airport, dumating yung aking tawag doon sa yung nanay nung son-in-law. Ayun, in-law. Manugang, bayaw. Yung nanay bayaw. Hindi, kumbaga ako. Nanay ng iyo. Ano ba ito? Yung nanay noong aking son-in-law. Okay. O di balae? Balae! Yun ang word, balae. Dumating yung balae ko doon sa airport. Sabi niya, balae. Ay, teka sandali. Sabi niya, alam mo, hindi na tayo nagkita. Hindi na kita nakita. Pero may bibigay ako sa'yo. Pa? Sabi ko, may bibigay sa akin. Sabi, ano yun? Sabi ko, alam mo ba? Sabi niya, ito. Binigyan ako ng $100, sister. Ay! Sabi niya, kasi alam ko kasi marami kang mga apostolate, marami kang mga tinutulungan. Ayan. Ito lang, at least meron kang dyan. Sabi ko, naku, thank you, Lord. Kasi eksakto, nahiya naman ako sanang hingin. Kung hindi niya sinabi na parang gano'n na meron naman, hayaan mo na, basta yan ng $100, bahala ka na dyan kung anong gagawin mo dyan. Galing. Sabi ko, Lord, thank you. Nag-provide ka. Alam mong kulang yung pera ko. $20 na lang. Alam niyo, ganyan din ang nangyari sa akin. Ay, the Lord is really good. Pambihira talaga You si have Lord. to trust. Ang galing You really niya. have to trust in God. Nasa Indonesia po ako, nag-mission ako. First opening ng community sa Indonesia, ako po yung unang pinadala. At nakitira lang po ako noon sa mga SBD. Hello, binabati ko po ang mga SBD. Kasi sabi ko kung sino po ang magwe-welcome sa akin, I can speak English and Italian only. Sabi ko, can you accommodate me? I'm the vocation directress of the Sister Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul. Aba, may sumagot. Marunong daw siya mag-Italian, marunong siya mag-English. Okay, game. So, sabi ko, Father, sabi ko ganon, Italian na kami. Wala po akong kakilala dyan. Wala kaming kumbento dyan. Nagre-recruit kami ng mga nagmamadre. O di yung trabaho ko, pinresent ko na.
You can come. Stay here. And we will help you. We will go around the Flores Island, etc. and tour you. Kaso lang, pagdating ko sa airport, wala ko kakilala. Alam niyo po, ang mga bit-bit kong mga baon, Filipino products. Dilata, may mga Ay, nag-over yung aking dabalo. Wala po akong dalang masyadong pera. May charge, sabing gano'n. Ang mahal! Magpabayad pa yata ako kasi mga dilata, syempre. Sabi kong gano'n, Jesus, ayusin mo to. Ikaw ginagawa mo akong missionary sa ibang bansa. Hindi ko nga alam kung buhay pa ako makakabalik. Ayusin mo to. Wala akong perang dala. Wala akong kadolar-dolar na doon. Ilan lang na peso. Pinapabayad sa akin ng 3,000 plus kasi mga dilata nga. Baon ko eh. Hindi ko alam kung anong kakainin ko doon. May lumapit. Pinoy. Para siyang Chinese. Hi. Hello sister. Where are you going? It seems you have a lot of things. Yes, box po ng dilata yan. Yung iba, pamimigay ko. Yung iba, baon ko. Kasi po wala po akong kilala doon. Sabi kong ganun. If you allow me, sister, can I get your name? Can I get your address? Where are you going? I'll send it to you. And I'll pay. And I'll take care of these things. Are you a Filipino, sir? Yes, I am. How do I look like? Like a Chinese. Sabi ko, no, I'm a Filipino from etc. If you trust me, I can take care of these boxes. Sabi ko, sardinas lang naman to. At mga ibang dilata, mga makakainin ko, tinapay. Kung hindi ibalik, sa kanya na. Kung ibalik, sabi ko, Lord, bahala ka, ayusin mo to. Sabi ko, sige, pupunta po ako sa Indonesia. Ito po yung address, ito po yung name ko. Tara. Sige, pinasok niya lahat. Sa kanyang sabi niya dun sa doon sa sa mga bags. Ano ba ang tawag doon sa machine? Etc. Pinasok lahat. Yung conveyor. Okay. Pagdating ng mga gamit niya, alam niyo po ba yung para bang mayroon siyang maliit na iyak ba yun niya? Yung sinasakyan ng mga yung bangka. Yacht. Yacht. Ala, sabi ko, ay, ano tong mga dala-dala niya? Pirma lang siya ng pirma. Aba, mayaman. Mayaman. Tapos, pagdating ko sa Flores Island, alay, sinundan pala niya ako. Sister, this is my calling card. If you need help, etc., I'm willing to help you. As you said, you're just starting your mission and you don't have place. I can help you. Alam niyo po ba? That's nice. Tapos? Siya po ang nagbigay ng tulong na para maka-start kami na maski gagawa lang ng bahay kubo. Then, in-email ko. Uso pa noon email. Wala pang cellphone na masyadong Ay, nagpunta sa Flores Island. Ano yung bahay na ipapagawa nyo saan? Magbibigay ako ng konti. Hati tayo. Sabi ko, Jesus, talagang ikaw. Tingnan mo yan? Una, ito po yung worries ko. I don't know how to speak Indonesian that time. Pangalawa, I don't have relatives or friends in Indonesia. Pangatlo, Muslim country po yan. Kaya in-expect ko, only 3% Catholic, in-expect ko, babalik akong bangkay na. Nung umalis ako sa bahay namin, sabi ko, baka hindi na tayo magkita. Tapos, nag-umpisal na po ako. Kasi, di ba? Nag-prepare ka. Sa Canada, pinasasabugan yung mga hotel, simbahan, pinapatay ang mga misyonaryo. So, sabi ko, Jesus, give me the strength. Sasakay lang ng eroplano, ibig sabihin, nandiyan ka na. Bago pa ako sumakay ng eroplano, nandiyan na siya. Binitbit nung taong iyon ang aking mga dilata. Baon ko po, dilata. Kasi natakot ako, sabi ko, baka hindi ko kaya yung mga pagkain nila. So, nandyan yung paborito kong saba na sardinas at yung mga tuna na madali dahil hindi po ako marunong magluto.
Nakakahiya. Kapampangan ka pa naman, sister. Alam mo, mga kapampangan, they are known na magaling magluto. Ay, magaling po akong kumain. Ay, naku. So, doon pa lang yung cross niyakap ko. Tama. Kasi you accept the will of God and God will take care of you. Kasi hindi natin mahirap yun Kasi ang tendency ng tao, hanggat hindi niya nakikita ko anong mangyayari sa kanya, parang ba siyang worried palagi? Yun nga pong nangyari sa akin. Ganyan worried ako. Anong gagawin ko sa airport? Anong gagawin ko sa aeroplano? Anong gagawin ko pagbabak sa aeroplano? Ang Diyos, pinadala niya ang mga taong tutulong sa akin. Pagdating ko po sa aeroplano, mga nakatabi ko, maski ibang reliyon, may Buddhist, may Hindu. O sabi ko, baka pa sa aeroplano pa lang pupugutan na ang ulo ko. Yung mga ganun fear. Kasi nababalita doon yung martyrdom, sinusunog ang mga simbahan, yung mga pinapatay, misyonaryo. Sabi ko, I'm ready. Nakapag-confess na ako. The grace of confession as well, I received it already. Importante yan, sister, lalo po kaya siguro ka ng binigyan ako ng lakas. Yes, importante yon yung humility yun humility. Na magkumpisal ka bago ka at least magbibiyahe ka, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo. Pag sumasakay ako ng aeroplano, ang confession ay parang sinusurrender mo kay Lord lahat. Magsusorry ka na lahat. Lord, sorry lahat sa mga ginawa ko, pero bahala ka na sa akin, Panginoon. Correct. Parang ganun ba? Nag-confess na. Yes. Pagkatapos, I prepared myself. Kunwari, nagpaalam na ako sa family ko, baka hindi ko na kayo makita ng matagal na matagal. Sabi ko lang. Tapos, yung sunuot ko na yung magandang habit ko. Kung mamatay man ako, nakamagandang habit ako. Pero, dala-dala ko mga sardinas. Pagdating ko, ito po yung sacrifice pa. Siyempre, pagdating ko doon, ibang culture mga sili-sili ang amoy, lahat, nagsisigarilyo ang lahat ng halos ng mga tao, maski bata. Siguro doon ko nakuha yung asthma ko, yung nagkano ka. Tapos, may isang tao doon sumalubong sa akin. Sabi ganon, Sister Annabelle, I can speak little English, but a friend of mine from SBD asked you to help you. Wow! Tingnan mo. Natid ako doon sa ganun at kung saan ako tutuloy at yung anong aeroplanong te-take ko after ng international, maglo-local ako. Sabi ko, Jesus, ayusin mo ang naririnig mo. Tama ba yung mga naririnig natin? May tutulong sa akin? So yung mga ganun ba? Nakikita ko na po ang kamay ng Diyos. Ang grasya nito sa pag-stay ko doon, alam niyo po yung simbolo ng cross sa akin ay very significant. Pupunta ako sa mga house to house, dumadalaw ako sa mga bahay. Minsan, hindi katulad ng pagkain natin yung... Oo, syempre, Indonesia. Sabihin natin na hygiene, no? Oo, hindi malinis. Opo. I-offer sa akin yung... Ganito pala, kapag kayong welcome, lalagay din sa kasirola, hugasan mo yung kamay mo. Tapos lahat ng mga tao doon maghuhugas. Disgrasya, nahuli ako. Di nandoon lahat yung dumi ng gagamay. Malay ko ba? O di inugasan ko naman kunwari ang kamay ko. Di, imagine mo, nanay. Mga lalaki, mga lahat ng kakain maghuhugas doon. Sabi ko, Diyos ko, alam niyo po, ginawa ko, lahat ng mga kakainin ko, kinross ko. Lahat, sinain ko ang cross like Benedict did. Tapos, hindi ko alam saan kinukuha yung tubig, tea, coffee, milk, etc. Maski ayoko ng soft drinks, nagkagawa na lang ako ng soft drinks, pero wala daw soft drinks noon, etc. Sabi ko, sige na lang, inumin ko na lang ng water. Ay, mali pala dapat, hindi pala. Kasi yung water doon, kinukuha lang doon sa may ilog na kung saan may mga ayop na doon, mula sa taas. Nasa kabundukan na kami. Ang problema niya, kung may taong umiipot doon sa taas. Meron nga po, kasi doon yung mga taas. So, sabi ko ganon, Panginoon, kung imamalaria mo rin lang ako, huwag mo akong pahirapan. Dead ball mo na ako kaagad. Gusto ko na lang yung putol ng ulo at tagok. Hindi malaria bang tawag? Eltor.
So, ang malaria nakukuha sa sa mosquito. Sabi ko nga, nakukuha doon sa maruming At ang dami na po, Diyos ko, yung tubig na imuhugasan ng dumi. Hindi, kumain na lang ako. Sige. Kumain na lang ako at saka sabay ngiti. Para naman sa ganun, maano nila na, welcome, sabi sa akin, o di welcome, thank you. O di Pilipino, masaya. Walang mineral water. Ay, naku. Pagdating ko po sa, iba talaga. Ang siling inunguya, parang peanut. Ba? Wow! Parang rice, ang nila, ang mga sili, lahat ng kinakain. Mayroong amazing. Opo. Tinikman ko, ay gusto ko ng, mag-tumbling. Para lang hospitality daw sa kanila din yun. Di, gumaya naman to set your heart on fire. Ngayon, pwede naman palang hindi kumain nung nagtagal-tagal na ako. Diyos ko, sabi ko, ikaw, Jesus, niloloko mo ako, Pero yung mga sakripisyo ko, nagbunga. That's good. At may 2 aspirant na sumama. One ang Diyos. Yung isa nag-persevere at naging madre na po siya ngayon. So, yun ang cross ko na makikita natin, tama yung sabi nyo, kapag ang cross, niyakap ng may pagmamahal, nagiging makabuluhan. Tama. At inisip ko doon, hindi ako nag-iisa. May kasama ka palagi. May kasama ka. Hindi ka niya pababayaan. Mahal na mahal ka eh. At saka ang ganda ng Diyos. Kasi kailangan ka lang, magtiwala ka lang. Yung pong tiwala na yan, talagang tataya ka. Kaya nga si Lord, tingnan mo di ba, ano nangyari? Actually, itong pagtitiwala na ito, lately lang kay St. Faustina. Naging mas deeper. 1900s lang yan. Na sa diary ba niya pinaalala ni Lord through St. Faustina na tayo ay kailangan magtiwala sa Diyos. Correct. Kasi mga tao hindi na magtitiwala eh. Akala nila, yun na, katapusan na. Akala nila ang buhay hanggang dito lang. Kaya namumroblema sila palagi. Ganun ba? Pero, tinan mo, pinaalala ka through St. Faustina, kailangan kang nandito ako, kailangan kang magtiwala sa akin. Yan ang divine mercy. Marahil kung hindi rin lang ako nagtiwala sa kanya, hindi ganito ang itsura ko. Oo, sa totoo lang. Ako din kaya, sister, ang dami-dami kong problema. Pero, tinan mo, maganda ka pa rin. Yes. Kasi, totoo yan. Sa totoo lang, sister, kasi kung magkaroon ng problema at seryosohin mong masyado, tatanda ka noon. Magkakaroon ka ng kulubot. Ay, nagkulubot po ang itsura ko noon. Diyos ko, kasi pababayaran pa naman ako sa airport ng ilang libo. Kaya sardinas lang ang dala ko. Tapos ganun. Ay, naku, kaya... Pero, ano kasi yun? Ano? I was worried. What to eat. Kasi, the culture. You have to provide. God will provide. That's it. Sometimes you are worried. Alam mo, kung basahin mo yung diary ni St. Faustina, sister, umalis siya sa bahay nila dahil tinawag siya ni Lord. Gustong-gusto niya na pumasok siya sa kumbento. Ang mga magulang ayaw. Tapos, ang ginawa niya nung nagpakita ulit si Jesus sa kanya, na punong-puno siya ng yung si Jesus nung nagpakita sa kanya, parang kawawa. Alam mo yung scourging at the pillar, parang ganon. May dugo at pawis at lahat. Sabi niya, hanggang kailan mo ako paghihintayin? Alam mo ang ginawa niya? Nag-decision siya. Alis na ako. Kahit ayaw ng magulang ko, kailangan ako umalis. So, umalis siya. Wala siyang dala kahit anong, sister. Pero imagine how God provided. Sabi niya, naririnig niya ang boses nagsasabi, sumakay ka dyan. So, sumakay siya sa train. Very radical ang ginawa. Ay, naku, talagang tapos, tumigil doon sa sabi niya, bumaba ka dyan at puntahan mo yung simbahan na una mo makikita. So, bumalik siya sa simbahan na una niya nakita. At kinausap niya yung pari doon. Okay. So, yung pari na yun ang nag-provide ng tao na kung saan siya titira. At yun ang nag-provide ng trabaho para sa kanya habang naghahanap ng kumbento na papasukan niya. Galing naman. Ang galing talaga, sa totoo lang. Kaya nga, the Lord will provide. So, you should not worry too much. Of course, you have to prepare.
Pero kailangan din magtiwala. Importante yung tiwala talaga. Napaka-importante yun. Yan ang nakakalimutan ng tao. Talagang tiwala. Tiwala. Kasi yung divine mercy is awa ng Diyos. Ang Diyos ay maawain. Ba't hindi ka magtiwala sa isang Diyos na maawain? Yan. Diba? Balik talaga tayo sa awa ng Diyos. Awa ng Diyos. Itong Lenten season, awa ng Diyos. At itong Lenten season, tinatawag tayo ng Diyos na magtiwala. Wala naman talaga tayong ibang pupuntahan. Correct. Naku, alam niyo po ba, ay nasa ikalawang bahagi na tayo. At napakabilis. Hindi natin napapansin. Ang sarap-sarap kasi ng kasi karanasan natin, karanasan ninyo, na kung paano, hindi sa Diyos na malayo. Nandito pala siya. Siya pala yung nandoon sa airport. Siya pala yung nandoon sa isang taong tumulong sa akin. Maaaring nandoon po siya sa tabi ng bahay nyo. Nandoon siya doon sa may pinagugasan mo ng water na marumi. May basin sila nakahanda. Sasawsaw mo lahat ang mga kamay mo doon na ikaw ang nahuli. Ay, nandoon lahat yung mga dumi ng kamay ng iba. Malay mo, nag-CR pa yung mga lalaki. Patawarin. Walang sabon. Wala pa. Ay, naku. Kaya nga, maski na may... Bakit ganun? Dapat... hindi nga sila, uso pa nga po doon kakain sa sahig. Ay, Opo. Tapos, nakakatuwa, minsan, kapag nandun ako sa kabundukan, di makikitulog ako, makikitulog ako, syempre, as a vocation directress, magpasensya ka kung anong may offer nila. Ay, ang tutulugan mo, minsan katabi mo yung aso. Ay, ganun. Opo. Ay, hirap pala, kung may kuto pa yung aso. Enjoy po ang buhay ko. Kaya ganito na ang itsura ko. Ganda ka pa rin, sister. Pagtitiwala ang tawag sa atin ng Panginoon. Sige, second part na po tayo. Ito po ang ating ikalawang bahagi. At babasahin at dadasalin dahil ito pong taon na to, Year of the Youth. Mga kabataan. Okay, so magdasal tayo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God, our Father, we come together as church, the body of Christ, and through your Holy Spirit, we pray for our young people in this year of the youth. In your great mercy, you sent Jesus, your Son, who grew up as a young man among the youth, became an example for the youth, and consecrated the youth to you. Hear our young people every time they proclaim, "We are beloved." We praise you for your love for us, which saves us and gives meaning to our lives. We are gifted. We rejoice over the many gifts you give us, enriching us and our communities. We are empowered. We accept your Spirit who enables us to share your love and grace, especially to other youth. During this year of the youth, help the youth of our nation encounter Christ, who always looks at us with love, as he did with the rich young man, the disciples on the road to Emmaus, and those who seek your kingdom. Form us by your Holy Spirit into credible guides for our young people, like Mary Magdalene, witness and missionary of the resurrection, to be in mission, joyfully proclaiming Christ who died and rose again. Nourish us and our young people through your word and Eucharist, so we may always choose to be life-giving, especially to the least, lost, and last. Together with our young people, may we follow the example of our Mother Mary, whose yes to you, O God, gave way to the fulfillment of your divine will. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Amen. Saint Pedro Calungsod, patron of Filipino youth, pray for us in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Sa puntong ito, gusto ko pong imbitahin ng lahat ng mga dalaga. Mga dalaga po, ages 18 to 30 years old. Magkakaroon po ang Handmaids of Charity ng gathering ng mga dalagang gustong malaman kung ano yung buhay Handmaids of Charity. Kailan po?
sa April 25, 26, 2 araw po. Pero yung mga manggagaling sa Pangasinan, aalis na po tayo ng 25. So, mayroon akong nakilala na 2 ata ang gusto na sumama. Kung mayroon pa po, i-text nyo lang po ako 0927344466. Ulitin ko po, 0927344466. Kung kayo'y dalaga, nagnanais nyong magmadre, at gusto nyong subukan sa aming congregation, samahan ko po kayo, magnilay po at magdasal doon sa Tagaytay sa aming kumbento. Mananalangin po kayo sa 2 araw na iyon. May qualification ba yan? Educational yes, at least natapos yung ating pong grade 12 na tinatawag. That's equivalent to second year college na yun kung sakaling wala yung K-12 K-12. So, at least second year college po o natapos yung grade 12. Grade 12. Yan. Edad hanggang 18 to 30. Yeah, 18 to 30. Tapos kung paano kung dalaga ulit, hindi pa pwede yun? Hindi po. Kailangan wala po siyang sabit. Ay, gano'n. Kasi mahihirapan po siya. Kung wala naman siyang anak pero dalaga ulit. Hindi. Ibig sabihin may asawa na siya. Nag-asawa siya, opo. Hindi po. Hindi rin pwede. Opo. Pero kung desidido po siya, maire-refer ko siya sa ibang congregation. Okay. Kung sakali man po, kailangan na binyagan po siyang Katoliko at Katoliko po siya. Kung hindi, magpapabinyag muna siya. Pero, sister, we're just talking about yung sacraments or kaya yung mga nakasal sa mga huwes, mga garon yan, no? Pero actually, maraming dalaga ngayon akala mo dalaga pero hindi na dalaga. Oo nga po. Paano yun? Nagkakaroon din po sila ng pagsusuri. Kasi along the way na habang nandoon sila sa formation house, lalabas at lalabas. Mayroon pong mga seminar and modular classes na doon nakikita na actually, sister, ako po ay ganyan. I see. Okay. Kaya kung may mga nagkataong pumasok, hindi talaga angkop, sabihin natin, no? Lalabas at lalabas din po kasi may mga klase po sila o modular classes na ina-attend at may mga magi-interview, may examination as well, and mga iba pa pong mga intervention na makikita kung hindi talaga qualify ang isang candidate. Katulad ng mga nagpapare. Mayroon din, no? Yung yes. May proseso. Correct. Kaya nga po, hindi ganun kadali. Mayroon siyang panahon na itinatakda para nang sa ganoon malaman kung talaga ba itong candidate ay isang tapat sa kanyang pagtawag. Okay. Yan. So, balik po sana tayo. Sana marami dyan, mga dalaga. Mas maganda nga actually yung pumasok ng madre. Ako nga kung dalaga nga lang ako. Alam ko nga papasok sana kayo sana. Yan na huli yung aming kongregasyon. Marami po, mayroon naman po kaming cases na pumasok siya sa amin, biyuda na, yung parang nag-third order, with special permission po ang nag-grant, at nailibing siya kasama ng mga madre doon sa Italy, at ang kanyang mga property na bigay din niya sa congregation. Kasi namatay na yung asawa niya, namatay yung kanyang mga magulang, mga kapatid, wala siyang anak. So, wala ang responsibility sa buhay. Tapos, tumulong-tulong siya sa mga madre. Nag-join siya sa mga madre, nagdadasal siya sa mga madre, apostolate siya sa mga madre, kulang na lang habito. Ginrant na manatili siya sa kumbento hanggang sa namatay siya at nagkaroon ng opportunity na doon po siya mailibing. Oh, that's nice. Pero
para dyan, sister, meron yung, kasi merong mga pumupunta sa akin na nagtatanong. May isang nagtanong sa akin. Isa siyang dalaga. Okay. Pero may edad na, mga 50 plus na rin. Kaso ito may kaya sa buhay. So, dalaga, nag-aaburido siya ngayon kasi paano kung namatay siya, walang mag-ano sa kanya, mag-alaga sa kanya. Meron siya mga pamangkin, pero may mga kaya na rin yung mga yon. Sabi niya, wala kaya akong mapasukan na parang gusto niyang kumbento style. Parang hindi, parang kumbaga home for the aged yan. Ay, meron na po. Parang ganun, home for the aged na para sa mga ganun na dalaga at wala and she's willing to give kasi wala siya talagang wala siyang anak, walang So yan, may mga nagtatanong sa akin ng mga ganyan kung minsan, kasi alam nila nasa Ministry of Mercy ako, kaya sister, baka may kilala kang kasi ako worry, baka mabigla akong mamatay o kaya nagkasakit ako, walang mag-aalala rin sa akin. Wala bang home for the aged na ng mga madre or something, gusto nila ganyan. Yung assured sila na Opo. Dito po kasi sa Pilipinas, dahil kakaunti lang kami at wala kaming facility, wala pa po. Pero sa Italy po, mayroon na kami. At saka sa somewhere in Peru, meron po. Dahil mas marami kami doon. Pero mahirapan siya doon, kukuha pa siya ng visa. Kaya, baka medyo matagal. Nako, dapat gawin nyo na yan dito, sister. Gagawin na natin. Kaya nagre-recruit po ako para marami ang pumasok at nang sa ganoon, mag-increase kami in number at ang mga ministry natin ay matugunan natin. Tama. Marami po tayong gusto. Ngayon, ang mayroon kami ay bahay ampunan sa mga kinukup-kup namin na mga bata. Parang Mother Teresa, parang gano'n. I see. Sa halip na magnanakaw ka in the future, tumira ka na lang sa amin. Oo. Minsan may mga tumira ka na lang sa akin, dito ka na lang magnakaw. Ganun ba yun? Nakakainis kasi tinuturuan namin kung paano silang lumaki ng maayos. Mas gusto pa po nila tumakas, bumalik sa tatakas sila at magbebeg sa kalsada. Mas gusto nila yun. Ewan ko ba kung bakit. Yan. So, diyan, mapapractice pa rin po yung mercy at yung compassion kung paano namin may apply yung patience sa kanila. Mahirap, Mahirap. Tumutulong ka namin sana pa. Ay, sinabi mo, ganyan yan eh. Opo. Kung minsan tumutulong ka, tapos ikaw pa yung... Pero, sabi ng ating Panginoon, hindi ako napagod magmahal sa inyo hanggang sa huling patak ng aking dugo. Kaya nga sabi niya, ako na nga tumutulong sa inyo para mapunta kayo ng langit. Ako pa yung pinako nyo. Ako pa yung pinagsasampal nyo. Ako pa yung pinahiya nyo. Pinahiya. Diba? Duraan ka lang ng isang tao. Ay, ang sakit. Duraan ka lang tao. Ewan ko kung hindi mo sinapok yung tao niya. Gusto mong tadyakin at bugbugin at paluan ng Pero dos. si Lord, hindi ganun. Hindi siya gumante. Tignan po natin, lang. Oo nga. At tapos, nung bago siya, mamatay, sabi niya, Father, forgive them, for they know not what they do. Ang mga katagang yan ay punong-punong they know not what they do. Ibig sabihin, natukso na sila doon sa demonyong yan. Sa kasalanan. Kaya at palagi na lang. Lagi tayong umaasa sa Diyos. Lagi tayong titingin sa Kanya. May isang picture dito si Mel Gibson, kausap niya si Jesus. Hindi ko makita. Mel Gibson? Opo. Kasi nakakatuwa yung picture na yun ni Mel Gibson. Biruin nyo, si Mel Gibson, ang ayos ng damit niya, ang ayos ng niya, nagrereklamo siya kay Jesus. Sabi niya ganon, Panginoon, Ramo, may problema ako. Ang dami-dami kong gusto sabihin sa'yo. Eto, sabi niya ganon, pakingta. Pero nagko-complain siya sa taong sugatan ng katawan. This is what it looks like when I complain to Jesus about how hard my life is. O nga, complain tayo ng complain. Samantalang, maayos naman ang buhay mo, no? Tapos ko-complain ka, makikita mo yung sitwasyon ni Jesus. Ay, nako, oo nga. Ay, diba? Pero sa totoo lang, yun? Kasi pag nakita mong ganun, oo nga, mas worse ang dinaanan ni Jesus. Pero bakit ako nagko-complain? Yes. Kaya nga yung sister, pag may problema ka, no? Subukan mo.
kunwari, financial ang problema mo. Okay, financial. Tuliro Pag ka na. financial ang hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pumunta ka sa lansangan, tingnan mo yung mga batang walang makain, tingnan mo yung mga beggars na nandun na nakaupo. Alam mo, sa totoo lang, ma-appreciate mo ang buhay mo. Ay, mas maganda naman pala ang aking buhay. Kaysa ganito. That's the only way you can appreciate if you look at other people na tignan mo lang yung nangangalakal. Imagine, tapos complain ako ng complain. Mas mahirap naman pala ang buhay ng mga ito. Tapos, inaabuso mo yung freedom mo. Inaabuso mo. Dito, alak dito, babae doon, tapos punta ka nandito, wala ka magawa, no, sa buhay mo. Sige. Pumunta ka kayo sa prisuhan at tingnan mo ang mga sitwasyon ng mga tao doon. Wala silang freedom. Hindi nila magawa yung gusto nila magawin. Magising tayo, di ba? Oo. Tapos, ay naku, mas mabuti pala may freedom ako. Bakit ako complain ng complain? Parang ganon. Tingnan mo na lang. Ko-complain ka, tignan mo na lang yung mga nasa hospital. Oo. Ang kanilang pangarap lang ay makaalis, makalaya, matanggal yung mga dextrose sa kanilang Kasi, nung napunta po ako sa hospital, kasi nag-assist ako doon dahil yung kapatid ko ay may sakit. Ang bawat isa sa kanila may kanilang mga swelo. Swero ba yun? Swero. Aba, sabing ganun nung isa, Sister, matanggal lang ang swerong ito sa akin. Aalis na ako. Ang babaw. Pero para sa kanya, nakahulugan yun. Parang imprisonment to your yun eh. You're imprisoned sa hospital dahil may sakit ka. May kapansanan ka. Ang sakit minsan, hindi lang yung physical sickness. Oo. Kung hindi, when we complain, in itself is a kind of sickness that we do not see the good things na nangyayari sa buhay natin kung hindi yung complain tayo ng complain. Ang pinakamahirap na bilangguan, sister, ay ang pagiging bilanggo sa kasalanan. That's it. Yun. Opo. Yun ang mensahe iba. ng ating Lent ngayon. Correct. Tayo ay nakabilanggo sa kasalanan. Pero may pag-asa. Meron. Kasi bawat isa sa ating makasalanan, tinitignan ng Diyos. I could imagine kung paano niya tinignan si Peter. Nung si Peter, my God, tok. Sabi naman, mahal na mahal niya yun, ha? Mahal na mahal ni siguro Lord nga, yun Ate Silvana, ang taong makakasakit sa'yo ay ang taong minahal mo ng todo. Napakasakit yun. Yung alam mong mahal na mahal ka niya, ay mahal na mahal mo, pagkatapos betray ka. Betrayal, yung pangalan nun, trinahidor ka. Ay, nako! Parang hindi ko kaya. Hindi mo mafu-forgive. Yun eh. Pero ginawa ni Lord, kung kaya ni Lord, kaya mo rin. Kasama mo si Lord. Tinignan na lang niya ng awa. Yes. But with God, alam mo, sa totoo lang, maraming ganyan. Ako, maraming na-experience na ganyan. Betrayal. Pero, hindi. Titingnan mo na lang eh. Si Lord kaya. At saka kasama mo siya eh. You can, alam mo, sa totoo lang, it's very difficult to forgive. But with God, you can do it. Siguro nga, imposible pagka ang tao, titignan niya ang kahinaan niya. Tsaka inisip mo lang yung sakit ng parang ganun. Pero hindi. The Lord allowed it to happen, so. Ang galing Okay, Lord. Kaya nga, pagka minsan sinasabi ko, bakit ako magwo-worry? Ayusin mo to, Lord. Correct. Don't worry. Pero napakahirap madaling sabihin, napakahirap i-apply pag nandoon ka na. Ay! Sa totoo lang. Pero ginagawa pa rin ng Diyos. Parang nandito siya. Tatawanan ka lang niya. Sabi niya, eto na naman tayo. Sasabi niya siguro. Correct. Pagka, Lord, I trust in you. Ganun. Tapos dumating yung problema. Hay, naku, complain ka ng complain. Eto na naman tayo. Sabi ni Lord. Di ba? Natutuhan mo nang magtiwala sa akin. Tapos, eto bumabalik ka na naman. Please lang. Nasubukan mo na ako ay mapagkakatiwalaan. Bakit mo ba ako bibitaw? Huwag ka nang bibitaw. Huwag mo nang uulitin ang hindi magtiwala sa akin. Ako lang ang pwede mong pagkatiwalaan. Sa totoo lang. There's nobody else we can trust but the Lord. At walang ibang talagang pwedeng tumanggap sa'yo kung ano ka. Correct. Kung hindi ang Diyos. Diyos lang. Yung bang parang kahit kapamilya mo nga kung minsan i-betray ka. Ang Lord, hindi ka niya pinapapala. Hindi ka iiwanan. Hindi ka niya iiwanan. At saka yung bang kung ano ka, tatanggapin ka ng Diyos.
Kaya ito pong Kwaresma na to, ang gandang pagkakataon na This is the time to reflect. Yes. What Manahimik. life have you been doing? Anong klaseng pamumuhay ang ginagawa mo? The past few years. Oo. Dapat yun ang inilay-nilay mo na eh. Lord, yung buhay ko kaya, napasaya ko kayo? Yan. O napalungkot ko kayo? Parang lalo ganun. ba? So Lord, sorry akong Lord. lumayo? Oo, parang ganun. Parang isipin mo na lang, anong pinaggagawa-gawa ko? Sorry Lord, ganun. Mag-sorry ka Lord. na habang may panahon pa. Kasi sa totoo lang, hindi mo naman alam kung kailan kanya kukunin. Correct. Paano kung hindi ka ready? Yeah. Yung gusto mo na buhay na marangya, buhay na masaya, nandoon lahat sa pupuntahan mo kung susunod ka sa Panginoon. Kung Wala dadaan iba. ka doon sa daan na gusto niyang padaanin sa'yo. Yung tunay na daan. Oh, yun ang tunay na daan. Kaya po, huwag matakot, iyakapin ang ating cross at ang ating cross ay may kalakip na sakripisyo. Tama. Ayan, so nakuha na natin yung pangalawa. At ang pangatlo, ano nga po ba yung pangatlo na sinabi ko? Teka, nakalimutan ko na. Ayan. Sige. Yung isa cross, yung isa sakripisyo, at yung isa kalakip ng, ano nga ba iyon? Ano nga ba iyon? Penitensya pa rin. May something to, it has something to do with sacrifices and penance. May listahan ka ba dyan? Oh, okay, nawala. Nabinro ko, nakala ko kasi memorado ko. Ayan ang... Alam mo sa edad. Kailangan ng pagsulat. Kasi parang ako, sister, may kaedad na rin ako, ha. Alam mo, pagka may gagawin ako, tapos inisip kong gawin yung sinusulat. Tapos, pagdating ko doon, actually, parang may kukunin ako. Galing ako sa baba. Pupunta ako doon sa second floor. May kukunin ako. Pagdating ko doon, sabi ko, teka, bakit ba ako nandito? Ano bang kukunin ko? Nakalimutan ko. Kaya ako bumalik ulit doon sa baba para lang maalala ko ulit kung ano yung kukunin ko doon. Tignan nyo yan. Ako nga, malapit na dyan. Nandyan na pala. Kaya, hindi, parang it has something to do with the sacrifices and meaningfully we share in the salvific mission of Christ, pero kalakip dyan yung pagmamahal sa anumang ginagawa natin. Anong ginawa ni Kristo nung pinasan niya yung cross? Hindi siya gumanti at hindi siya nanumbat sa mga nagpako sa kanya. Madalas tayo kapag gumawa tayo ng mabuti at ginantihan tayo ng pangit, nanunumbat tayo. Kasi masakit. Tapos, ano yung iwaga ng sakripisyo? Ang sakripisyo ay may marami pong nagbubunga sa atin. Kaya doon tayo nag-grow, doon tayo nagmamature sa ating faith. Kaya hindi natin dapat talikuran yung mga sakripisyo. Yung mga magulang natin, kailangan nilang magsakripisyo nasa ibang bansa. Tama. Yung mga OFW nung... bakit nila nagagawa yun para sa anak lang nila? Pero alam mo kung minsan, sister, I do not agree with that. Ako rin ayoko. Kasi lalo na yung mga iiwanan mo yung pamilya mo para magtrabaho ka sa ibang bansa. Oo nga, malaki ang perang ibibigay. Pero ang nasasakripisyo, mas mawawala, malaki. Nawawala ang relationship. Hindi mo maibabalik ang paglaki ng anak mo na dapat ikaw mismo ang nagtuturo bilang isang ina o bilang isang magulang. Tapos, dahil nandoon ka, nagkahiwalay kayong mag-asawa, anong nangyari? Yung asawa mo nakahanap ng iba. Anong nangyari doon sa anong kabuluhan ng perang gaano kalaki man ang kinita mo, nawala naman ang pamilya mo. Parang ganun. So, I do not agree. Ako talaga, sa totoo lang, if you want to go abroad, go with your family, the whole family. Correct. If not, God will provide. Meron ditong mag-stay na lang. Mag-stay ka na lang. Huwag nang hihiwalay sa pamilya. Merong ibibigay si Lord na hanap buhay mo kung magtsatsaga ka. Mas importante yun. Mas importante yun. United sila. Yung pagmamahala ni United, yun ang importante. Yun naman talaga Opo. Hindi yung mag-abroad ka para lang kumita ng pera. Tapos, may nakita ako na ang tendency talaga ay ganitong mangyayari. At itong nangyari dun sa kaibigan ko. Marami ako naririnig. Nag-abroad yung asawa. Naghanap yung asawa sa kalungkutan dahil hindi mabigay ng pera o ano pa man. Hanggang sa pagbalik niya, ang kanyang anak naging mas malapit sa kanyang katulong. Correct. Di wala na. Paano yun? Nasira ang pamilya. Ay na mahirap. Ang pera, agree with that. Ang pera, maaaring kung hindi ka naman materialistic, makontento ka sa kaunti. Tama. Kasi hindi ka nga pababayaan ni Lord. He will give you, He will provide for you.
Ibig sabihin, He will provide for you, bibigyan ka ng health, bibigyan ka ng opportunity. Ganun yun eh. Hindi yung, akala mo mangyayari lang, manggagaling sa langit na biglang babagsak may pera ka. Hindi ganun eh. Kailangan meron kang sariling, participation doon. Pero bibigyan ka niya ng opportunity. Correct. Basta hingin mo. Kaya, kunwari, magbibenta ka ng kahit ano, sasabihin mo, Lord, kailangan kong magbenta kasi kailangan kong pakainin ng anak ko. Lord, tulungan mo naman ako. Bigyan mo ako ng customer. Correct. He will give you. He will. Siya yung magbibigay. At ano pa man yung mga ginagawa natin, meron ako nabasang isang maliit na quotation. If your motive is for personal interest, wala yun. It will fail. Correct. But if your motive is for common good, and dying to yourself, that's right. It will last. Tama. Ang ganda na po. Tama. Kasi yung mga motibo natin, minsan, hindi sila pure. Tama. Kahit lang, tinan mo, simple lang, sister, pagluluto sa pamilya. Kung ikaw ay nanay, magluluto ka. Dapat, magluluto ka, gawin mo masarap para mapasaya mo yung pamilya mo. Yan. Yun, hindi. Ang pamilya ay forever. Yes. At kung may mga nagsasabi man, sister, watak na rin ang pamilya. No. That's what the devil believe. Kaya ganyan ang ini-inject niya ngayon. Tama. Ang gusto ng Diyos ever since, pattern in the Holy Trinity na may forever ang marriage. Kung titignan po natin, ang lahat po ng... Kaya bago ka pumasok in the first place, bago ka pumasok sa pag-aasawa, isipin mo maigi. Kasi napakahirap yan eh. Napakahirap, sa totoo lang. Yan ang sakripisyo. Ay, yan ang sakripisyo. Akala mo ba, sister, mahirap maging madre, pero mas mahirap din magkaroon ng family. Kasi, yung responsibility. Correct. Yung iba kasi, hindi nila iniisip yung responsibility. Ang gusto lang nila, may asawa sila, nagustuhan nila ito, crush nila, tapos naging sila na yon. No. Tapos masaya sila habang yun lang, External lang. Pero kahit anong gagawin mo, merong kasamang responsibilidad. Yun ang problema sa mga tao. Kasi, ang ginagawa, kahit bata pa nga lang imagine high school, nag-aasawa na, meron na siyang girlfriend, meron siyang ka-live-in, akala nila okay na yun dahil may kasama sila. Ay nako, paano kung nagkaanak? Wala silang ipapakain. Paano yung bata? Correct. Kasama talaga, dapat may responsibilidad. Kaya bago ka pumasok sa ganyan, isipin mo, ano ang consequence ng gagawin ko? At saka, bakit ka natatakot na mag-isa? O bakit ka natatakot ay wala pa akong boyfriend? Ito yung natanong ko, bakit ang aga-aga yung nakipag-boyfriend, nakipag-girlfriend? Kasi, dahil uso? Dahil ang barkada ay lahat may girlfriend at boyfriend? Yan ang usually pagka... Hindi. Isa itong relasyon. Kapag ikaw ay pumasok sa boyfriend and girlfriend, unfair naman kapag minahal ka niya tapos nilalaro mo lang siya. Correct. Hindi ganoon. Dahil lang sa status. Yes. Ay naku, napakahirap yun. Dahil in kasi baka may word silang may word silang ginagamit, jowa. Jowa. Jowa, sabi nila yun. Girlfriend daw niya o boyfriend. Bakit ba tinawag na jowa? Hindi ko maintindihan. Siguro mga ngongo sila. Mga bata, kabataan. Wawa sila mga ganyan. Pinapalitan ng mga salita. Pero maski ang pagpalit ng mga salita, it will not last. Kasi these are not real. That's true. Ang ating mga uso ngayon ay mga makamundong bagay na inuuso. Grabe na, no? Yes. Sa totoo lang. But they will not last. Correct. Ano ang maglalast? Ang tunay, ang katotohanan. At ang katotohanan ay ang Diyos at ang pagmamahal ng Diyos. Sin? Oo, nandyan ang sin. Pero attracted ang mundo. Gusto ng mga kabataan i-explore. Ano yun? Hanggang sa napasama. Hindi na naging maganda. Yan ang mahirap. Experiment nga eh. Yan ang problema dyan eh. Kaya kailangan ng guidance ng parents. Correct. Paano yung parent mismo hindi rin alam? Hindi rin alam at hindi rin maingat. Dahil ang mga magulang ngayon, sa totoo lang po, nagpapakasal, hindi naintindihan ang kanilang responsibility. Ako po'y nagbibigay ng mga seminar sa mga kinakasal. Naiiyak po ako para bagang ang attraction lang sa marriage is for flesh.
It will not last. Kung ganun po ang kanilang dahilan kaya magpapakasal o mag-aasawa, I'm sure maghihiwalay. It will fail. Ano man po yung motibo natin? Anong motibo ni Kristo bakit siya bumaba dito sa mundo? Incarnation, dahil sa pagmamahal niya sa atin. May hinihintay ba siyang kapalit? Hindi. Mayroon ba siyang personal interest? Wala. Ano ang gusto niya? Ibalik niya yung dignidad natin. Ibalik niya tayo sa kanyang Ama. Ano ang dignidad natin? We will become God's image or God's children. Sabi nga ni Father Methody, icon of Christ. Icon of Christ. Di ba ang ganda? Ang ganda. Napakaganda na yung icon of Christ. Ay, ang galing! Na-miss ng iba yan. Sana, marami pa sana. Hindi, napakaganda. Actually, yes, iconography. Yung paggawa ng icon ni Lord, habang ginagawa mo yun, nakikita mo yung sarili mo, maraming mga mistakes, pero nakikita mo na, ay, ganito ako. Parang pero hindi ka mape-fail at hindi ka walang mistake kahit na pangit sa tingin mo or pangit, hindi talagang beauty is in the eyes of the beholder. Correct. At saka yung paglagay natin ng mga float, ibig sabihin mai-erase din pala. Yes. Yung mga pagkakamali natin, yung mga pagkakasala natin, mai-erase yan with the Lord. Ay, naku, kaya isipin mo yung Lent, itong Lent. Ayan, Lent pa rin tayo. I was asked Father Methody, once I asked him, Father, I made a mistake. Oo. Tapos sabi niya gano'n, in iconology, there's no mistake. There's no mistake. Only lessons to learn. Ang buhay po natin, hindi tayo dinidilit ng Diyos sa mundo kapag tayo may ginawang kasalanan. Hindi tayo pinababaril ng Diyos. Hindi tayo pinapabitay ng Diyos. Hindi tayo pinapasilya elektrika kung may nagawa tayong kasalanan. Ang ginagawa ng Diyos, sa tuwing tayo may nagagawang kasalanan, kumpisal ang kanyang inaalok. Kaya nga ang pagkakamali o ang problema, sister, you have to look at the lesson na binibigay sa'yo. Kasi it's the Lord's way of forming you into beautiful image of God. Icon of God. Icon of Christ. Para bagang nagkamali ka, gaano ka mang kamali? Di ba, nung pinatong natin? Sige. Galing, nag-i-invite tayo. Kasi tayo magkakaintindihan tayo kasi pareho tayo. Kami po'y nag-iconology. Classmate kami ni sister. Classmate po kami. Doon sa iconology, may board yun. Oo, tapos ang simbolo ng board, ang ganda eh. Yan kagandahan yan ang gusto ng Diyos. Pero, mayroon kang gagawin dyan. Kasi makikita mo yung board, clean, malinis, puting-puti. Ganda. Wala, diba? Parang gano'n. So, perfect. Clean, perfect. Yan. Parang tayo, perfect tayo nung tayo ng Diyos eh. Perfect. Yan. So, kaya lang, may gustong ipagawa ang Diyos sa atin. Papatungan po namin yan ng cardboard at itatry yung gustong ipaukit. Paukit. Pero maski pare-pareho kaming nag-ukit, na iba-iba ang labas, no? Kung bakit kaya? Siguro po ganun talagang tao. Ganun naman tao, di ba? No? Walang pare-pareho. Maski kapangalan kong Annabelle, hindi ganun si Annabelle na kapangalan ko. So, nangyayari po ngayon, habang inaayos namin yung aming icon, paganda ng paganda, may mga hindi nagiging faithful sa lines. At may mga nakakalimutan, may mga nakakaligtaang lines. Pareho sa buhay natin, may mga dapat tayong gagawin na hindi natin nagagawa. Yun yung tinatawag natin. Tayo, diba? Namimiss natin, Panginoon. Na mali po ako dito. Diba ang pagkakasala, sister, ang nagawa at hindi nagawa? Yes. Omission? Commission. Ayan. So, ang nangyari po sa icon ngayon, palpak, mali. Gusto mong burahin. Pero sabi ni Father Methody, pabayaan mo lang. Pabayaan mo lang. Sa totoo lang, sa buhay ng tao, ang mga pagkakamali natin, naiimbak man yan, pero nagsisilbing lesson na. Nagkamali ako nung lumiko ako doon. Hindi na ako liliko.
didiretso na ako. Dapat, gano'n. Okay. Ano pong ginagawa sa iconology? Floating. Yeah. Float. Ipo-float. Ibig sabihin ng floating, yung papatungan yan ng manipis na na kulay. Ang galing. Manipis lang na kulay yung sister, di ba? Na makikita mo pa rin, it's transparent, pero hindi siya transparent. Ay, mag-aral po kayo ng iconology sa susunod. Kontakin niyo si Ate Silvana o ako. Classmate tayo. Medyo may kamahalan nga lang, pero it's worth it. Kasi hindi naman kamahalan na parang retreat po ang ginagawa namin. At saka at the same time, yung mga materials na ginagamit natin, talagang mahal. Talagang mahal yun. Parang pumapasok ka sa isang kurso. At saka yung ating teacher naman ay hindi naman Pilipino, kaya manggagaling pa siya sa abroad. Yung pamasahe lang yung pupunta Methodist. Orthodox priest. Yes. Yung metodo na binibigay po niya ay hindi arte, kung hindi spiritual expression of what you encounter during that moment, na para bagang ang bunga ng iyong panalangin, dasal, reflection, contemplation, magre-reflect dun sa icon. Kung ikaw ay nagdadasal habang ginagawa mo, makikita mo ang ganda niya. Pero maski pareho lang po yung icon na ginagawa namin, nakakapagmangha-mangha. Kasi iba-iba. Iba-iba ang labas. Iba-iba ang ganda. Ang ganda po lahat. Kasi yun ang nagiging anyo ng kung ano yung nangyayari spiritually sa iyo. Ayan. Okay. So, yun po yung kagandahan ng icon. Kapag tinignan mo, wala sa ganda niya ng arte na biglang titignan mo, ay bakit ang balbas niya ganyan? Yung pala, may pinapahiwatig. Bakit ang mata niya ganyan, parang nakatingin doon? Hindi pala. Ako nga nung una, parang duling eh. Sabi ko, bakit ba naman ito parang duling? Pero tignan mong malalim. Malalim na malalim, parang nire-reveal niya kung ano yung kaluluwa ng taong nagdasal at gumawa. So minsan, kung titignan po natin ang ating buhay kapag tayo tumahimik, nagnilay, nag-contemplate o nag-retreat, sabi nga sa salita natin, parang mas na-appreciate mo yung buhay mo kung nasaan ka na ngayon. At hindi mo makikita na dapat kang mainis sa sarili mo o mamuhi sa sarili mo sa kabila ng pagiging palpak mo. Abay, pinibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon. Tama. At ang ganda, ito po yung panahon. Napapanahon. Ito na, Kwaresma. Buti nga eh. Napakaswerte rin natin, no? Bilang may isang Katoliko. Kasi may magkwaresma. Mayroong chance na makapag-nilay-nilay, makapag-panibago ng buhay. Kung sana maisip natin na mali mga ginagawa natin dati, magbago na tayo. Kasi habang may buhay pa, habang may panahon pa. Kasi gaya ng sabi ko palagi, hindi natin alam, baka mamaya, gaya nag-uusap tayo ngayon, maya paglabas natin dyan patay na tayo. Naka-ready ka ba? Ganon Kaya dapat palagi natin tinatanong, Lord, please, wag mo akong pabayaan na yung parang bago ka mamatay, mamamatay ako na hindi ready. Ayoko yun. Ayoko yun. Kaya kailangan ready ka palagi. Dapat confess kami every 15 days. Weekly ako, sister. Weekly ay. Magaling. Kasi mayroon pa po bang confession dyan sa Santo Tomas every day? Hindi, doon sa actually, dito sa Manawag meron. Daily. Doon din sa santuario. Doon sa santuario sa St. John. Ay, galing. Every day yun, si Father. At 12 o'clock yung during the Mass ng 12. Doon nagpapakonfess si Father Papi. Sa amin naman po, sa David Mangaldan, mayroon pong confession every first Friday, si Father Frank nagpapakonfessan siya o sino pa man po yung mga pare. Pero anytime na gusto ninyo magkumpisal, pwede po kayong pumunta sa aming parokya at sabihin lang ang mga pare. Actually, saka anywhere sabihin mo lang doon sa pare. Pero minsan isipin mo naman yung mga bagay ng parish priest natin, marami naman sila talagang ginagawa. Kung mag-isa lang siya doon, ay naku,
Medyo mahirap din, no? Pero ito pong panahon ng Kwaresma, ano po ang naiiba sa ating mga Katoliko? Naniniwala tayo na ang sakramento ay tinatag ni Kristo at ang isang pinakamagandang gamot sa mga sakramentong ito ay ang sakramento ng kumpisal. Ang tao, likas po sa kanya kapag may sama siya ng loob, gumagaan iyon kapag ine-express niya sa taong pinagkakatiwalaan niya. Pero ito ay higit pa sa pag-i-express sapagkat sa papel na ginagampanan ng isang pare ay walang iba kung hindi si Kristo. Yan ang hindi maintindihan ng iba. Nakakala nila, bakit ka mangungumpisal sa kapwa mo tao? Yan. Ay. Sa sakramentong tinanggap po ng pare nang sila ay maordinahan, kasama po doon kalakip ang grasya na sila lang, mga pare, hindi po mga madre, pare lang ang mayroong karapatan at mayroong pribilehiyo na pwede silang magpatawad ng mga kasalanan. Sabi nga whose sins you have forgiven, they are forgiven. At ang pari po ay wala rin pong karapatan naman na ikalat ang mga kasalanan ng isang nag-confess pagkatapos. Yun po ang tinatawag na seal of confession. Kaya naman po sa sakramento ng kumpisal, ang lahat ng mga kasalanan natin, maski na mabigat man ito, ito po ay nagkakaroon ng kapatawaran. Correct. Sa grasyang tinanggap ng pare nung sila ay At saka, maordinahan. ang ganda ng feeling na kumpisal ka na. Parang alam mo ba yung sa bahay mo, di ba? Linis ka ng linis. Yung basurahan mo, puno na. Yung punong-puno na basura, nakikita mo na nga yun, nilalanggam na, Lalangaw. ipis na, Kabaho. nag-a-attract ng langaw. Correct. Ay, naku. Kung hindi mo yun itapon, ano mangyayari? Mababaw na siya pa rin. bahay mo, madadamay lahat. Ganyan ang ating magkakasala. Ang ating soul, pagka may kasalanan yan at hindi natin yan linisan, hindi natin, naku, para kang hindi ka mapakali. Hindi ka talaga mapapakali. Hindi ka mapakali. Guilty ka eh. Yeah. Guilty. So, anytime dumating si Lord, kung baga may bisita ka, yung basura mo nandoon. Yes. Imagine yung pumasok yung bisita mo, andun ang basura mo na nilalangaw na nilalanggam na ang dumi-dumi. Anong feeling mo? Yes. Hindi yata maganda. So, ganun din. Pag tayo ay namatay bigla, umarap sa harapan ng Diyos, tapos, meron kang daladalang basura. Ay, naku. Oo naman ang kaluluwa ko. Kakahiya naman kaya yun, no? Opo. Kaya napakahirap talaga, importante talaga, mangumpisal tayo. Yes. Kailangan tayo mangumpisal. At sa tuwing nagkukumpisal daw po tayo, ay mga pulutong na maanghel ang nagwe-welcome sa atin sa ginawa. Masaya ang langit. Ang langit. Ang saya ng langit pag tayo at sa tuwing, sabi nga, mayroong isang makasalanang nagbabalik, ang pinto ng langit ay nakabukaka. Bukas na bukas. Sa Italian, sasabihin nila, is palangkata. Talagang bukas na bukas. Ako, sister, alam mo, na-experience ko yan na tuwing alam ko, parang may guilt ako, no? Pag may guilt ako, tapos nag-communion ako, parang may mali. Parang walang kabuluhan yung ginawa ko na mag-attend ng misa, tsaka parang walang gano'n. Pero ako nangumpisal, sister. Tapos ako nag-communion. Feel ko si Lord. Feel ko talaga, sa totoo lang. Imagine. Hay, naku pa, naiiyak pa ako pagka ako ay nagre-receive sa kanya sa Holy Communion. Naiiyak pa ako na, Lord. Yes. Lord, that's God's consolation. Consolation. Tsaka yung pagmamahal, nafe-feel mo yung pagmamahal. Yeah. Ay, ibang-iba talaga, kaya importante. Kung pwede sana, kahit maliit lang ako nga, I try my best, na kaya magkakamali ako ng kahit maliit lang. Tatakbo na ako sa kumpisalan. Kung pwede. Move into tears ka. That's consolation. That's true. At kapag sinabi po sa inyo na, oy, wag ka nang magkumpisal kasi ang pari din ay makasalanan. That's the work of the devil. Be careful po. Yes, that's a temptation. Warning po, kapag o kaya adlangan ka, sasabihin mo, huwag kang mangumpisal kasi nakakahiya ka. Parang ganon. Nakakahiya ka. That's already a sign that the devil is watching you. Matakot na po kayo. The devil is present. The devil is roaming around. And he will wait for a moment na
devour ka niyan. Importante, sister, bago ka bang umpisal, ipagdasal mo yung pari na pagkukumpisalan mo, na sana si Lord talaga ang nandoon sa kanya. Lord, I will confess through Him, but be with Him. Yes. I-guide ka niya. Accompany ka niya. Pari. Oo. Ganyan, gapakaganda pagbasahin mo yung diary ni Saint Faustina. Ang galing, Ay, naku, pinagdadasal niya yung pari. At nakikita niya talaga si Lord. Si Lord yung kausap niya doon kasi malalim na yung ugnayan nila, no? Tayo naman din po ay mayroon tayong kakayahan na makipag-ugnayan sa Diyos. Imagine mo, kung ang ating pong sentro ay hindi ang pera, hindi yung possession, hindi yung power, hindi yung fame, kung hindi ang Diyos, alam niyo, bawat ginagawa po natin, ibe-bless ng Diyos. Maski ang pagsubok, maski ang cross, ay hindi natin i-curse kung hindi yayakapin. Tama. Sapagkat ang ating modelo ay siya po ang unang yumakap sa kanyang cross. Kung pwede nga lang, yung cross niya yayakapin niya talaga na todo-todo. Kaya lang, dun siya ipinako at hiniga. Doon sa krus na yon. Yun mo makikita, sister. Kaya nga, tinan mo, pinabayaan ni Lord si Peter? Hindi. Dimas? Pangalan nitong yung tumulong sa kanya magbuhat ng Simeon. Simon. Okay. Si Simon, pinabayaan ni Lord. Ibig sabihin yun, kung isip-isipin mo yun, the Lord will also allow us na yakapin ang cross. So, kasama siya. Pag miyayakap mo ang cross, isipin mo na lang, kasama si Lord. Mas mabigat pa nga sa kanya. Mas mabigat siya Sa bigat. Mabigat siya kasi yung intention niya to save the world Tama. Kapag may gusto akong gawin, halimbawa, gusto kong mag-recording na, gusto kong mag-ayos ng aking mga gagamitin, gusto kong mag-practice ng aking assignment, gusto kong magbigay na ng seminar, pag inisip ko lahat po ang mga yun, parang ang ulo ko po ay binubugbog. Hindi ko alam kung anong gagawin. Alin ang una? Lord, alin ang una? Ayusin mo utak ko. Kaya nga pagdating ng umaga, magdadasal ka muna, Lord. Bahala yun ang ka power muna of prayer. Yes. Sa araw na ito. Kasi hindi ko kaya kung isip-isipin mo sa dami ng gagawin ko, Lord. But please arrange my schedule. Halimbawa, arrange everything, Lord. Yung ating yung ating mga overseas workers doon, doon po sa ibang bansa. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas. Ito po ang aking amo. Ito po yung aking mga gagawin. Ito po yung mga gusto ko at plano ko. At ito po yung mga mahal ko sa buhay. Ano man ang ginagawa po ninyo, kalakip ng pagmamahal at kalakip ng sakripisyo, doon po tayo nakaka-share sa salvific mission ni Christ. Tama. Kung ang ating pong ginagawa, maski na yung pagpupunas lang ng bahay, marami akong nakasama sa Italy, nagpupunas lang ng bahay, matataas yung mga bahay doon at saka yung mga salamin ng mga bahay nila. Ano po? Diyos ko, para lang may pandagdag, sabing ganun. Sister, umuwi. Extra. Correct. Sister, nag-overtime pa minsan. Sister, umuwi ako sa talagang trabaho. Nagawa niyo rin yan. Di ba trabaho ako sa Amerika? Doon ako nagkaroon ng sakit. Kaya ako napauwi. Kasi, imagine, dala-dalawa ang trabaho ko. Nagtrabaho ako bilang isang nurse. Hindi, sa bangko ako Counting, commerce. Oo. So, ngayon, habang ang trabaho ko sa umaga, imagine yung hindi na ako nag-aalmusal, ang almusal ko sa daan. Totoo yan. Kasi ganito, di ba yung mga anak ako, hiwalay ako sa asawa ko, di ba? So, ilan ang anak ko? 5. So, I have to take care of all of them. So, kasi sa akin napunta ang custody. So, ngayon, sa umaga pa lang, umagang-umaga, sister. Wala ka nang kain yan? Umagang-umaga, gigising na ako. Tapos, magluluto na ako ng almusal. Pero, gigisingin ko yung mga anak ko para paalmusalin, habang ako naman ay ipiprepare ko na yung mga dadalhin ko para sa trabaho. Pagkata-almusal nila, ihahatid ko na sila sa kanilang schools. So, pagbalik ko sa bahay, kukunin ko lahat yung mga gamit. Tapos, siyempre, minsan nakasuot na ako. Minsan pa dala-dala ko yung makeup kit ko, dala-dala ko ang almusal. Habang nasa daan. Sa bangko, dapat maganda ka. Oo, dapat meron ka namang personality. Correct, totoo yan. So, pagdating ko sa daan, sister, sa daan, habang
habang nagda-drive ako, kakain na. minsan, nagme-makeup ako, nagpo-powder ako, ganon. Tapos, kakainin ko yung pagkain ko, ganon. Kung minsan, hindi ko napapansin, mabilis na pala yung takbo ko. Minsan, nahuli pa nga ako ng pulis. Totoo yan. Nahuli ako ng pulis. Tapos, pagdating ko doon, pagdating ng hapon, kasi ang trabaho ko from 8:30 dapat nandun na kami kasi 9 ang umpisa. So, 9 to 3 in the afternoon. 3 o'clock, aalis na ako. Sa isang city pa yung pupuntahan ko, sa isang trabaho ko. Sa jewelries naman yun. Jewelry sales. So, kailangan ko pumunta. So, it takes about, it takes about 30 minutes to drive. My God. So, susunod doon, magtatrabaho ako doon. Papasok ako. So, mga kwan lang naman ang trabaho ko, around 4 hours. So, from 5 to 9, closing ako eh. So, from 5 to 9 in the afternoon, pupunta na ako doon. 5 to 9, gabi na po yun, Mami Di. Oo, 5 to 9. Alam mo, mga bata, nakauwi na. Ako naman ay pauwi pa lang, pero kasi 9 o'clock, ang aking off, bibili pa ako ng grocery para iluluto ko sa bahay. Mga anak ko naghihintay. So, pagdating ko sa bahay, magluluto ako. Pag nagluluto ako, tapos makakainin ko sila. Habang kumakain sila, kakain kami, patutulog na kayo, gumawa na kayo assignment, lahat. Sabi ko, ako naman gumagawa pa ng longganisa, gumawa ko ng mga tosino, para sa benta niyo. Bibenta ko. Sa weekend, i-deliver ko yun. Pag day off ko, i-deliver ko yun sa isang malayo na naman na city, sa San Jose, sa kaibigan ko. Napakahirap kayo, sister. Imagine yung daily akong gumagawa ng gano'n para punuin ko yung freezer. Yung naman ang idadalhin ko every weekend. So, wala akong time mag-rest. Ang tulog ko lang, 3 to 4 hours, okay na. Every night, bumigay ang katawan ko. Hindi ko na kaya. Para akong nabulag, yung thyroid ko, lumabas siya. Yeah, kaya ako nagkaroon ng hyperthyroidism. Kasakit ako. Lumabo ang mata ko. Pag nagdadrive akong sinusundan ko, ilaw pala sa gabi. Kasi mahirap akong tumingin hanggang hindi ko na kaya. Mamaya, sa concluding prayer, i-offer natin at kayo po ang mamuno sa mga prayers na yan ng mga overseas workers natin. Sa totoo lang, kaya alam nyo yung sa totoo lang, mga kapamilya ng mga nasa abroad, mga workers sa abroad, lalo kay mga kapamilya na nandito, na iwan dito sa Pilipinas, ay naku, isipin ninyo ang sakripisyo ng inyong mga magulang o inyong asawa. So please, tumulong kayo kahit sa pagsuporta lang. Yung gawin ninyo kung ano dapat yung gawin ninyo bilang isang estudyante na anak, mag-aral kayong maigi. Bilang asawa, be faithful to your wife or to your husbands. Importante yon kasi sila ay nagsasakripisyo. Correct. Pagkatapos, anong ginagawa mo dyan? Sila na nga ang kumikita, no? Para lang mabigyan ng magandang kinabukasan. Buhay. Hindi maganda maginhawang buhay. Parang ganon. Sakripisyo yun eh. Sakripisyo, kaya nga po kung magiging kasama mo si Jesus sa iyong sakripisyo, ipibless niya, hindi mamamali. Tama. Pero napakahirap sa totoo lang yung sakripisyo na yan. Gaya nga sinabi ko kanina, merong kabayaran eh. Yes. Merong kabayaran. Gaya, na-overwork ako. Ano nangyari sa akin? Nagkasakit ako. Correct. Kung ikaw OFW na lumayo ka, naiwan, yung pamilya mo naman ngayon ang nagsasacrifice din niya, namimiss ka nila. Alam mo nangyari sa akin, sister, nung pumunta kami ng Amerika, so baby pa yung parang 2 years old pa lang yung anak kong pangatlo nung umalis ako. So at naawa ako kasi kinikwento sa akin, naiyak pa nga ako. Tuwing kakain ako, sabi ko, iniisip ko, ano kayo kinakain ng mga anak ko? Parang iyak ako ng iyak habang bago ako kakain, umiyak, ano na kaya ang kinakain ng anak ko? Paano na kayo? Correct. Parang ganun. Tapos pag tumatawag ako, sinasabi na, ay naku, itong anak mo, hinahanap ka palagi tuwing may eroplano. Lalo kang iiyak. Ay naku, sabi na, yung tuwing may eroplanong dadan, sabi na, Mami, ay naku, sabi lalo ko, kang iiyak. uuwi na ako. Parang ganun, uuwi na ako. Ay naku, sa totoo lang. Alam ko ang feeling ng nahiwalay sa anak, lalo na sa anak, hindi na maling asawa. Hindi naman asawa. Masakit sa anak. Pero mas masakit. Anak. Mas masakit ang anak. Correct. Sa totoo lang. Ay, naku, naintindihan ko po ang mga yan. Kasi nakasama ko rin po yung mga Pilipino doon na nagtatrabaho nung nasa Italy ako. Napakahirap. Tuwing gagalaw ka para lang sa isang oras na trabaho. Kapalit ng kanilang sakripisyo. Ay, naku. So,
lahat po ng ating mga hirap ngayong Kwaresma, ibigay po natin sa Kanya. Sabi niya, come to me, all you are worried, and I will give you rest. Sa punto pong ito, ang ating programang Ang Forever Ko sa Diyos ay magpapaalam na. Pero bago po tayo lubusang magpaalam, muli ini-invite ko po kayo mga dalaga na gustong mag-search in sa amin sa April 25, 26 at i-text niyo po ako 0927344466. Ulitin ko po 0927344466. Makipag-ugnayan sa akin. At sa ating pong at yung dedication, sister, at yung dedication ay sa March 21 po na alas 9 ng umaga gaganapin sa Our Lady of Miraculous Medal. Mga kasama po natin, mga kaibigan na nandiyan sa bilangguan, sa ospital, sa lahat ng mga nasa ibang bansa na nagsasakripisyo, mga kasama natin dito na nagtitinda, nagiging gwardya, ang inyo pong mga paghihirap, alam ko, ay para sa inyong mga mahal sa buhay. So, sa puntong ito, ang programang Ang Forever Ko sa Diyos, angad lang ng Diyos sa atin, makasama tayo isang araw. Pero magiging makabuluhan po, ang ginagawa na natin ngayon ay paghahanda sa ating pagbalik sa Kanya. So, si Ate Silvana po ang mamumuno sa ating concluding prayer. Okay, magdasal tayo sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataong ito ulit na kami binigyan po ninyo na makapiling namin ang aming tagapakinig sa Radyo Manawag. Panginoon, i-bless mo po sila lahat. Lalo na yung mga kapamilya ng mga nasa malayong lugar. Panginoon, sana i-bless mo sila, na sana sila ay magiging always faithful and always loving, at saka maintindihan nila sana palagi, magmahal, lalo na sa mga kasama nila, mga asawa o nanay nila doon sa kabilang bansa. Panginoon, ganun din, i-bless po ninyo yung mga nasa kabilang bansa, na sana sila po ay mabigyan ng continued, yung faith nila ay mas lalong lalalim, na hindi sila mawawala ng pag-asa, na sila ay palaging healthy dahil sa kanilang pagtatrabaho, at sana Panginoon, bigyan mo sila, punuin mo po sila ng pagmamahal, na lahat ng ginagawa nila ay lagi dahil sa pagmamahal. Amen. Panginoon, ganun din Panginoon, yung mga nasa bilangguan, tulungan mo po sila na sana ay magiging maiintindihan nila ang rason kung bakit sila ay nandoon, na alam ko po na iyon ay isang tawag mo Panginoon para sa kanilang pagbabago. Yes, so Lord, bigyan mo sila ng napakalaki at napakalakas na paniniwala, pananampalataya sa iyo Panginoon. Amen. At Lord, kami rin po ay i-bless ninyo Panginoon, na sana maipagpapatuloy namin ang lahat ng aming gawain para sa ikaw ay mapasaya, ikaw ay mapaligaya Panginoon, dahil ikaw lang po ang nagmamahal sa amin. Wala kami maibibigay na consolation sa inyo Panginoon sa hirap na binigay ninyo, na sakripisyo binigay nyo sa amin, kung hindi ang magmahal sa iyo Panginoon. Kumisang kami ay hindi perfect. Lord, forgive us, pero Lord, help us kasi hindi namin kaya mag-isa. So lahat po kami, Lord, i-bless mo lahat ng tagapakinig. Sana po Panginoon, tuloy-tuloy na bigyan mo kami ng wisdom, nang sa ganun ay maipamahagi namin palagi ang gusto mong mensahe para sa lahat. At sana lahat ng mga nakikinig, lalo dito sa Radyo Manawag Panginoon, ay i-bless mo rin nang sa ganun lahat ng mga mensahe na ibinigay mo through us, Lord, ay sana maintindihan nila at maisabuhay. Yes, Amen. Amen. For all this we ask in Jesus' name. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. At huwag niyo pong kakalimutan yung ini-endorse ko na napakasarap na merienda namin para sa inyong mga pasalubong sa inyong mga mahal sa buhay. Ang Tico Peanut Corn Crunch. Ayan. Nakabili na kayo? Nag-enjoy pa kayo? Nakakatulong pa kayo sa mission ni Ate Silvana. Ini-endorse ko po talaga to. So, tikman niyo po. Ayan. Text niyo lang po kami. So, sa lahat po ng ating mga listeners, mga katikista ng Our Lady of Miraculous Medal, hello, hello, hello po. At salamat po sa inyong suporta sa ating parokya at sa lahat ng paghahanda sa kumpil
Maraming salamat po. Ang ating kumpil ay sa March 20 na po, alas 3 ng hapon. So sa mga gustong magpakumpil, magpatala sa aming pong parokya. So maraming salamat din sa inyong lahat. Ako ang inyong lingkod, si Ate Silvana po. Lagi po nating dadasalin palagi ang Divine Mercy. Dahil yan po ang tema ng ating panahon ng Kwaresma, ang awa at ang tiwala sa ating Panginoon. Ang ating programa ay nagpapaalam na ang forever ko sa Diyos. Lagi po nating tatandaan, may kasama ka. Si Jesus, si Maria, at kami. Ayan, this time tama na. Maraming salamat. God bless you all. We are praying for you wherever you are. Okay, God bless. God bless po. We've just heard the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, the program Ang Forever Ko sa Diyos, only here at Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. 102.7 Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just wanna share you a 1 manna a day for March 14, entitled More Blessing for the Faithful, taken from the book of Luke, chapter 19, verse 26. Yes, the king replied, but to those who use well what they are given, even more will be given. But from those who are unfaithful, even what little they have will be taken away. Insight. Those who are faithful will be given more, and none for the unfaithful. When you manage riches well by using them according to God's will, then your supply of needs shall be abundant to serve the others. Reminder: in bad times, sing praise and thanksgiving for other people, to show that we are obedient Christians. This is again your DJ Sky, sharing 1 manna a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. 102.7 Manawag Dominican Radio. Your faithfulness reaches the heavens, enduring forever throughout the ages. Your loving kindness will never cease. Your tender mercies will always increase. Faithful are you, Lord, merciful and true. Jesus, my Lord, you are so faithful and true. Faithful are you, Lord, merciful and true. You are faithful, oh Lord, faithful are you, Lord. Your saving grace always abound and rich
my Lord. You are so faithful and true. Faithful are you, Lord, merciful and true. You are faithful, Lord. Faithful are you, Lord. You are faithful, Lord. Faithful are you, ngayon ko lang napagtanto, kailangan ka sa buhay ko. Naging bulag, di nakita, nariyan ka lang sa aking tabi. Luha mo'y batid ng Diyos, takot mo'y alam niya rin, hirap mo'y ramdam ng Diyos, kaya't lumapit sa Kanya. Dakila siyang lubos sa buong sanlibutan, pasakit mo'y papawiin, ito'y batid ng Diyos. Laging tanong, bakit ako? Asan hindi makayanan? Naging bulag, di nakita, pasanin ko'y iyong dala. Luha mo'y batid ng Diyos, takot mo'y alam niya rin, hirap mo'y ramdam ng Diyos, kaya't lumapit sa Kanya. Dakila siyang lubos sa buong sanlibutan, pasakit mo'y papawiin, ito'y batid ng Diyos. Ngayon ako'y lumalapit, maging gabay sa buhay ko. Mga sala na nagawa, patawarin ako, O Diyos. Luha mo'y batid ng Diyos, takot mo'y alam niya rin, hirap mo'y ramdam ng Diyos, kaya't lumapit sa Kanya. Dakila siyang lubos sa buong sanlibutan, pasakit mo'y papawiin, ito'y batid ng Diyos. Dakila siyang lubos sa buong sanlibutan, pasakit mo'y papawiin, ito'y batid
FM. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Marso 14, ating pagnilayan ang inspirasyon ng hawak nga ba ng Diyos ang lahat. Hindi mo tiyak kung matibay nga ba ang isang tulay na bumabagtas sa rumaragasang ilog hanggat di mo sinusubukang ilagay ang iyong bigat dito para malaman kung kaya kang madala nito. Ganon din ang pananampalataya mo sa Diyos kapag parang nagkakandaloko-loko na ang mundo at ikaw ay parang biktima rito. Sa loob ng maraming taon, ako'y isa sa 5 tagapagsalita sa mga family conference ng Moody Bible Institute, sabi ng taga-tulat nito. Tuwing umaga, kaming 5 magkikita-kita sa breakfast table at nagbabahagi ng aming mga karanasan. Isang araw, nagkwento si Dr. Lehman Strauss tungkol sa isang pagsubok na yumuyugyog ng lahat ng pinaniniwalaan niya tungkol sa Diyos. Ito'y noon ang kanyang asawa na si Elsie na hindi kahit kailan nagkakasakit ay biglang napatumba ng isang stroke. Habang unti-unting bumabawi ang kalusugan ng kanyang asawa, pinayuhan siya ng doktor. Lehman, kailangan mong ilipat siya sa isang nursing home. Bakit di mo kausapin si Elsie tungkol dito? Malungkot si Lehman na pumasok sa silid ng asawa at sinabi rito ang payo ng doktor. Dagdag niya, pero Elsie, ang Diyos ang nakapangyayari sa lahat ng bagay. Pagkatapos, nawala na siya ng kontrol at napaiyak. Elsie, talaga bang hawak niya ang lahat? Narito ang isang taong maraming taon nang nangangaral ng salita ng Diyos. Ngunit ang nangyari sa kanyang asaway naging hamon sa kanyang pananampalataya. Nang mga sumunod na araw, ang mag-asaway magkasamang nagbasa ng salita ng Diyos at ang kalakasang dulot ng mga pangako ng Diyos ang nagtawid sa kanila para malampasan ang madilim na panahong ito sa kanilang buhay. Kapag bumabaliktad ang iyong mundo, buksan ang Biblia at doon ka makakakuha ng tulong at lakas ng loob. Doon mo makikita na ang Diyos nga ang may hawak sa lahat ng bagay. Lord, let me be a blessing to someone today. Even if it is the smallest way, let your light shine through me and bring some type of happiness to someone's life. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. You are listening to 102.7 FM Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Plant your word down deep in me. Speak, Lord, I'm listening. Please show me the way. Sometimes my heart is slow to follow you. Teach me to hear and understand. And I'm told the things you promise, and I hope they all come true.
I know what waits for those who wait and put their trust in you. Speak, Lord, I'm listening. Plant your word down deep in me. Speak, Lord, I'm listening. Please show me the way. Sometimes I stumble on my way to you. Stretch out again your healing hand. And I'm told the things you promise, and I hope they all come true. And I know what waits for those who wait and put their trust in you. Speak, Lord, I'm listening. Plant your word down deep in me. Speak, Lord, I'm listening. Please show me the way. Speak, Lord, I'm listening. Plant your word down deep in me. Speak, Lord, I'm listening. Please show me the way. Please show me the way. Music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. Kailan mo naranasan
102.7 FM, Manawag Dominican Radio, joins the world in the observance of Lenten season. Lord, we want to just abide in your peace tonight, to remain here with you. I will enter your gates, filled with thanksgiving, and here in your courts I offer you praise. I am drawn by your love into your presence, longing to worship you face to face. I will abide, I will stay with you. I'll remain with you in the shadow of your wings. My spirit will hide. I will abide here where I belong, where my heart grows strong in your wonderful presence, Lord. I will I will enter your gates, filled with thanksgiving. Here in your courts, I offer you praise. I am drawn by your love into your presence, longing to worship you face to face. I will abide, I will stay with you. I remain with you in the shadow of your wings. My spirit will hide. I will abide here where I belong, where my heart grows strong in your wonderful presence, Lord. I will I will abide, I will stay with you. I'll remain with you in the shadow of your wings. My spirit will hide. I will abide here where I belong, where my heart grows strong in your wonderful presence, Lord. I will abide. I will abide. I will abide. Oh, yes. A coronavirus prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, you traveled through towns and villages, curing every disease and illness. At your command, the sick were made well. Come to our aid now, in the midst of the global spread of the coronavirus, that we may experience your healing love. Heal those who are sick with the virus. May they regain their strength and health through quality medical care. Heal us from our fears, which prevents nations from working together and neighbors from helping one another. Heal us from our pride,
which can make us claim invulnerability to a disease that knows no borders. Lord Jesus Christ, healer of all, stay by our side in this time of uncertainty and sorrow. Be with those who have died from the virus. May they be at rest with you in your eternal peace. Be with the families of those who are sick or who have died. As they worry and grieve, defend them from illness and despair. May they know your peace. Be with the doctors, nurses, researchers, and all medical professionals who seek to heal and help those affected and who put themselves at risk in the process. May they know your protection and peace. Be with the leaders of all nations. Give them the foresight to act with charity and true concern for the well-being of the people they are meant to serve. Give them the wisdom to invest in long-term solutions that will help prepare for or prevent future outbreaks. May they know your peace as they work together to achieve it on earth. Whether we are home or abroad, surrounded by many people suffering from this illness, or only a few, Lord Jesus Christ, stay with us as we endure and mourn, persist and prepare. In place of our anxiety, give us your peace. Lord Jesus Christ, heal us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinagrarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampo ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa, at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito. Kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina, na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami.
Our positive thought for this hour. The only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking. Don't settle. As with all matters of the heart, you'll know when you find it. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Every Friday during this Lenten season, there will be the Way of the Cross at 4 o'clock in the afternoon at the picnic area at the back of the church. Mass will be followed after the Way of the Cross. Thank you. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on April 29, 2020, third Wednesday of Easter season. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Mass and followed by a solemn procession. Novena Masses will begin on April 20, 2020, every hour